Despite being inactive for so long, I still have what it takes to be on top. Since we are a new team, we mainly focus on our team chemistry. We focus on our fundamentals, aim, and communication. Watching VODs together. Because we only practice less than a month, so we focus more on that, the basics of how we played Valorant. Less than a month kami nag-form. So yung mga struggles namin is yung paano namin na-execute yung mga strategy namin. Tapos yung previous tournament namin is parang medyo pumalpak kami kasi since hindi kami experience sa pagsasama naming lahat. So parang nagkakamali kami. Pero at least napansin naman agad namin yon before mag-VCT. So na-polish naman namin. The player I look up or team that I look up to VCT 2023 is Team Naos PH. It's more of the Naos core trio of Wits, Ja, and Papi Chulo because they have been my teammates for a long time, and I'm just excited to be in the same server with them again. Thank you for your continuous support in Action PH. We will do our best individually and as a team. Please continue to support us in VCT 2023. Thank you. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Seeker is gonna stun, disrupt so temporarily. He gets the half and he gets the clutch! NCG, what a win! A slight breeze could cut him down, and Senior Carl Hi everyone, my name is Maxi. Hi, I am Mid. Hi, I'm Patman. Hi, I am Senior Carl. I am Jason. Hi, I'm 2766 and we are SR Nacague. Feels amazing. It feels like I've been reliving my old run on the VCT 2021, and it feels nice to see some new names in the VALORANT Esports scene. Sobrang exciting niya kasi first time ko sa VCT, and yung feeling na gusto kong mag-compete. Before kasi talagang napapanood ko lang sila, and sobrang naiingit ako kasi gusto ko rin lumaro sa ganitong league, and ngayon part na ako ng VCTPH. The preparations I have made for VCT is we have been grinding scrimmages a lot, and I've been playing Valorant so much lately that it doesn't even burn me out. Yung last year, sobrang ganda ng run namin kaso nagkaroon kami ng problema, which is yung overplay. So, minake sure namin na ibabalance namin lahat, and nag-usap-usap kami na hindi dapat sobra, at make sure namin na hindi dapat kulang din. So, hindi dapat kulang, hindi rin sobra. Balance lang talaga. One player para sa akin si Mojer kasi feeling ko nakalaban ko yung younger version ng sarili ko. One VCT player, I say it's Hydra from Abaddon Esports kasi sobrang bata niya and he got a lot of potential, and I know na nag-aaral pa rin siya. But I also know na if you focus playing Valorant, mas malayo yung mararating niya talaga. JAR next year, kasi lakas ng presensya nila, tapos sobrang strong nung individually nila. So parang pag napatay mo sila, kaya nagulangan mo sila, parang ang sarap sa pakiramdam. Hopefully makapasok kami ng playoffs, tapos makakuha kami ng titles. Then
Sana sa susunod na split 2 naman, sana yun nga, manalo ulit kami, ganun, para makalipad naman. Matupad yung pangarap. Ang feeling ko anong unique sa amin is yung samahan namin as a team. Outside the game, para kami magkakapatid. Kaya na-apply din namin yun sa in-game, kaya sobrang solid ang chemistry namin. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa buong team. Sobrang appreciated namin kayo ng buong SR. Simula sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sobrang thankful kami buong team. Kasi yung kahit konting suporta lang, ma-feel talaga namin. Kaya wala akong iba sasabihin ko di pasasalamat. Thank you so much. Able to spot Sladden, but he's actually in the corner. Going for the discipline, he decides to let it rip. Finds Boogie, still with a takedown. Asta's there though, tries to heal himself up. It's a scramble here in the 2v1. Asta finding Boogie, and Asta does it here! What an Asta! Hi, I'm Asta. Slatom 999. I'm Exotic. I'm Hydra. I'm Rabab. I'm V Black, and we are Abaddon. It feels really good to be back. Last year I played with LFO, with the current Oasis players right now, Daximov and Nexi. Now I'm playing with this new team, Abaddon, and we are called as the fastest rising team in the PH. And I'm really happy that I'm back in the PH scene. So the feeling na part na kami ng VCTPH ngayon is very parang nervous kami kasi we are new to the scene. I'm excited because my team is new and we're going to playoffs and we're doing our best. We are proud to ourselves because we made it. Yay. After we won against SRD, we suddenly come to a decision to do a bootcamp. 1 week na yung preparation namin kasi nagpa-process kami sa enrollment namin for school and some of them galing sa bakasyon. And I am like from the far left side of Cebu City, and the bootcamp is like the far right side in Lapu-Lapu. And my manager, Anakin, tried to convince my mom really hard so I can't get like to play in the bootcamp. The technical issues that we encountered was internet problems and PC problems. That's why we moved to a bootcamp to V Black's house, and having a coach as well helps us a lot. I look up to Ario because dami niyang tinuro sa akin and at the same time gusto siyang matalo this VCTPH. Our age is on 16 to 20 and we are against the veterans in this VCT run. Ganon yung team, di lang ganon nag-give up. Nagta-try hard kami, tas di namin inasahan na mag-Cinderella run kami. Disclaimer, please wag po gayahin. We are just a bunch of students na nagka-cutting tapos here we are! De, joke lang. Ano talaga kami, mga valedictorian sa school. Lalo na ako, napaka-talino ko. Smart, kaya IGL. Play harder. Don't forget to study hard. And to my friends, watch me grow. Thank you for supporting us day one until here. Thank you for being there for us, and we will do better in our games. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Not enough to escape the Puggers. They get the pick off now. Fallex though ready to fight on back end. Who cares about sticking the deep the plant? Hear him run around. You just have to play for the time here, but the crossfire is going to be enough for Glab to secure the round. And again, Glab. Hi, I'm Boogie. Hi, I'm Drich. I'm Fallex. I'm Chase. Owen here, and we are GameLab.Alpha.
Masaya maging part ng VCT this year kasi nagbunga lahat ng pinaghirapan namin, and sa lahat ng problemang dumating, ito na yung naging sagot. Noong una po, parang it felt unreal for me kasi yung parang unang experiences ko is for fun lang talaga. And now, sa sobrang dami ko na na-sacrifice, parang naisip ko na parang worth it naman talaga to be part of VCT this year. Ang preparation po na nagawa po namin ngayong VCT is, lagi po kami nagpa-practice ng 2 to 3 scrims per day. Before, nahirapan kaming makahanap ng legitimate org, and dati is nasa bahay-bahay lang kami. And since pangarap namin makapag-bootcamp, and now na nasa GameLab.Alpha na kami, is nakapag-practice na kami ng matindi at talagang na-improve yung laro namin. Yung mga struggles talaga na-encounter namin is parang nagkakaroon talaga kami ng bad game and parang lagi siyang nangyayari. And na-overcome namin siya ng having a better mentality and parang a better environment din. Ang nilolook forward kong player is si Disrupt kasi kasama ko siya dati mag-compete sa other FPS games. And ngayon, mayroon akong chance makalaban siya. Isang nilulook up ko na player is si Abaddon po kasi same po kami ng role, which is Senti. Ginagaya ko po yung playstyle niya, which is aggro and passive at the same time. Kaya siya po, gusto ko makalaban. Para sa akin, mabilis kaming makapag-adapt sa playstyle na pinapakita ng kalaban namin. And also is flexible din po kami sa agent composition, kaya namin makapagbigay ng 2 to 3 agent composition sa isang map. And especially, Tita Bap. Most. Oh, Micro. He lets him pass quickly, could find another. That he does, could find a third, not even. Yes! Micro won that! Fights on back. Big 3v2 right now. It's all about the duels. It's all about Micro getting these shots. And here he goes again. Hi, I'm Blurred. Hi, I'm Derek. Hi, I'm Micro. Hi, I'm Kevzi. Hi, my name is Yanagi and we are Action PH. I just feel excitement more than anything. I feel so thrilled to compete against with the other teams. So much has changed throughout the many months I've missed, and I just want to prove that despite being inactive for so long, I still have what it takes to be on top. Since we are a new team, we mainly focus on our team chemistry. We focus on our fundamentals, aim, and communication. Watching VODs together. Because we only practice less than a month, so we focus more on that, the basics of how we played Valorant. Less than a month kami nag-form. So yung mga struggles namin is yung paano namin na-execute yung mga strategy namin. Tapos yung previous tournament namin is parang medyo pumalpak kami kasi since hindi kami experienced sa pagsasama naming lahat. So parang nagkakamali kami. Pero at least napansin naman agad namin yon before mag-VCT. So na-polish naman namin. The player I look up or team that I look up to VCT 2023 is Team Naos PH. It's more of the Naos core trio of Wits, Ja, and Papi Chulo because they have been my teammates for a long time, and I'm just excited to be in the same server with them again. Thank you for your continuous support in Action PH.
We will do our best individually and as a team. Please continue to support us in VCT 2023. Thank you. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Seeker is gonna stun, disrupt so temporarily. He gets the half and he gets the clutch! NCG, what a win! A slight breeze could cut him down, and Senior Carl! Hi everyone, my name is Maxi. Hi, I am Mid. Hi, I'm Patman. Hi, I am Senior Carl. I am Jin. Hi, I'm 2766 and we are SR Nacague. Feels amazing. It feels like I've been reliving my old run on the VCT 2021, and it feels nice to see some new names in the VALORANT Esports scene. Sobrang exciting niya kasi first time ko sa VCT, and yung feeling na gusto kong mag-compete. Before kasi talagang napapanood ko lang sila, and sobrang naiingit ako kasi gusto ko rin lumaro sa ganitong league. And ngayon part na ako ng VCTPH. The preparations I have made for VCT is we have been grinding scrimmages a lot, and I've been playing VALORANT so much lately that it doesn't even burn me out. Yung last year, sobrang ganda ng run namin kaso nagkaroon kami ng problema, which is yung overplay. So, minake sure namin na ibabalance namin lahat, and nag-usap kami na hindi dapat sobra, at make sure namin na hindi dapat kulang. So, hindi dapat kulang, hindi rin sobra. Balance lang talaga. One player para sa akin, si Modger. Kasi feeling ko nakalaban ko yung younger version ng sarili ko. One VCT player, I say it's Hydra from Abaddon Esports. Kasi sobrang bata niya and he got a lot of potential, and I know na nag-aaral pa rin siya. But I also know na if you focus playing Valorant, mas malayo yung mararating niya talaga. JAR next year, I think. Kasi lakas ng presensya nila, tapos sobrang strong nung individually nila. So parang pag napatay mo sila, kaya nagulangan mo sila, parang ang sarap sa pakiramdam. Hopefully makapasok kami ng playoffs, tapos makakuha kami ng titles. Then sana sa susunod na split to naman, sana yun nga, manalo ulit kami ganun para makalipad naman. Matupad yung pangarap. Feeling ko anong unique sa amin is yung samahan namin as a team. Outside the game, para kami magkakapatid. Kaya na-apply din namin yun sa in-game, kaya sobrang solid ang chemistry namin. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa buong team. Sobrang appreciated namin kayo ng buong SR. Simula sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sobrang thankful kami, buong team. Kasi yung kahit konting suporta lang, mag-feel talaga namin. Kaya wala akong iba sasabihin kundi pasasalamat. Thank you so much. Able to spot Sladen, but he's in the corner. Look at this play. He decides to let it rip. Finds Boogie. Still with a takedown. Ass is there though. Tries to heal himself up. It's a scramble here in the 2v1. Asta finding Boogie. And Asta does it here. Hi, I'm Asta. Slatom 999. I'm Exotic. I'm Hydra. I'm Rabab. I'm V-Black. And we are Abaddon. It feels really good to be back. Last year I played with LFO. With the current
Oasis players right now, Daximov and Nexi. Now I'm playing with this new team, Abaddon Abyss, and we are called as the fastest rising team in the PH. And I'm really happy that I'm back in the PH scene. So, the feeling na part na kami ng VCTPH ngayon is very parang nervous kami kasi we are new to the scene. I'm excited because my team is new and we're going to playoffs and we're doing our best. We are proud to ourselves because we made it. Yay! After we won against SRD, we suddenly come to a decision to do a bootcamp. 1 week na yung preparation namin kasi nagpa-process kami sa enrollment namin for school and some of them galing sa bakasyon. And I am like from the far left side of Cebu City, and the bootcamp is like the far right side in Lapu-Lapu. And my manager, Anakin, tried to convince my mom really hard so I can't get like to play in the bootcamp. The technical issues that we encountered was internet problems and PC problems. That's why we moved to a bootcamp to VBlock's house, and having a coach as well helps us a lot. I look up to Ayo because dami niyang tinuro sa akin and at the same time gusto siyang matalo this VCTPH. Our age is on 16 to 20 and we are against the veterans in this VCT run. Ganon yung team, di lang ganon nag-give up. Nagta-try hard kami, tas di namin inasahan na mag-Cinderella run kami. Disclaimer, please wag po gayahin. We are just a bunch of students na nagka-cutting tapos here we are! De, joke lang. Ano talaga kami, mga valedictorian sa school. Lalo na ako, napaka-talino ko. Smart kaya IGL. Play harder. Don't forget to study hard. And to my friends, watch me grow. Thank you for supporting us day one until here. Thank you for being there for us and we will do better in our games. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Not enough to escape the Puggers. They get the pick off now. Fallex though ready to fight on back end. Who cares about sticking the deep the flank? Hear him run around. He just has to play for the time here, but the crossfire is going to be enough for Glab to secure the round. And again, Glab. Hi, I'm Boogie. Hi, I'm Drich. I'm Fallex. I'm Chase. Owen here, and we are GameLab.Alpha. Masaya maging part ng VCT this year kasi nagbunga lahat ng pinaghirapan namin and sa lahat ng problemang dumating, ito na yung naging sagot. Noong una po, parang it felt unreal for me kasi yung parang unang experiences ko is for fun lang talaga. And now, sa sobrang dami ko na na-sacrifice, parang naisip ko na parang worth it naman talaga to be part of VCT this year. Ang preparation po na nagawa po namin ngayong VCT is, lagi po kami nagpa-practice ng 2 to 3 scrims per day. Before, nahirapan kaming makahanap ng legitimate org and dati is nasa bahay-bahay lang kami. And since pangarap namin makapag-bootcamp and now na nasa GameLab.Alpha na kami is nakapag-practice na kami ng matindi at talagang na-improve yung laro namin. Yung mga struggles talaga na encounter namin is parang nagkakaroon talaga kami ng bad game and lagi siyang nangyayari. And na-overcome namin siya ng having a better mentality and parang a better environment din. Ang nilolook forward kong player is si Disrupt kasi kasama ko siya dati mag-compete sa other FPS games. And ngayon, mayroon akong chance makalaban siya. Isang nilulook up ko na player is si Abaddon po kasi
same po kami ng role. Bird finds the view, they double up. Waiting for something to spin, gets the ace even! Easy picking to make that 3. A highlight deal from Max. The operator is the stopper. NDG going for a wide swing. No one really to take damage control here for the side of Naos. Ano nangyayari? Ano nangyayari? What is happening? What is happening is the good is happening, guys. Kasi nandito na tayo sa ating Playoffs Day 1 dito sa VCTPH 2023. Kami nga pala ang Nil. Gets kasi tapa, tas nag-Nil. Sige. Sige na. Sorry kasi Kwento na yan eh. may duo na kayo, may damots na eh. Feeling ko left out ako noon, Basta guys. kwento mo naman yan, Asuray eh. Basta pag kwento mo, okay na yun. Kita nyo naman, guys, from dark to light kami today. Muntik nang kunin ni Lord si Darwin eh. Nagmadali tayo ng onte eh. Kasi, wala eh, nagpapa-beauty pa kasi. Pero we do have, beautiful matches para sa araw na ito. Kasi nga makikita natin ang laban ng SR Nacague versus GameLab.Alpha at Action PH versus Abaddon Abyss naman. So, yun lang, excited to getting started. Yeah, I'm really excited on what's gonna happen later on, knowing na ito yung first day nga ng ating playoffs. So, hindi naman to tulad dati na of course group stage lahat sila maglalaban-laban, pero right now syempre dito tayo ngayon sa double eliminations. So, if ever matalo ka ng first match mo, meron ka pang Chance, one last Second second chance for you to reclaim, or probably magkaroon pa tayo ng lower bracket story, Cinderella story, di ba, Bes? Gusto ni John Lloyd yan. One more chance. Gusto ko lang ninawin. Yung headphones ko may sariling buhay. Gumagalaw. Pero exciting nga yung mga matches natin for today. And actually, dahil nga ito yung day 1 ng playoffs natin, and kung napapansin nyo, kitang-kita nyo na kami in real life. Pwede na kaming magkakatabi na kami. Ano na ba? Pahawak ka ng kamay niyo? Pahawak ka ng kamay niyo? Gusto mo lang hawakan yung kamay ni Bill eh. Pero yun lang. Actually guys, meron din tayo syempre recap ng ating regular season na highlights din. So kung ready na yan, pakita na natin. I mean, it's pretty obvious. They're the familiar faces. But the Caustic Divide now online and ready to go. Oasis yet again forcing CQC with this giant wall. It's Elias who finds Marky. Art now going to be contested, and on to the Lynx we go. Georgie though fighting on back. Elias finds Wild Oreo bringing out the nade in a gunfight, and they'll run it back now is the answer here for Georgie. Look at him go. The no command now to the floor, and Georgie, oh my god! Everything here despite the weapon disparity yet again. Got the range here. Look at Mojer again. Full confidence. He jumps in. He gets one. He barely even looks. And Wits gets Eugene S. Kelly S. Still very much alive here. They cannot retrieve that fallen Vandals. Just a little too deep for them. Oh no, not again. But are you? He saves the day this time. He's learned from his mistakes. Still has quite a bit of time. Rabbit, he gets NDG. He comes alive, but the time is ticking. And Sky Empire can't deny the defuse yet again. And they get cut down where they... Yeah, dude, alright. I mean, they gotta bait it out somehow. No way Senor Carl gets this, and the transition! No way he gets another third! Senor Carl, he breaks it! Breaks the defense, gets 3, destroys the lockdown.
and single-handedly wins the round here for NCG. I mean, if Marky clutches this, then I will retract my statements, but I will be damned to not give Senor Carl that highlight. What an absolutely phenomenal lurk. Ay! Oh my god, Marky. There you go. Okay. Hides the waves, the spike isn't planted just yet as Georgie finds the corner and Dritch gets a kill. 1v1 here. It'll be a little bit dicey as the spike hasn't been planted just yet. So as you can see, Dritch is having to wrap around with the door. Noise giving information. We'll see as two players are trying to wrap around each other. The lockdown going to be in play though. It's going to force Wild Oreo to make a move. Will he back out or will he choose to go closer? Looks like he's going to go for the fight. Maybe able to get the timing. He knows that the turret is there, meaning he knows where the KJ at least is going to come from. Already for the swing, but he's forced to back out. The timing doesn't work out for him and he gets detained. Oh no, not like this. Not like this. Oh no. Not like this. Oh. Oh dear me. It's a disaster in sewer, but Exotic looks to be a chef. Don't do the same mistake. And look at the movement here. He baits out Georgie to swing. And also he reconnects with his teammate here. This is such a beautiful eco round already on the side of Oasis. If they can even do more, then this is going to prove so problematic. That is a huge investment, but it is going to pay off if they can just isolate this fight. They have a bit of a window here, Asterai. But Exotic, he will thread the needle. Yun nga yung highlights natin. And as you can see, lots of interesting things were unfolding nung nagsimula yung ating regular season. And now, ano na tayo, playoffs na tayo, we're getting closer to the close of this split one. And, you know, let's look at yung ating match schedule or yung mga team standings natin before anything else. Nakita nga natin yung dominance dito ng Oasis, yung dominance ng Naos, but they weren't absolutely perfect then during the regular split. Yeah, definitely true. Like, you could definitely see na yung mga teams natin dito, some that just really rose to the top, basically, which is Naos and Oasis, na expected naman natin kung sasabihin pagdating sa brackets na to. And now, they're currently waiting sa ating upper bracket kung saan aabangan nila, syempre, yung mga matches na mangyayari for today. And I feel like for Nacague and GameLab, we have a certain prediction na sasabihin namin mamaya. Pero feeling ko kasi GameLab is a type of team na kaya pang mag-fighting chance dito. Yeah, that's true. Kasi dito ngayon sa ating brackets, it's just nakikita natin ngayon yung 4 na teams na invited. Of course, andito sila, kompleto sila dito. And syempre, yung 2 teams na nakapasok all the way from open qualifiers, which is, ito nga, andito ang GameLab and syempre ang Abaddon Abyss. So if ever natin talaga makakaroon tayo ng dark horse, siguro pwede natin sabihin na GameLab and Abaddon Abyss yun. And we're really excited what's gonna happen later on nga kasi nga ito yung kumbaga ito yung mga rematch nila. Yeah, absolutely. Nakita na natin during the regular season na it was how do you mention this, awkward yung phase natin kasi there were matches na ang galing ng GameLab.Alpha, there were matches na and hindi mo alam. Yung clutch pa ng Abaddon Abyss dito, 'di ba, na ano sila head to head sila sa Sky Empire and they were able to get into the playoffs. It was so clutch para sa mga teams na to get here sa playoffs natin. And of course for the players or rather the teams na meron nga tayo like GameLab and SR Nacague, like I mentioned a while ago, hindi mo masasabi kung sino yung posibleng manalo talaga with the 2 teams that we have. Kasi before going in here, na-mention natin nung nag-usap-usap tayo na ay SR Nacague yung top team right now. And nakita naman natin yung resulta parang hindi ganun. Diba? So we can really be proven wrong, especially here sa analyst desk natin with regards to the teams that we have right now for playoffs. Yeah, actually tulad nga dun sa GameLab.Alpha, no? Talagang natalo talaga nila ang Oasis diba? Gaming, diba? Okay. I mean, which is, hindi yung natalo ng SR Nacague, pero natalo ng GameLab.Alpha. Exactly. Ang Oasis Gaming. So siguro there's something in it na wala sa SR Nacague. Pero nung huli naglaban tong 2 teams na to, talagang 2-0 agad eh. Diba? Oo nga eh. So hindi mo talaga alam eh. Ano ba talaga? 50-50 ba talaga? May pabor ba yung Alpha, yung GameLab.Alpha or SR Nacague? Mahirap. You could say maybe off day lang ng Oasis or baka yung style talaga ng GameLab.Alpha kryptonite eh. Anyways, pakita lang natin yung ating match schedule for today. We have 2 series, 2 best of 3s para sa inyo mga minamahal namin. At love you. Love you. mga viewers. Ay, sorry. Yan na nga. Nadala lang kami. Okay lang. Ako rin nadadala din ako minsan ng emosyon ko. Pero SR Nacague versus GameLab.Alpha sa Action PH at Abaddon Abyss. NCG versus
GameLab.Alpha. Yan ang ano natin. Para sabihin to, you said Dark Horse, tapos SR Nacague. I don't know where they currently are right now sa power level ng mga teams natin in the playoffs. Yeah, that's true. Kasi you know what, back then nga, diba, dun sa off-season nga natin, talaga yung SR Nacague dito, pwede natin sabihin na sila yung nagiging top 1 nga talaga ng Pilipinas. They've been actually trying na magsumali sa mga international tournaments, and at the same time, medyo tumatagal din naman sila doon. And ito yung nga yung laban, ito nga talaga yung matinding laban nga. Like what you've said, hindi natin alam kung nasa ba SR Nacague ngayon, pero yung GameLab.Alpha, they're trying to make a name for themselves at sobrang nagiging okay nga yun. Being here in the playoffs alone, talagang magandang achievement na yun para sa kanila. Pero feeling ko, ang isa sa mga na-excite ako na match na mapanood din, tsaka yung parang pinaka malapit sa akin is Abaddon Abyss playing here pagdating sa playoffs natin. Knowing na syempre these are players that are just a group of students. Also like, you know, studying, having different paths in their lives, and now coming together pagdating dito sa VCTPH, and nakapasok sila sa playoffs. And I feel like despite having everything else on the side, Abaddon Abyss is a team na parang meron silang structure. Hindi ka magugulat ka na parang bakit may structure tong team na to na parang may strategy, strat play sila na nakikita mo sa high level play. I will say, before anything else, we are going to be starting first with GameLab.Alpha. So let's put them on the board. Perfect. GameLab.Alpha, of course, isa sa pinaka-bata or youngest na team dito nga sa VCT, pero napakalaki ng potensyal. Nakita na natin, of course, kung gaano ba ka-aggressive tong team na to. Pero there's this time na talaga medyo nag-overextend sila. There's this time na talaga dumarating tayo sa panahon na medyo nahihirapan din talaga yung team nila para maka-keep up. Pero pwede kong sabihin na itong team na to, isa sa pinaka-ultimate lason sa mga teams na to. Dito sa ating playoffs. At saka, Asoray, napansin ko din na parang yung issues nila from the past, I feel like they're getting more polished as of this moment. Kasi parang nasa gitna ng season natin, medyo yung ano nila rise and then going down and then upwards na naman yung trajectory natin for the team of SR Nacague. And I feel like this is the perfect time to go upwards trajectory all throughout the tournament. Yeah, absolutely. Kasi yun nga yung parang naging nakita natin sa kanila, diba? The struggles that they had, very similar sa Poggers, na yung playstyle nila is more about just showing off kung ano yung kaya nila in terms of the firepower. Pero is yung regular season na maturity na yun enough to propel them dito sa playoffs? Yun yung parang ano storyline ngayon ng GameLab.Alpha eh. Exactly. Yeah. Anyways, we have of course their opponents. I think the top dogs ng series na ito, it is going to be SR Nacague. Perfect. Top dogs, as you call it, Asoray. For now, so far, I would say, parang may question mark pa sa dulo yun, no? Para sa side ng SR Nacague. But syempre, we have Maxi, Mid Matters, Patman, Senor Carl, and Zin. And along the time na nagpanel ako dito, and I feel like nabigyan ko na magandang example o magandang story itong sina Mid Matters, sina Patman. And I feel like this is finally the opportunity for the other or the rest of the teams to show up. Kasi may mga players ka like Zin, for example. And then, you also have a player na tenured din pagdating sa ating VCTPH, which is Senor Carl. And so far, I would really say that isa to sa mga teammate nila na isa sa pinaka-confident and aside from that, pinaka-consistent. Yeah, actually yun nga diba? Kasi last time na finisher natin tong SR Nacague, si Patman yung head-to-head natin, pero hindi siya naglaro. Pero at least andito na siya ngayon. Si Patman kasi yung pinaka-flexible na player talaga din sa SR Nacague. Played siguro mga 7 agents dito sa VCT. Pero I'm really happy nga na maglalaro sila ngayon. Of course, kalaban ng GameLab.Alpha. Pero this is the thing. Ang SR Nacague, never silang nakatalo ng invited team.
It's just puro yung mga galing open qualifiers lang, which is ang GameLab.Alpha, Sky Empire, and Abaddon Abyss. Pero dito nga sa GameLab.Alpha, di ba, Oasis Gaming natalo nila. Pero nung huli sila naglaban, ang GameLab.Alpha SR Nacague, 2-0 sweep. Pero tignan natin kung mag-iiba ba yun ngayon. Ang nakikita ko na lang dito din is, it seems na yung woes ng SR Nacague na nakita natin before, kasi sabi mo hindi naglaro si Patman for that last series, di ba? They brought in Naru once again. Yes. Does that mean ba dito na without Naru, it's gonna be a stronger SR Nacague? I would honestly say yes. I feel like he's having a hard time fitting in right now with the rest of the team, as well as the play style of the rest of the team. And with Naru, despite his performances, actually, he's been performing also okay along dun sa mga times na parang mapalapit na tayo sa playoffs. Ang kaso nga lang, it comes to a point na parang naglalaro siya for himself. You know, obviously, he was playing Arena at least, di ba? Pero makikita mo compared to other teams, may mga talagang duo system, body system, na hindi natin makikita with regards to Naru. But now, I think we are looking at the head-to-head. Yeah, it's gonna be Zend from SR Nacague, and syempre, FALX naman dito sa GameLab.Alpha. Dalawang pinakamalakas na duelist for their teams. Syempre, talagang, ito si FALX at si Zend, no? Talagang masasabi natin na magkaka-jet D-fan itong dalawang to for sure, if ever kung ano ba talagang papakita nila. Pero, Bes, ano pong masasabi mo dito? Nako, si Zend nga, no, last time na naglaro sila dito, or especially for SR Nacague's side, makikita natin na nag-step up talaga, or rather nag-step on the gas pedal dito si Zend. He was able to perform really well on his race. And aside from that, syempre from those maps that we saw, alongside with Maxi, ito yung parang partnership na nag-work out for the rest of the team. And for FALX naman, isa sa mga buff niyan, si Tita FALX. Yeah, actually, Kilala mo si Tita FALX? Yes. Oh, si Tita FALX, si Tita May. Si Tita May. Oo, si Tita May. Well, actually dito kay FALX, tulad nga nasabi ko nga kanina, di ba? Like what Taylor said, talagang literal na press W Esports yung ginagawa nila. Sometimes, sobra silang nagpapaka-aggressive, nag-overheat, nagpapaka-overconfidence, na talagang alam nila, okay, mapapatay ko to. Pero yun nga lang, dun sa mga small mistakes na yun, dun sila tuluyan nahuhulog. So, if tatanungin ko sa inyo guys, at least, opinion nyo lang, sino sa tingin nyo ang mas magaling na duelist dito sa ano na to? If I can, if you wanna say both, okay lang, pero alam ko but we have to answer the tough questions. Ito medyo mahirap kasi pag sinabi ko sino mas malakas Pwede nating sabihin na sino mas disiplinado. Okay, sige. Kay Zend ako. Ako din. Actually, sasabihin ko pa lang sana, si FALX kasi meron siyang mapusok na damdamin. Ganun kasi pag bata. Alam mo ba yung mapusok? Yung itsura niya parang, yung mapusok? Ano sinasabi mo? Mapusok. Hindi ko alam kung ano yung English parang nun parang bigla-bigla na lang pumapasok sa mga bagay-bagay. Kumbaga nadadala lagi ng emosyon. Okay. Syempre, di ba, as a young player, hindi natin maiwasan na ganun yung mangyayari. And I feel like FALX is a type of person as well that can affect yung mga ganitong bagay. But again, he's a very young player. That's the thing. At yung mga young players na yan, kayang-kaya mo pang baguhin, kayang-kaya mo pang kumbaga maging better as a player along the way. Yeah, absolutely. Parang jet setter. Tama. No pun intended. Pero ito na nga, may map veto na tayo, guys. So let's get into our discussion para sa ano na to. Again, this is going to be a best of 3. So, ano pa rin, kasi nanggaling tayo sa lock-in, kaya nasanay ako na best of 5. Puro mga best of 5. Pero best of 3 tayo ulit. Let's reel it back, guys. Sabi sa akin ng makeup artist, parang puyat ka today. Wala kayong alam. Hindi nyo alam kung anong nangyari sa amin. Shoutout nga pala sa mga morning gang-gang dyan. Hindi nyo alam kung anong nangyari sa amin. So, starting this off, guys, I have a couple of notes dito with this particular series na at least looking at SR Nacague, alam natin nagsimula sila, they're very strong with Pearl. Pero during the stay of regular season, parang nag-adjust na yung mga teams. O saka, binaban na rin nila kasi I think teams are starting to adjust. So, ano yung gustong ilabas ngayon ng SR Nacague with their maps? Minsan, si Nacague na mismo yung nagbaban ng sarili nilang Pearl map. That's true. Actually, ganito ngayon, dun sa week 5 natin, Pearl ang pinaka-highest na band sa week 5. Na a total pick, Pearl ang pinaka-highest na pick pagdating ng week 5 and Fracture yung pinaka-highest na ban dun sa last week nga. So I'm gonna be really exciting. It's gonna be really exciting kung ano ba talaga mangyayari dito. Pero this is the thing ang GameLab.Alpha, 100% win rate sila pag dumating ng third map. Talaga? Yeah. Lahat ng wins ng GameLab.Alpha
is panalo pag sa game number 3. Grabe ka na mag-stats ngayon. Besa. Ayaw mo ba? Galing ah. Ay, hindi nga eh. Proud nga ako eh. Pero, gaya na na-mention mo, no, GameLab.Alpha, kung mag-game 3 nga to, and kung ganyan yung stats na sinasabi nga natin, it is a really big possibility. And I feel like, kaya rin naman silang tapatan ng SR Nacague kasi lagi rin, or majority ng mga games nila, nakikita rin natin sila on the 3-game storyline. Ito yung parang weird, hindi naman siguro weird, pero mahirap para sa GameLab.Alpha na I think it's safe to say na there is just a bigger pool ng maps dito para sa SR Nacague. So, as Vil mga mentioned, there were a couple of maps na dominate dito ng SR Nacague in their series against GameLab.Alpha. That's why nakita natin yung 2-0. I am looking for SR Nacague to maybe start with yung weaker maps ng GameLab.Alpha dito. Most primarily siguro Haven or Icebox. Ascent, tingin ko may palag dito ang GameLab.Alpha. So, with Fracture and Split being banned out, Split pa rin. Playoffs na, wala. May nag-ban pa rin. Yeah. I mean, itong dalawang team na to, never talaga nilaro itong mapa na to. Pero at least, okay. For these players nga ng SR Nacague. Pero if ever mag-a-ascent sila, this is the thing as well dun sa mga players ng GameLab.Alpha. Sa mga pinili nilang maps, sa lahat ng pinili nilang maps, halos wala silang pinanalo. Puro decider match talaga. Puro decider maps talaga sila na nanalo dito. And dun sa Pearl, at least 2-1 yung score nila dito sa VCT so far. At ang panalo pa nila is dun sa Sky, Empire, and Oasis Gaming pa. So getting started dito sa Pearl, what's GameLab.Alpha's ano agad dito? Answer back. I feel like it's obviously gonna be one of the OG maps. And gaya ng sabi mo, no, they might avoid Haven here. Maybe we are probably gonna see mali, yun na nga, Icebox. Okay. Sabi ko nga, one of the OG maps, and I think GameLab has a good Icebox map as well. They have a pretty good setup pagdating sa mapa na to. And especially kapag yung press W gaming na klaseng scenario na pwede nilang gawin, especially here in Icebox, baka mag-workout. May Lotus pa tayo. May Lotus pa tayo. Huwag yung kalimutan. Alam mo, sobrang tindi if ever decider map nila is Haven or Lotus. Nakadepende na lang talaga doon. Kasi sana Lotus yung third. If ever. Pero yun, pag ginawang Lotus yung third, medyo mahirap mag-predict. Kasi itong dalawang teams na to, isang beses pala naglaro sa Lotus. Ayokong madali masyado eh. Oo nga. Ay, mukha nga, bes. Mukha nga. Pero syempre, pag Rosati kasi hindi tayo magkakast. Oo, tama. 3 games. Sino magkakast? Si Rere. Lotus. Noon na sa sidelines lang. Yan ang gusto natin. Pero yun na nga, tingnan nyo na guys. SR Nacague, respecting yung Haven. Okay, interesting at least na makita natin ito. GameLab.Alpha, honestly, if I'm looking at it, they have to ban Lotus. Kasi unless meron silang special strategy dito, we could be, maganda yung composition na brought out ng SR Nacague. They've gone for the double controller with the Omen plus yung Harbor na yun. And I feel like that's one of the stronger compositions na meron tayo ngayon, at least in the Philippines. Yeah, I actually remember that comp na napakahirap matapatan agad yung mga players na gustong umentry sa site. But I'm actually excited. Let's see kung... Wow! Nice one! Game number 3, ladies and gents. At saka dating din kasi sa mga teams ngayon ayaw na talaga nila maglaro sa mga sobrang liliit na mapa. Gusto talaga nila syempre andyan ng Pearl, Icebox, andyan ng Lotus syempre. Kung walang Lotus, Haven yun nandun. Pero this could be really interesting nga dito sa dalawang teams na to. Kasi itong 2 teams na to, panalo sila sa same Lotus matches nila, which is isang beses lang sila naglaro. So, ito na ang momentum breaker, deal breaker sa dalawa. If ever, sino pa talaga ang mas malakas dito sa Lotus if ever. Face off na naman. Face off na to sa Lotus, man. Wala silang choice Kailangan nila maglaro dito, syempre. Pero malamang. Kailangan nila maglaro dito, Asoray. Ano masasabi mo? Wala silang choice. Siyempre, kailangan. Kung hindi sila naglaro, wala tayong mapapanood. Wala tayong mapapanood. Ito pala, alam na natin na Lotus ang magiging map na to. It would be interesting if we actually go for Game 3 kasi ibang comps ang binibring ng both of these teams. Kaya nasabi ko kanina with SR Nacague, they have that double controller with the Harbor. Para naman sa GameLab.Alpha, something different din. And they're utilizing the Phoenix in this comp. That's gonna be the Phoenix, Sage, Killjoy, Chamber, or Harbor if ever yun ba talaga ang gagamitin nila. Which is actually parang talaga magpapa-change up the pace nga dito sa dalawang teams na to Pero if ever sa Lotus, I'm actually 50-50 pa. If ever sila pa talaga ang mananalo dito. Kasi if ever nga chinek mo yung dating stats, pareho silang panalo. Which is yun lang yung nilaro nila, isa lang. So in terms naman ng information,
isa lang ang pag-aaralan mo. I actually like na pinili nila dito for a decider map is actually the newest map na meron tayo. You just never know kung ano ba yung kaya nilang dalhin for the finale map that we have right now. Obviously, napanood na natin yung kanilang mga play style from the previous games na nilaro nila dito. Pero in the end, we still don't have enough VODs to actually look at and decide on that SR Nacague is a better team on Lotus or GameLab.Alpha is a better team on Lotus. I have a question para sa inyo guys. Now that I'm looking dito sa map selection natin, we have Pearl, Icebox, Lotus. You think ba this could be a sniper duel between Fall X saka kay Zin? Kasi napakita na rin ni Zin na he is actually pretty not useful but rather efficient sa kanyang entry fragging din with the operator in some of the maps that SR Nacague have played before. That's true. I feel like it would definitely be, especially here on Pearl, and then yung sa mga susunod pa. Yeah, ang thing kasi dito nga sa kabila ng GameLab.Alpha, 'di ba? Pwede magpalit si Boogie as a duelist din. Yes. So at least meron silang diversity kumbaga na para ikaw muna dito sa mapa na to para syempre magulo yung ma-alleviate yung pressure kay kay Fall X. But the same could be said din with SR Nacague. Sabi mo na ngayon nandito si Patman. Patman also plays as a duelist. So at least both of these teams have that the diversity nga. Anyways guys, we're gonna go on a quick break. When we come back, sisimulan natin itong first series natin between SR Nacague at GameLab.Alpha. So yeah, see you in a bit. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Not enough to escape the Puggers. They get the pick off now. Fallex though ready to fight on back end. Who cares about sticking the deep the flank? Hear him run around. You just have to play for the time here, but the crossfire is going to be enough for Glab to secure the round. And again, Glab. Hi, I'm Boogie. Hi, I'm Dritch. I'm Fallex. I'm Chase. Owen here, and we are GameLab.Alpha. Masaya maging part ng VCT this year kasi nagbunga lahat ng pinaghirapan namin. And sa lahat ng problemang dumating, ito na yung naging sagot. Noong una po, parang it felt unreal for me kasi yung parang unang experiences ko is for fun lang talaga. And now, sa sobrang dami ko na na-sacrifice, parang naisip ko na parang worth it naman talaga to be part of VCT this year. Ang preparation po na nagawa po namin ngayong VCT is, lagi po kami nagpa-practice ng 2 to 3 scrims per day. Before, nahirapan kaming makahanap ng legitimate org. And dati is nasa bahay-bahay lang kami. And since pangarap namin makapag-bootcamp, and now na nasa GameLab.Alpha na kami, is nakapag-practice na kami ng matindi at talagang na-improve yung laro namin. Yung mga struggles talaga na-encounter namin is parang nagkakaroon talaga kami ng bad game and lagi siyang nangyayari. And na-overcome namin siya ng having a better mentality and parang a better environment din. Ang nilolook forward kong player is si Disrupt kasi kasama ko siya dati mag-compete sa other FPS games. And ngayon mayroon akong chance makalaban siya. Isang nilulook up ko na player is si Abaddon po kasi same po kami ng role which is Senti. Ginagaya ko po yung playstyle niya which is aggro and passive at the same time. Kaya siya po gusto ko makalaban. Para sa akin, mabilis kaming makapag-adapt sa playstyle na pinapakita ng kalaban namin. And also is flexible din po kami sa agent composition. Kaya namin makapagbigay ng 2 to 3 agent composition sa isang map. And especially, Tita Bap. Most. Oh, micro.
He lets him pass quickly, could find another. That he does, could find a third on even. Yes, Micro, one of that! On back, makes 3v2 right now. It's all about the duels. It's all about Micro getting these shots. And here he goes again. Hi, I'm Blurred. Hi, I'm Derek. Hi, I'm Micro. Hi, I'm Kevzi. Hi, my name is Yanagi and we are Action PH. I just feel excitement more than anything. I feel so thrilled to compete against with the other teams. So much has changed throughout the many months I've missed, and I just want to prove that despite being inactive for so long, I still have what it takes to be on top. Since we are a new team, we mainly focus on our team chemistry. We focus on our fundamentals, aim, and communication. Watching VODs together. Because we only practice less than a month, so we focus more on that, the basics of how we played Valorant. Less than a month kami nag-form. So yung mga struggles namin is yung paano namin na-execute yung mga strategy namin. Tapos yung previous tournament namin is parang medyo pumalpa kami kasi since hindi kami experienced sa pagsasama naming lahat. So parang nagkakamali kami. Pero at least napansin naman agad namin yon before mag-VCT. So na-polish naman namin. The player I look up or team that I look up to VCT 2023 is Team Naos PH. It's more of the Naos core trio of Wits, Ja, and Papi Chulo because they have been my teammates for a long time, and I'm just excited to be in the same server with them again. Thank you for your continuous support in Action PH. We will do our best individually and as a team. Please continue to support us in VCT 2023. Thank you. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Seeker is gonna stun, disrupt so temporarily. He gets the half and he gets the clutch. NCG, what a wave! A slight breeze could cut him down, and Senior Carl. Hi everyone, my name is Maxi. Hi, I am Mid. Hi, I'm Patman. Hi, I am Senior Carl. Hi, I'm Jin. Hi, I'm 2766 and we are SR Nacague. Feels amazing. It feels like I've been reliving my old run on the VCT 2021, and it feels nice to see some new names in the VALORANT Esports scene. Sobrang exciting niya kasi first time ko sa VCT, and yung feeling na gusto kong mag-compete. Before kasi talagang napapanood ko lang sila, and sobrang naiingit ako kasi gusto ko rin lumaro sa ganitong league. And ngayon part na ako ng VCTPH. The preparations I have made for VCT is we have been grinding scrimmages a lot, and I've been playing Valorant so much lately that it doesn't even burn me out. Yung last year, sobrang ganda ng run namin kaso nagkaroon kami ng problema, which is yung overplay. So, minake sure namin na ibabalance namin lahat, and nag-usap-usap kami na hindi dapat sobra at make sure namin na hindi dapat kulang din. So, hindi dapat kulang, hindi rin sobra. Balance lang talaga.
kagaya nga ng sinabi ni Vil kanina, at least if matalo sa series na to, there is the lower bracket. Hindi tayo kagaya ng ginawa natin na last event na single elimination. Single elimination lang, no? Grabe. Pero nakakaano yun. Anyways, ready na tayo sa ating predictions. So gusto kong, muna, from Vil to me. Okay lang. Ano? Hindi, kasi sa middle ka, so second ka ako last. Hindi, girls first na lang. Sige. So, sino mauna? So, sino? Wala naman eh. Diba? Ako na lang yung mauuna dito. Sige, pero sige. ang akin, sa tingin ko, I would still go towards that upper trajectory kung nasaan ang SR Nacague right now. And going back na 2-0 na nila yung GameLab.Alpha, uulitin nila yan for today's video. Yeah, ako naman. Oh, sige. Yes. We believe in you. We believe. Headphones ko talaga may sariling buhay. Ayoko pa sila. Sumasayaw mag-isa eh. Pero yun nga, okay. If ever 2-0, it's gonna be SR Nacague. If ever 2-1, GameLab.Alpha. Pero kung tatanungin niyo ako ngayon, SR Nacague ako. Pero pag wabot ng 3 games, GameLab.Alpha. Balimbing ka. Balimbing ako. At least dapat yung prediction ko dyan, half-half. May bawi prediction, no? 100 prediction rate siya, man. Ang tawag dito, may clause sa baba. If and only if. Yun. I love it. Alright, so we still... Okay, yung sa akin naman, I kinda don't want to go for the 3 dito na pare-pares sa team natin. Curse? Pero kailangan kasi, or hindi mo kailangan, pero yun yung yung prediction ko. Kasi I feel like SR Nacague really have that strong suit. Yes, they were a little bit shaky nung regular season nga natin. Pero you still see the brilliance in that team, especially if they're on their hottest of days. Yeah. Tsaka aside from that, especially dun sa mga players nga na maglalaro today, lalo na dun sa mga head-to-head din natin, di ba? I feel like dito sa mga mapa na nakita natin, like SR Nacague pulling up Pearl again, you know? Maybe they change up something there, they fixed up something already para lang maging okay na ang lahat at wala na silang problema from the previous problems that they had with this map. Yeah. And I feel like that would help them a lot, kaya feeling ko talaga 2-0 eh. Yeah, it's gonna be really interesting yun if ever kung ganoon ba talaga ang mangyayari. Pero if ever nga 3 games mga kaibigan, GameLab.Alpha tayo. Kung 3 games. Gusto ko talaga yung ending statement ko eh. Kasi nga, isipin nyo na lang 5 minutes ago sabi ni Direk, pass to caster. Sabi hindi pa tapos si Vil eh. Pero, SR Nacague, pero... Tapos, okay na, tama na yan. Basta alam nyo na guys, si Vil, hindi siya convicted sa kanyang, balimbing siya, guys. walang conviction ng kanyang sagot. Anyways, we're passing it on to our casters para sa ating first series, SR Nacague versus GameLab.Alpha. What's up? Good afternoon sa inyong lahat at nandito na kayo sa playoffs ng VCTPH Stage 1. Ako nga pala si Ray, kasama ko si Honey Glaze at kami ngayon ay Blackpink in your area, di ba? Nag-usap kami, sinadya namin to just in case na hindi nyo alam. Kami ay pinagandaan namin to, kaya para cute kami. Pero anyway, Honey Glaze, nandito na tayo sa on-site. Nakita ko na yung mga tao. Nakita ko na si Taylor, si Vil, si Azuray, lahat sila. Pati yung English panel natin, diba? Oo, nakita ko na mga English casters, so may English sila. But anyway, ito na, SR Nacague versus GameLab. Anong, ano natin dyan? Kung sila kanina, kung 2-1, GameLab, kung 2-0 daw. Nakakalito nga eh, diba? Ang daming back and forth pagdating sa mga naging panel and predictions nila dahil hindi talaga malabong mangyari yung mga sinabi ni Vil kanina. Yes, pwede tayo pababor sa SR Nacague pero there are chances. Malaki kasi ang potential ng GameLab.Alpha. Kaya hindi mo masabi kung ano mangyayari dito sa first series eh. Basta ako, ang masasabi ko lang, nandito ako. Yan! Iba yun? Nandito ako. Alam mo na anong ibig sabihin nun. Oh, Ray Rakers. Parang tanggap ko na okay, kanina nag-usap kami. Parang tanggap na ata ng mga tao dito na may Ray Rakers. Pero syempre, si GameLab yung kalaban nila eh. Isa talaga si GameLab, or sabihin natin si GameLab actually yung team dito na hindi natin in-expect na makakapasok
sa playoffs actually. And now yung growth nga nila all throughout, nakita natin they've lost some, of course, ang dami nilang victories. Imagine, GameLab defeated Oasis Gaming. Diba? Parang ang laking bagay na rin yun eh. Talagang makikita natin dito na pwede pa nila ilabas yung full potential nila, pero there is a chance na mangyari ulit yung mangyari nung nakaraang nakatapat nila ang SR Nacague. That was a clean sweep ng 2-0. Especially nung nakita natin yung growth na binigay dito ni Maxi for the team ng SR Nacague. Grabe, ang ganda talaga ng story ng SR Nacague. Ito pa, yung last natin sila nakita guys, nakita mo ba? Double duelist. Oo nga, diba? diba? Reyna, X-Jet, I am so amazed to see na ganito pala yung plot. Nakakamiss yung ganun diba? scenario, Nakakamiss, no? diba? Pero kasi wala kasi si Patman last time. Kaya Ay, oo. talagang si Naru ang naglaro bilang Reyna. Pero sana magaling na si Patman. Sana mabuhay ka pa, Patman. Hello, shoutout ka pala kay Patman. Mabuhay ka pa na ba? Mabuhay ka pa, okay ka pa. Alam namin, nakita ko, nag-tweet ka sa Twitter eh. So, malamang, yun na yun. Na okay pa siya. Okay, yun dito mo nga, buti nga nasabi mo yung about kay Patman na hindi natin siya nakita sa huling eksena nila against Oasis. So definitely it can be a really chance na parang pwede na sila makapagpatago dito ng kanila strategies going on forward. Tapos syempre, yung ipapakita nila dito na strategies ay ready na rin for this playoffs. Again guys, ang ganda na naging natin ngayon, ng naging map battles natin ngayon. Hindi siya usual maps, hindi siya Haven, Ascent, and all the likes na nangyari na nga from the last series na nagkatapat sila ng GameLab. Kaya naman, this is a good potential para sa GameLab na makabawi na dahil alam ko, parang komportable sila dito sa Pearl eh. Correct ka dyan. Diba? Talagang, dalawang teams ito, bakbakan to sa Pearl. Magsusuntukan sila dito, guys. Kaya sa mga nandyan, nanonood sa amin, make sure to comment down below yung chini-cheer yung team. Dahil syempre gusto namin kayong makitang mag-comment. Kasi mga keyboard warriors to ng isang araw, yung loud versus fanatic. Wala na sa fanatic yan. Pero fanatic yung nanalo. At ngayon, sino bang mananalo? GameLab or kaya itong mga ganun SR din na Nacague. mangyari for GameLab.Alpha ngayon, di ba? Makakambak talaga. Kahit Same. kumakambak na rin yung kabila. Oo, sana all comeback. Ang daming Niwala. comeback, no? Ay, bago pala malito ang lahat, double elimination pala tayo. Ayun, Para sa mga nagtataka, maaalis na ba sila, may second chance pa. Malabea at John Lloyd to, guys, a second chance. Always give chance to others. Pero, may kita na natin, nabulong na kung ano ba yung pagpipilian nila. Ay, welcome nga pala sa aming likod. Feeling ko Haven to eh, dahil may mga... Haven? May mga ganun-ganun eh, yung, alam mo yung... Final Fantasy na iisip ko eh. Nasa Shadowbringers kami. Pero anyway, let's go. Ano kaya yung gagawin ng GameLab.Alpha? Double duelist din ba sila, Honey Glaze? Katulad ng SR Nacague. O kaya it's just gonna be different. Okay. Zind is gonna go with that Phoenix. Tapos, balik na sila sa dati. Kasi dyan na si Patman eh. Wala na sila yung kanilang aggression na lagi nilang ginagawa. Especially nung last time, we saw a double duelist setup. We saw their initiators giving a lot of sense para sa kanilang lineup. Pero nakikita ko dito, para sa side ng GameLab, sila ngayon ang may double duelist setup. So, ang laking bagay nito kasi they need to rely on the info na may ibibigay dito ng utilities ni Chase. And then, there's Fall X para sa assistance niya and the blinds. Pero ang problema dito, wala silang anti-flank. Oo nga. Diba? This might be a good key for SR Nacague. Kasi utility-wise, ang heavy. Reliable sa SR Nacague, di ba? Meron kang dalawang controller, meron ka pang Killjoy, meron ka pang, of course, yung Sky. At pinag-uusapan nga natin to, Sky versus yung bago natin, si Gecko. Pero di pa lalabas si Gecko, guys, by the way. Okay, parang sabi namin, if you're gonna go with Gecko, why not just go for Sky instead? Flashes are very important for an initiator. Although si Sova kasi iba yung utility niya, but very effective din. Pero ngayon dito tayo, double duelist nga. Tapos yung Sentinel lang nila, Sage. Is this gonna work against SR Nacague? Or talagang malay mo, yung Sage na yan kasi daming tulong yan pagdating sa mga duelist mo eh. Lalo na kung pagkakatiwalaan mo talaga pagdating sa duels dito, yung inyong Sage. Dahil syempre, hindi ka lang din magre-rely dito within the walls, within the slow orbs, kundi syempre, kailangan mo ma-utilize yung mga utilities na yun para manalo ka when it comes to the duels. Pero yun nga ba ang mangyayari? Kasi wala tayo ditong anti-flank. Parang nakakakaba since this is Pearl. There's no utilities being set up in mid lane na pwede nilang malaman na meron na palang nakapasok dito. So more of the chances na maging sneaky na naman dito ang SR Nacague when
they have the chance na makuha nila yung butas na yon na hindi na nga naisarado ng GameLab.Alpha mula nung huling series na nagkatapat sila from the regular season. But in this playoffs, baka may pinatago silang strategy sa kanilang mga bulsa. Sana nga talaga may tinatago sila, HG, but this is it. Welcome to playoffs. Day Guys, number 1. Day number 1. Happy Tuesday nga pala sa inyong lahat. At sa mga nandyan, uy, wag nyo kakalimutan ha, i-like at i-share nyo ang ating live stream. At follow nyo na din ang VALORANT Esports Feeling ko Pilipinas. nasabi na rin nila kanina diba? Na meron tayong giveaway ngayon ng VALORANT points. No. Kaya sa mga nakapasok pa lang dito sa live stream, sa mga kaka-comment pa lang, kaka-share lang ng live stream, gawin nyo lang yan ang gawin dahil malay nyo kayo na ang susunod na manalo dito ng VALORANT points. Uy, gusto ko yun. Kakalabas lang ng Oni-chan eh. Diba? Oni-chan 2.0. Yung katana, Si Mama katana. Ay, talagang yung katana lang gusto ko actually, guys. Gusto Well, ko rin. kanya-kanyang opinion na. Pero pag binigyan nyo kami ng Siyempre bundle, gusto namin yan lahat. buong namin Oo. tatanggapin yan, guys. Pero Why kung not kami coconut? mismo yung bibili, doon lang kami sa katana. Katana lang. Nagtipid muna. Pero ito na, nagtitipid nga ba sila sa utilities na kanilang ibubuga na ngayon in this first round, in this first map ng first day ng ating playoffs dahil mukhang nagkakaroon na nga ng mga blinds dito na uluhan kaagad si Owen Cutie. Kaya, yun, atras muna si kuya mo. Nabawasan. Ayun, meron pang namatay sa nalusaw sa nanoswarms. Diyos ko, nanoswarm pala by the way. Pero still, SR Nacague, makakakuha na nga sila kagad ngayon ng magandang pagpasok kagad sa site natin, di ba? Sobrang, nakikita mo na kagad yung difference pa lang. Honey Glaze left. When you have a lot of utilities in your agent lineup, di ba? Pero syempre, hindi pa tapos ang boxing. Si Boogie, andyan pa, pero medyo masakit yun. There's just the trades, 2v3. May oras pa. At yun na nga, nakuha na naman ni Boogie. Si Auntie May nanonood na kasi, guys. Buy time na lang. Si Kuya Mamit, excuse me. Hello? Tinutukan lang nila. Ginawang aim labs. Ginawang aim labs dahil isa-isa silang nagpakita dito kay Boogie together with Rich on the retake. Kaya naman ngayon, it was a flawless or rather, a really smooth off a retake para kay Boogie mismo dahil 4 kaagad ang nakaltokan niya dito sa SR Nacague. And unfortunately for SR Nacague, sayang yung round na yon for them dahil this time it can be a huge potential or it can be a huge momentum shift para sa side ng GameLab.Alpha na magpatuloy na nga yung kanilang momentum dito. Grabe naman. GameLab pang nanalo. Ganda na sana. Sayang. Ganun talaga eh, no? Oo. Minsan nasa sayo na. Nawawala pa rin Naging kasi bato hindi mo, kasi hindi mo inaalagaan. Ayun! Alam mo naman natin kapag inaalagaan, tumatagal. Oo. Kaya hindi tumagal yung potential nilang manalo sa round na yun. Kaya tignan niyo ako, hindi ako inalagaan hanggang 3 years lang. At ngayon, Ay, ngayon, inaalagaan ka naman. Ay, inaalagaan ako. On the way Gusto to ko, forever yan. malinaw. Nakita mo yung post ko sa Facebook page ko? Oo, Nakita mo? Kita. Handa na yung wedding dress ko. Sing-sing na lang yung kulang. Meron na ako sing-sing, Ay, by the meron way. na! Oo, tig-50 lang ko Invitations sana na lang sa amin, no? Oo, i-invite ko una si Asuray. Ayun. Oh, shoutout nga pala kay Asuray. Ay, nandito pala si Asuray. Nandito pala si Asuray. Ang ganda ng buhok niya. Yee! Pero, ay, sinong humawak ng buhok mong yan? Pero ngayon, nagkakaroon na nga kaagad ng mga contact plays between Rich and Zen. Was able to take down one, pero Mid Matters was able to come back with a trade. Nandito naman si Kuya Mabugi para naman panindigan yung pwesto nila dito sa loob ng A. Pero mukhang mauuluhan rin naman si Folex with the wallbang. Isa na lang, or rather, dalawa na lang sila natitira. But unfortunately for Maxi, hindi niya nagawa itong one tap to the head laban sa Nabugi. But then again, good enough para kay Kuya Senior Carl, na nakatatlo silang pick-off dito mula sa GameLab.Alpha. grabe. Okay na yun. Good Okay na? eco pa rin yun. I think may marami lang silang errors kanina nung sa pistol na. Alam mo ka na lang? Ano yun? Sinilip nila. Pwede naman sila mag-post plant eh. May stars naman si Mid Matters nung time na yun. Diba? Pero, tricky na naman kay Boogie. oh, grabe si Boogie. Palong-palo. Kung hindi ako ganyan nag-jet eh. Kapag Sana ako nag-jet ng ganyan, sana nag-gradient na lang ako. Diba? Ayan, si Tita May daw sabi na paano kung di naglalaro. Okay lang yan, Tita May. Okay lang yan, Tita May. Ikaw ang tunay na Miss Ma'am Manager. Salamat po pala sa libre last time. Pero ito na, sasalamat nga naman talaga ngayon Ala, si itama Rich mo! and si Maxi! Dinaan!
Alam mo saan niya dinaan sa edad ni Coach Maxi. Mag-audition na naman. Maxi got talent. At isa na lang kagad na natitira. Owen Cutie pang TikTok talaga niya to. So make sure guys, follow niyo kami sa TikTok. Pero ngayon, si Sir Owen Cutie na lang, si IGL of the group, tries to clutch this against 5 people. 5 people. Tapos pa-ace na dito si Kuya Mo Maxi. Kaya hinahanap siya ngayon. Napaka-patient ni Kuya Mo Maxi dito all the way from mid-doors. But then, again, it is a goodbye para doon sa bonus round na ito for the side of GameLab. Buti na lang for SR Nacague. Hindi sila nabawasan dahil they were holding onto their rifles. Tapos nakaipon na ngayon si Maxi with just that round ng kanyang lockdown. And let's look back into the 3-take kung saan isa-isa nila. Hindi ko naintindihan kung bakit ang layo ng tingin ni Kuya Mo Folix. But then again, tinitingnan niya kasi yung ibang anggulong hindi maisisecure ni Boogie. And unfortunately for Boogie, hindi nagland yung shots niya dito against Maxi. So now, available kaagad yung lockdown. Talagang di ko maintindihan ni HG kung bakit etong dalawang teams parang build different sila ngayon. But hello! Zin naman on the other side. Medyo na-timingan niya yun. Ang ganda nung yung smoke na yun, di ba? Nagbigay ng space para makasilip pa pala siya. He uses the run it back para lang makakuha pa ng isa pang kill, makaasim ng isa. Nakita niya na meron na gagaling sa mismong hard side. That's going to be Reach himself. There's Mid-Matters going for a trade. It's still 4v3 by the way. Boogie is still alive. He can still make it. Pero nga, nagpupush na kagad yung Mid-Matters ang plant. Walang mapipintas at all. And right now, Zin, napitas na nga kagad si Dredge. Only 2 to 3 ang natitira. Pero yung pag-asim ng NCG, nag-work na nga kagad. Mid-Matters nilapitan. Pero dinaan na naman sa edad. And finally, looking at that, ang ating tropa na si Senior Carl. Nabawasan na nga yung last guy coming in from Glab. And now it's a 2-2. Ang bibilis maglaro, teka lang Kaya nga diba? Ilang minuto pa lang nakakalipas dito, equalize na naman dito kaagad yung scoreline. It's good enough to see that SR Nacague is just feeling out the potential dito ng GameLab.Alpha kung paano sila makakapag-retake. And this is a really good play na ginawa dito ni Mid-Matters with that pop smoke, with that smoke na na-distract dito yung someone na nagde-defend from dugout. Ngayon ang naging problema na nga ng GameLab.Alpha to execute a really clean retake. Pero ngayon, looking back into that minimap, oh no, that is a 5-stack na magpa-flank ngayon sa players ng SR Nacague. Pero SR Nacague, makakakuha kagad ng isa, makakapalangal pa. Pero Senior Card goes in for 4, close enough to get an ace. But unfortunately for him, Owen Cutie says hello with that Sheriff. Kaya naman, 4 pa rin naman ang natitira dito for SR Nacague. What is he going to do now? Grabe. Medyo malabo yung mata ko, Honey Glaze. Pero alam mo kung anong importante? Ano yun? Yung mga member ni SR Nacague gumagawa ng highlights. Kanina si Zind, kanina si Mid-Matters, at kanina naman ngayon, ay si tropa nating Senior Carl. Ang dami talaga nilang ginagawa ngayon. Pero for Owen Cutie, nag-reply yan sa Twitter ko Ate Ray, bakit naman ikaw yung nagkasminalas tuloy kami? Sorry. Ay, ganon? Joke lang. Tropa yan. Akala ko may awayin tayo Hindi awayin yan. Mabait na mga yan. Pero, nakuha pa yung top. Audition lang kayo. Owen Cutie got talent. Butet nakaisa siya. There's a free upgrade, free chance for him para ma-clutch out yung round na ito. Pero as I am hearing this, parang kulang na rin siya sa time. Kulang na siya sa oras ngayon, pero makakakuha pa rin naman siya ng kill. There's the Poison Cloud available for him to at least deny the vision. Pero again, hindi niya kasi alam kung saan manggagaling dito si Maxi, kaya naunahan. Nakaagad siya dito. It's 3-2 now, leading ang SR Nacague. Lakas ng SR Nacague. Look at that. Alam mo, ang ganda ng read ng Senior Carl. Talagang inaral nila yung performance ng Glab here in Pearl, how they defeated Oasis Gaming. At ngayon, there are no room for mistakes. Siyempre, kung sino man kasi mananalo dito, if I remember correctly, diretso ang mga kalaban nila, Oasis ata or Naos, either of those two teams. Pero ang kailangan din talaga gawin ng GameLab as of now is to really keep up with, to experience ng SR Nacague. But so far naman, it looks promising. It's just that yun lang din talagang pwedeng gamitin ng SR Nacague. A lot of utilities. Kita mo naman, di ba?
Available na ngayon yung run it back para makapagbigay ng pressure sa loob ng side, pero una niya makikukuha against the contact dito is si Chase. There's the blind, there's the unfortunate event na wala kaagad yung run it back niya, pero at least they open up the side para makapag-plant na nga sila ng spike. They have the Viper Spit and the retake. Mapapaboran ba ito para sa GameLab.Alpha? Ayan ang hindi natin alam, pero buti na lang ngayon, meron ng Viper Spit. Ang dami na lang pwedeng makita isa-isa sa side ng game na ito pa. Hindi nila nakita ni Senior Carl. May Tony Prowler. Pero wala silang na-detect. So Senior Carl can just use it one by one. Tapos yung fan, nabigay pa niya ng information kanina pagkatapos itapon ng Prowler. Pero here it is. Owen hindi na lang together with Boogie, pero wala silang nagawa. But this is a 2v1. Pwede pa makuha to ni Owen at makuha nga na kagad, pero nilalaro na lang nila. And finally, Tito mo, mid matters age reveal naman dyan. Takes this and a 2-round lead from SR Nacague. That was a clean bait and switch na nagmula dito kina Maxi and Senior Carl. Nakikita mo na precise yung kanilang connections, and then there comes, when it comes to having that retake happen or having that post plant happen, nakakapabot na nga ito for Zin and then Senior Carl for the initiating contact. So mga first duel sila ay napapaboran nila, nakakakuha sila ng mga kills dito, and then nakita naman natin dito yung naging response sa mid matters para makakuha din siya dito ng 5-3-1 KDA. And now, 2 rounds lead. Punish na naman dito ang GameLab.Alpha at mukhang si Owen Cutie pa. Oh, I love this sneaky corner, pero nabebeluan ka agad siya ng Free Fire. Talagang pwede. Tatandaan mo, every time na 350, ang mga miyembro ng club. Okay sana, kaso mukhang na hindi ka nagdilang ang hell doon, Honey Glaze. Kundi na-jinx mo pa ata. But si Zin, dagasim lang siya. Tatapunan pa na ngayon ng Molly. Walang awa pagdating kay Chase. He was not able to get that kill, pero malang na Molly siya. Ang sakit mo, Lods. At reach na lang kagad. But that top takes down one. At ngayon siya na lang kagad. Pero yung time is taking, I think it might be impossible for Rich to clutch this. Yun nga eh. Sheriff lang din kasi ang hawak niya. Depende na lang ulo talaga makukuha niya dito. Okay, Senior Carl na naka-multi-kill kanina. Tapos ngayon, he'll be finishing it. Another lead para sa SR Nacague. Pero give the benefit of the doubt. Meron kasi eco. Naka-eco lang din kasi ngayon ang GameLab.Alpha. But in that round, it went in really close para kay Owen Cutie sana na mautakan dito ang SR Nacague. But the problem is, in-anticipate ito ng SR Nacague. We all know that cheeky corner. We all know that smoke and wall. At kaya naman ngayon, ayun na. Ito na ang labanan ng mga edad. Senior Carl and the rest of the gang from SR Nacague is just really doing it. 3 rounds na yung kanilang lead ngayon. Grabe. Itong SR Nacague, they worked on their mistakes in Pearl in just what? In less than a week nga bago tayo nag-start muli dito sa ating playoffs sa stage 1 ng VCTPH, and it looks promising based on how they perform. But right now, nakaboost nga kagad si Dritch. He might take out one, pero nagmintis. He needs to back off. Dahil nga, aagra na siya na to. Alam na nilang may isa pa eh. Pero kailangan mag-prepare syempre ng mga tropa natin. And sabi ko nga lang, mati-trade off lang siya. Zin pa yung napitas niya, naka-run it back yan. Yun nga eh, naka-run it back. Kaya sayang naman yung opportunity niya dito. Makakuha sana ng legit na pick-off laban sa SR Nacague. But good enough para sa SR Nacague ngayon na mag-back away. Live Senior Carl para sa mga contact plays. At ngayon, nakakapag-rotate na rin naman na sila. It's a 4v5. Still doable para sa GameLab.Alpha. Pero, kailangan nilang manindigan dito sa mid dahil si Maxi pa yung pwede nilang makatapat. They have the Nightfall, they have the Empress. Pwede nila ditong maipanalo yung retake, possibly. Pero kailangan muna nilang hanapin kung nasaan si Maxi at Senior Carl na ultimong info pa lang ang naibibigay nila dito. It's just a go signal kaagad para sa SR Nacague na mag-rotate kayo. Balik kayo dito sa mid, wala nang tao. Medyo mahirap na yun. Mainit talaga ang start ng SR Nacague. And this is actually their lineup, di ba? Pero makakapag-flank pa si Zin. He will be able to take down si Folex. The rotation itself, it's all actually favoring itong SR Nacague and GameLab. They haven't come up with something yet. And ito yung mahirap. Sinabi mo na to kanina pa, Niglis, ang problema mo, yung Killjoy. Problema mo din kahagad yung mga flashes ni Phoenix. Tapos, kasi yung flashes dito pagdating sa glove, dalawa lang. Tapos, pwede mo pang makuha. Diba? Ang problema pa nga dito, wala pa silang info na magagather with those blinds na magmumula nga kay Reyna. Yes, you have Chase, pero limited lang na kasi yung mga potential dito ni Chase eh. Yes, you have Hunt, pero isang site mo lang muna na magagamit throughout the first minutes or first few seconds
ng round. Kaya nakikita mo naman, di ba, napaglaruan sila dito ng SR Nacague. Why? Dahil nag-abang si Senior Carl in B. Once na makuha nila yung info, no one was anchoring the site. Pwede na sila makapag-rotate and then full on getting or full on commitment na sa loob ng site ito. But now, we have an eco round. Save round na naman muli ito para sa side ng GameLab. We have Boogie with the Bladestorm. But who is it going to be to win out that duel sa nangyayari ngayon dito sa mid? Alam mo yung approach ng GameLab? Kanina pa eh. Kanina pa! Pare-parehas lang and they can't seem to cut off that stronghold. Oh, chase! Chase, pero wala. Doesn't give much of an impact. It's still 2-7 right now. 5 rounds na ang lead ng SR Nacague. Makakita ba tayo ng 2-10 first? At ito pa. Pag nag-switch tayo ng side, yes, double duelist ang GameLab. But sabi ko nga, it's gonna be training down to that position where they only have minimal na utilities. Unlike SR Nacague. Yung meron sila ngayon, yung double control, it will really stop yung double duelist ng GameLab once we switch yung sides. Sobrang sneaky pa naman dito nila Senior Carl and then Maxi earlier on. Nung previous round nakita natin, he was gathering in that info. Muntika pa dito si Trish kagad. Pero bago natin simula ng lahat, nasimula na kagad ni Senior Carl. Pitasen si Owen Cutie. That's one member down immediately before we have a lot of duels na magko-commit na nga sila dito sa loob ng site. The utilities are already gathering a lot of information mula sa art. Pero this time, it's a 4v5. Sayang na sayang dito ang GameLab. Kasi syempre, they need Owen Cutie para ma-deny nila kaagad yung vision dito mula makukuha ng SR Nacague. Grabe talaga yung ano, no? Yung performance ng SR Nacague. This is so unexpected from their FIL. Kasi I thought it's gonna be narrow, but then the fact that, sabi ko nga, nag-play lang siya ng sub, alam mo naman kung anong pwedeng potential na mangyari, but here it is, there's already the lock, rather yung Nightfall, pero nasan lang nanggaling si Patman? Si Kuya mo Patman sa likod lang, kasama po si Midbatters, nagtotropahan sila doon. Pero nga, nag-stop to Boogie to actually make this clutch. Hindi pa imposible para sa batang ito na makatch, pero makokontas na nga siya. Pero nga lang, he's gonna go for that defuse. Pero nasa kabila niya, si Kuya mo Mid Matters pa rin. And SR Nacague wins this. This is just SR Nacague really holding it all together. Alam mo yung nasa, ano na sila? Sabi nga, di ba, ng mga nasa in the zone na sila. Malakuroko na basket na to. Kuroko na basket na nga ito dahil alam nila kung paano nila maiikutan ng landas ang SR or ang GameLab.Alpha. And this is what I'm talking about kapag kailangan nyo ng mga info gathering agents katulad niya ni Killjoy, katulad ng Cypher, or even a good initiator to find out kung nasaan na nga ba dito ang SR Nacague, kung ano na ba yung iniikutan nila dahil nalikudan lang din naman sila dito ni Patman earlier, that was Senior Carl, and then there's Maxi. So, ang daming haka-haka na pwede mangyari dito na pwede i-execute ng SR Nacague, pero GameLab.Alpha, hindi nila alam kung paano i-decipher ito, bawat isang strategy mula sa SR Nacague. Kaya naman, it has been really going out flawlessly for this half. Ngayon lang sila nag-timeout at i-rate. Tingnan mo naman ang nangyayari na for the past 10 rounds, 2-8 na ang ating standing. Alam mo, para sa GameLab, siguro nung 6 rounds na namumulubi sila sa SR Nacague, dapat they could have called a timeout. I think it's quite too late to call this, but it's not impossible. 8-4 is still workable, but then kita mo, medyo tahimik si Folex ngayon. Hirap nga. Glaze. This is one of the best maps ni Folex. Yeah. Nakita natin siya before, and the first few days ng regular season has been really one of those... Hoy! Wait lang, natawa ako sa'yo. Natawa din ako kasi unang araw pa lang kita. Technical pause agad. Hindi ko na tuloy yung analysis ko. Pero yeah, let's welcome you guys for the first day of our playoffs. Kasama ko si Ray. What's new in the mood, bro? Ayan. Gusto ko lang yung shoutout si Ching. Nandito sa comment section natin. Nag-iingay siya. At syempre yung mga observers natin. Shoutout sa mga tropa nating observers dyan. Sila ang tunay na unspoken heroes ng broadcast. Bawat nakita ko din si Tyron tsaka si Phil dito eh. Ayun sila nagdadaldalan. Mamaya pa sila magkakaskay sa second series pa sila. Shoutouts din para sa ating mga damods. Pero, Tekpos, bakit? Nagtanong ka pa. Nagtanong pa pala ako.
Masama ning loob ko sana. Pero okay lang, guys. Okay lang. It's normal day para sa mga nanonood dyan na Normal. may Ray-Rakers. Oo. Not new. Yun, alam mo kung anong bago? Oh, anong bago? Pag, ano? Inaabang ako punchline mo, baka kung Wala. ano eh. Iniisip ko anong kailangan kong punchline na sabihin, Honey Glaze eh. Pero ang isip ko muna tong technical pause. Kasi kung babalik tayo sa mismong mechanics ng ating laro ngayon, napapunish lang yung GameLab just because of this agent ng SR Nacague. It's really, he's really a one step ahead for SR Nacague to actually do this. They've been shutting down Folex na talagang nangungulila. Si Folex, hindi siya makapitas, hindi niya kayang maging selfish player as of now. Reyna Looking at them. Yeah. Yun pa naman yung gamit niya nung nakaraan. Pero ang nakikita ko kasing, dito, nagiging flaw dito for the side of GameLab is they're at the defense and two members went down immediately nung nakatagpuan nila si Senior Carl. Dalawa kaagad silang tumumba, dalawang naisama sa ukay, kaya naman ngayon tatlo na lang ang natitira for GameLab.Alpha. Kakayanin pa ba nila dito yung retake dahil ito na kaagad ang nakuha nilang side. B is already controlled, committed by SR Nacague at mukhang hindi talaga kumo-connect yung mga bala dito nila Owen Cute. Rich though was able to take on to one, but it's all up to Boogeyman himself. Wasn't able to dance around the map nung nakatapat niya dito sa mid matters. Yun na lang talaga eh. Yung mga tutok na hindi nila na itatama precisely against SR Nacague. And SR Nacague, they know how to groove well against GameLab.Alpha. Anong oras tayo nagkas-Honey Glaze? 4. Hindi mga 15 minutes ago. Ngayon magtututin na tayo. Ang bilis Ang bilis naman. Magsasagyop pa mamaya tang SR Nacague. Ayun naman pala. Gusto ko mag-hotpot. Meron dyan sa baba. Meron dito sa baba. Mamaya. Sama ko kayo. Libre daw tayo ni Mid Matters, sabi daw niya. Pero to, 9-2 na nga. Honey Glaze, isa na lang at double-digit score lang ng SR Nacague. Speedrun yung Pearl map. Tapos nanalo pa sila sa pistol. Lalagay mo sila sa defending. Grabe nga naman yung experience. But yung tropa mo. But then sa GameLab, it's still the same place. Ang nakakapanghinayang kasi dito for GameLab, even though na gusto nila makapag-commit kaagad ng early fights, ng early duels, anong makakaharap nila? Yung blinds lang naman dito ni Patman. And we all know how precise and how well-reserved dito si Patman, getting all of those info pagdating sa kanilang mga blinds, pagdating sa kanyang Trailblazer, and this is a good chance for him to use the Trailblazer dahil ngayon we have Owen using in the Viper's Pit para ma-deny nila kaagad yung pag-entry dito ng SR Nacague. Pero ano nangyari? Natapatan lang, kinagat ng 7 Lions Idol. Tapos ngayon, nasa loob na naman ng side dito ang SR Nacague and they have fully committed to the side dahil may lockdown pa sila. Lockdown, may Viper's Pit. Diyos ko naman! Meron pang may Cosmic Divide pa. Meron lahat pa? na. Lagay nyo na lahat. Nasa iyo na ang lahat. Paladinyal pala to. Yan ang kanilagay na para makonvert total. Last round naman na. Nag-audition na nga na naman mga miyembro ng GameLab. There's just a trade-off. Attempt for Polex to actually get it. Oh! There's a chance. Lumalaban. Night Leakers. Pero hindi. 2v2 na lang. Pero marami kagad lineup. Ang mga taga SR Nacague. And now Dritch continues to defuse. Ay, pero nga lang! Na-pull siya! Wait, wala nang oras! Time is gold, pero wala na makuha na kagad to ni Mid Matters. And that's a round win. Anong oras na? 4:34, 2:10. Switching sides. 15 minutes nang nila tinapos yung first half. Tapos 12 rounds pa yun. Oo, ang dami nun. SR Nacague. Woo! Sweaty game. Para sa GameLab. SR Nacague, tingnan mo naman kasi kung gaano sila kadesididong makakuha kaagad ng side. And then, there's the chance pa na nalilikuran dito sila Zed, and then there's also Glitch, na nakikita natin na Patman, saan siya nanggagaling? Saan siya nakakakuha ng kills? Dito natin nakikita na sobrang unfortunate ng mga events na natatalo dito ang GameLab.Alpha because of the rounds na wala kasi silang nakukuhang info. They don't know kung sino yung papasok dito sa mid, kung sino yung nasa art, kung sino yung nasa likod na nila. Dahil kanina, parang 2-3 beses na sila dito nalikuran nila Patman at nautakan nila Senior Carl. But now, this is on the defense na ng SR Nacague. Attacking na ang GameLab. Dalawa yung duelist nila, so more chances of winning. Dahil syempre, they have Folex to have those immediate kills. Grabe
Grabe. Hinabuli na. Palong-palo. Naku po, Senior Carl. May gusto ipag-aim lab pero mahabol ng kinto. Sabi, sorry men, nag-reload pa ako. May 5 bullets pa naman. Sorry, Akin. Sorry, Meron pa Mike. palang 5. May bila pa naman siya eh. Pero medyo, tanggap ko ganyan din ako. 29 over 30 pa nga lang yung Kahit ano hindi eh. pa namumula yung ano. Re-reload ko kagad. But Patman, he says hi. May heal pa kagad. May self-sustain. Si Zen ngayon. Tapos outnumbered pa yung mga taga-GameLab. Sobrang shutdown sila. Kaya nga second half na to. Exactly. Prepared yung SR Nacague on their plans. Ay, rather, ang naapektuhan talaga yung Glab sa mga plans ng SR Nacague. And SR Nacague is actually prepared for this. Kasi ang dami na naging errors sa mga previous pearl nila. Pero to, magko-crossfire sa Valorant to. What I also like about our SR Nacague is ito, kumukuha sila muna ng mga contact, nakukuha nila yung info, yung attention dito ng mga players from the side of GameLab.Alpha, but GameLab with Chase, getting in that 2K, dalawa laban sa dalawa na lang ang natitira ngayon, pero yung ulo ni Batman ay nautakan na naman, nila Kuya mo Chase, pero Maxi mag-isa dinaan sa edad! Na-clash out pa yung round na yon, and now, it's an 11-2 score line. Sabi ni Riri. Teka lang. Sabi may edad na daw si Moxie. Ano? Sabi mo ba yung edad na si Moxie? Joke lang yun. Age reveal na lang sa mga taga-SR Nacague. Pero this is it. I told you, if this is going to be a pistol round na mananalo ang SR Nacague, I think we might call this, Nicholas, a big GG. At ito pa, sa next round, hindi magpa-force. Yung mga taga-GameLab, hindi sila magpa-force. They will see to it na magma-match point. Pero sa mga nagsasabi dyan, 0-12, hindi na guys, may progress si Folex. Feel ko late lang siya nag-init. Ba, next map natin siya abangan. Yun nga, yung problema dito for GameLab, medyo mabagal yung pagsiklab ng apoy sa kanilang mga damdamin. Ngayon, parang panalo dito yung kanilang attacking side. Now, they're in the safe round. Sayang naman dito kung hindi sila magbabay kaagad. Pero more chances of winning this out is nung na-pick off na kaagad nila si Med Matters. And this is a good opening para sa makapasok na kaagad in B. Makreate at mabuo yung attention dito kaagad in the other side. Pero nakikita mo naman kasi may nag-a-anchor na kaagad in A. There's no chances for them to get inside of the site nang hindi sila nababawasan dahil tingnan mo naman ang nagiging position ngayon ni Kuya mo Senior Carl. He's already there to find initial contacts. Then, pwede pa itong masundan kaagad ni Batman. Uy, ito napatay nila si Kuya mo Mid Matters. This can still be an advantage for GameLab. We've been seeing si Mid Matters na malaking anchor ng either of the side. Pero ilalaban ata ito ng isang katulad ni Senior Carl. At talagang pinapaulan na ng GameLab pagdating sa utilities nila. But then, ang SR Nacague, they can just be careful about it. Ingat lang sila pagka wall down ngayon. Nakalaban. One less. Ouch. Dumaan sa crosshair mismo ni Patman. Tapos kaya may mga guys pa to control and hold. There's the opening para kina Patman and there's Sin. Makakakuha sila ng triple K and now it's all up to Orange. Nagamit lang yung kanyang sheriff. Gusto niyang dumaan sa kanyang wall but unfortunately nakita ang kanyang balikat kaya ngayon naunahan na naman sila kaagad ng GameLab.Alpha for another round. Match point. Ang bilis kasi. Ang bilis, Honey Glaze. Kita mo naman na si Red nagko-comment. Wala ka naman dito Oo nga. Kaya namin makita dito, nasaan ka ba? Pero, Honey Glaze, I think this is just SR Nacague understanding the principles ng GameLab here in Pearl. They already know how to take down Boogie, how to shut down si Folex. Kasi sa nagiging problema ng mga teams is Folex all around, together with Rich on that stage. Pero with how they make everything work, especially with those flashes. Ilan flashes nila? 4. 2 kay Zind, 2 kay Patman. Talagang hindi makakapag-agresibo ang isang katulad ni Folex together with Boogie, especially on the first half. Diba? Ay, naku, sunod-sunod pa silang mabablind dito dahil ngayon we have that line coming in from Patman. Run it back, halik dito kay Zin. There's also the nade. Pero mga maunahan pala sila dito nila Boogie. And now there's still a chance para naman din mabuhay pa dito ang mga pangarap na mula sa mga dilaw. But now they are trying to get inside of the side with no info given. We have that poison cloud. There's already the dash na magmumula dito para kay Boogie. Last player Tapos standing. makakakuha pa siya kaagad ng triple
okay. And now it's all planted. up Uy. to one remaining member, Senior Carl, gamit ang Bulldog. Makukuha niya bang itong kill na ito laban kay Owen Cutie? Nanggigilin si Boogie. Oy, posible pa kumuha ng Vandal ngayon, Honey Glaze. Ang problema na lang dito is hindi niya alam kung saan manggagaling na yung dalawa mula sa kabilang side. But then, they have a lot of rounds to lose. SR Nacague, binigay na lang nila ito. Magsisave na lang muna si Senior Carl. And I think meron pa silang enough eco for another round. Dahil dalawa naman na yun ay panalo nila dito for the second half. But then again, a really good start para sa GameLab.Alpha para maipagpatuloy na nila ito. Talagang, sabi ni Senior Carl, alam mo, save ko na lang to. Ilang rounds pa naman? 9. 9 rounds pa naman, guys. Medyo araray. Pero for Boogie, he's consistent. He's the only guy who's been consistent so far. And this is not the type of play nga talaga na nakita natin. I think the biggest advantage here is that itong mga SR Nacague, they started under-attacking. Tapos they have sophisticated setups. That GameLab, talagang hindi nila alam saan sila magpupush. Ano ba yung next nilang step? Kasi nga, itong Pearl na to sobrang open na sa mga lahat ng natalo ng GameLab, di ba? And it's not impossible for other teams to study it and that 1 week break natin here in VCT before we head off sa playoffs mismo. At ngayon, somebody did their college homework and the name is SR Nacague. At ngayon naman, nakabantay na muli ang mga SR Nacague sa mismong B-side. Not already in. Pero ito ang magiging problema kasi ng GameLab. If ever na ma-flank at malikuran na naman sila dito ng SR Nacague, this is because of their utilities. Now, they are lacking members. Pero ngayon, that is a good trade. Good headshot na maghagaling ngayon kina Chase. But this is a good opening. Hindi pa sila nakakapasok. Pero the Nightfall is already there. Ulo naman na makukuha dito nila. Batman make it two for this guy alone. Si Zin naman, however, is still alive and kicking. Pero ngayon, makakapag-plant na rin naman na ng spike dito si Nadrich. And that is a good opportunity para makapag-respawn ng isa. Call a friend, kumbaga. But still, dalawa na lang din naman ang natitira dito for SR Nacague. Will this be a good of a retake para may close out na ba yung round na ito? Oh, walang post plant pero pipikan lang sana ng mga to Pero here it is, there's the kill. A lot of times goes with the flash. Pero iba na take down. Nagmintis 1v1 with the great. Tatapusin na nga po ni Maxi na 22 years old. Sabi sa comment section, malay ba namin? Pero here it is, hindi pa tapos. Owen Cutie still survives. Okay, count it. From 9 rounds left, 8 rounds na lang. 8 rounds na Okay. Ray Rakers, tatandaan nyo, hindi pa tapos. Una pa lang sa checklist natin ngayon Tama. is yung technical pause. Susunod na yung overtime. Oo, eco round pa. Tas next one na. Next round, meron na. Susunod yan. Game 3, di ba? Oo. Matulog muna kayo, guys. Maba pa ang games natin. Simulan dito nila Patman, nila Senior Carl, there's also Maxi, pero ang makakapagtapos lang din naman pala ng round na yun is si Nadrich, and syempre there's also Owen Cutie. Now, napunish na nila ang SR Nacague, pero magpapatuloy na nga ba ito? Syempre, again, na-mention naman natin, 8 rounds pa. Hahabulin dito ng GameLab.Alpha. And SR Nacague, they have a lot of rounds to lose. Pero kung magiging kumpiyansa sila masyado, pwede silang balikan dito ng GameLab.Alpha. Pwede na nilang makuha kaagad yung kanilang momentum. This is again, Folex sa pinag-usapan natin sobrang agresibo nila. Beforehand, nung nakita nila dito, nag-amplify talaga sila dito when it comes to the pushes at yung mga duels na kinocommit ni Folex. Grabe nga naman ang retake na nagagawin ng SR Nacague. Pero wala silang magandang barrel. They only have that Sheriff buy. Yes, they have Seekers. Pero I think mas maganda kung nasa next round na lang nila i-invest ito. Pero sige, hindi pa naman tapos. They can still try. Talagang makuha lang. Pero Folex walang awa. There's just a trade-off. Tapos si Dridge makakatuki na nga. At it's only up together with Batman. Pero hindi pa tapos si Maxi. He can still clutch this. Time is ticking. May nano-swarm siya para makuha to. Alam na nga niya most likely kung saan manggagaling. Pero yung oras wala na. He can just finish off etong si Dridge para may pera. Pero sa iba siya nakatingin. Hindi niya in-expect. Nasa skills pa pala. And that's just it. Tumurbo na naman sila. Tumurbo. 5-12. 7 rounds. Ay, nako, ano ang nangyari doon? But then again,
It is an eco round para sa side ng SR Nacague. Close enough though para ma-finish out nila yung round na yon. Why? Dahil isa laban sa isa ang nangyari na nga from that highlight alone ni Kuya Mudrich. He was able to bag up 4K. Ang laki na nito, momentum na maiipon na nga for GameLab.Alpha. At yung eco pa nila, di ba? Ang dami na nila dito makukuhang advantage against SR Nacague. Pag nagpatuloy pa ito, mamamblema na ang SR Nacague to finally finish out this map. But yet alone, 4 ang mga nagpo-push ngayon. Here in a Trailblazer will be getting in the info, run it back para makapagbigay ng pressure, cloud burst. Para, syempre, hindi na sila mahabol dito ni Zin. And unfortunately for Zin, nagtatago na yung 4 na nag-push dito from A side. Ang dami. Sana nakuha ni Zin yung necessary information na kailangan. Pero, Diyos ko po, si Emilio Aguinaldo nag-comment na sa page natin. Idol. Mga historian nandito. Na alam mo kung sino pinakamagaling na historian? Oh, sino? Mga babae. Natatandaan na lang awan nyo ng June 15 at 6:36 p.m. Ayun! Yun, lahat natatandaan nila. Lalo na yung pag hindi mo Kung siya... ano pa yung panahon nun, no? Oh, hindi mo siya binigyan ng french fries, matatandaan nila yun. Ganon sila kagaling na historian. Pero alam mo, sino sa galing na historian? Oh, Ako! sino ba? Ikaw! Alam ko kung kailan siya nagkamali at kailan niya ako niloko. Pero anyway, one last round na lang para sa SR Nacague na tapusin to at meron pa kasamang lockdown. Madedali ganda nito. pa ang mga taga-GameLab na to, honey guys. Delayed na sila ngayon. Pero Senior Carl, naunahan si Owen Cutie. Kahit mag-Viper split ka pa, akin ang teritoryong ito dahil si Zin together with the Blinds, they will be gathering a lot of players from GameLab.Alpha at saglit na yun na pumasok ang GameLab into A site. Yun nakaagad ng kahuntungan nila and that is a map win para sa SR Nacague. Grabe, all the securities, SR Nacague. Just another day in the hood. Just another day. Normal day lang to. Okay, thank you sa mga sumuport. Gumano na sila kagad. Pero pati ba si Melcora Aquino, nag-comment na din. Grabe, ano ba meron ngayon? Tapos naman Nakakamiss yung tong mga mga holidays to. ngayon. Kompleto kayo ngayon. Mamaya si Apolinario Mabini. Aabangan ko na. But all in all, I'm so happy to see that this is how satisfying the performance ng SR Nacague in Pearl. They had a lot of mistakes in this map. Tapos wala pa si Patman last time nung nakita natin. Nanghirap talaga sila but all in all, Honey Glaze, yung GameLab naman on the other side, ang lamig ng Pearl map nila. This is not the type of Pearl map that I'm expecting out of them. Akala ko magiging dikit pero hindi. Oo nga, yan nangyari lang dito for GameLab.Alpha. Nabuluhan kaagad sila ng tamang-tama, pinong-pino mula kina Patman. There's also Maxi. Let's not even start para dito kina Senior Carl and then there's Zin. Dahil nakikita natin yung mga mechanical skill sets dito is overpowering players from GameLab.Alpha, lalo na sa mga puntong nagbe-bait and switch sila. There's also the utilities na laging nadidisrupt yung pwestuhan dito ng GameLab, especially if they want to get info first and then get those initial kills. Pero ano nangyayari? Kumakagat yung 7 Lions dito mula kay Patman. There's also the Blights to force them away from combat. Kaya ngayon, ang hapdi. 13-5 eh. GameLab pa naman yun. Imagine, GameLab won this map against Oasis with a 14-12. Diba? And yet here against SR Nacague, talagang nagpa-fall back sila eh. Kung may Fallex, nag-fall back yung buong team. Ang lamig ni Fallex talaga. I think nakita naman natin how supreme he is pagdating sa kanyang Reyna. Sabi nga natin, it's a very self-sustaining agent. Pwede ka magdamot, diba? Mag-self-love pag Reyna ka. And sabi ng mga iba dito, hindi naman kailangan ng Reyna pagdating sa mapan to. Hindi, actually, kailangan naman din talaga siya. Maganda siya sa map na to, especially when you have such crack players. But then, you have such good crack players. But then, there's no denying that this is SR Nacague we are talking about. A team na maraming experience. A team na kayang mag-handle ng kalaking pressure mula sa isang team talaga na, alam mo yon, sobrang refreshing, sobrang ang ganda ng aims, at syempre all in all, Honey Glaze, diba? Meron tayong nag-deliver ng win dyan. Oo, dagdag pa natin dito. Kuya mo Patman, he delivered the win together with Grab Unlimited. That is a really precise
decision to make na pag-apak na pag-apak pa lang nila ng kalalang mga paa in A site, doon na sila bumulaga kaagad sa mga blinds ni Kuya Mo Patman. At gusto kong i-adapt doon sa mga sinabi mo kanina, Ray, is that the moment na nagkaroon na nga ng addition dito with Maxi and SR Nacague, doon na sila nagkaroon talaga ng big potential para magkaroon ng isang magandang lead or standing here in the playoffs. Kaya yun ang aabangan natin later on. Yeah, it's good to see a good Sky player here in Pearl. I may have a lot of doubts pagdating sa Sky, pero when it comes to Patman using that Sky sa mismong map na to, it's very effective. Lahat ng flashes niya actually, it really helped yung advantage ni Zind, yung pwedeng maging entries din ng mga support coming in from mid matters together with Senior Card. Ang dami talaga. When you have a good initiator or good Sky player, it all follows through na eh. Talagang it all falls back to how good your Sky player is pagdating sa pagbigay niya ng info. Ganon. Tapos ito pa, alam mo kung ano naging problema ng Oasis dati against sa GameLab? Yung sa Sky nila. At ngayon, tignan nyo, yung dating naging point of strength ng mga taga tropa natin galing sa GameLab, yun nga yung naging nagpatalo sa kanila ngayon. But right now, guys, we're gonna go in a short break. When we come back, we're gonna see map 2. Ako nga pala si Ray, kasama ko si Honey Glaze, guys, and this is VCTPH Playoffs.
naming binabati dito sa aming pagbabalik ng unang araw ng VCT Playoffs. I'm Honey Glaze the Kasama ko ngayon si Ray Ray at makikita natin that this has been a really overwhelming series na sinimulan na nga ng SR Nacague in Pearl. Pero mapagpapatuloy na nga ba nila ito sa susunod na mapa? Alam mo, talagang nakita natin yung performance nga ng SR Nacague. So, it's really clean, diba? And it's also really outstanding. And this is the type of Pearl that we've seen based lang sa last year na games nung kinas nga natin sila sa isang off-season na tournament. Tapos, sobrang na-impress tayo pagdating sa Pearl nila. At nung pumasok tayo ng VCT PH, ang daming teams na natatalo sila sa mapang to. But bigla na lang silang nag-grow, na-correct na lang mga mistakes nila, and they're going up again. They went up against a team that is actually strong also in Pearl map, and the name's GameLab. And natalo nila at it's 13-5, very drastic. Something we didn't expect, but now that we're gonna go into Icebox Honey Glaze, this is also a good map by GameLab, but particularly when it comes to experience naman pagdating sa LAN, everything SR Nacague has the advantage. Nakita ko nga rin yung mga posibilidades na maging agresibo muli si na Folex dito, pero simulat sa pool pa lang sa mapang iyon, parang nakita ko na hindi sila connected, kumbaga. Hindi natin nakita that they have been really precise when it comes to their decision making, tapos lalo na sa kanilang mga pushes. Folex, hindi siya naging palong-palo as we've seen him in the first few weeks ng regular season. Tapos this time, ang layo Ang layo naging agwat ng kanilang experience ngayon. Kaya unfortunately for GameLab, sabi mo nga, 13-5 itong nagsimula. Paano pa kaya dito sa Icebox na napanimulan na nga ng SR Nacague kanina in a clean series. Lalo na, first half pa lang natin, it's 2-10. 2-10, biruin mo. Pero pagdating sa Icebox, feel ko, mas close yan. I think, hindi lang in-expect ng GameLab that ganun ka-complicated yung plays pagdating sa SR Nacague. Sabi ko nga, diba, ang daming potential ng double controller na yan. Ang daming angles that they can wipe out itong mga miyembro ng GameLab from actually picking them. Hindi makapag self-sustain na plays si Folex. And that is really giving SR Nacague a lot of advantages. Kita mo naman how Maxi works perfectly with his flanks, setups heavily on the site itself, together with mid matters. And yan talaga yung magandang play na sinisimula ng SR Nacague. And let's see if it will also take effect here in Icebox. Lalo na pag nakita natin yung agent selection na yan, Honey Glaze. Nakaka-excite nga lalo na dito in Icebox. Pwede nating maging discussion dito kung kailangan nga ba nila ng blind, kung kailangan ba nila dito ng Sova lineups lang. Dahil ang nagiging problematic approach dito is si Patman himself. He had the blinds earlier on, he had the Sky, he had the Trailblazer. May makukuha siyang info. But the problem is, para dito sa side na nga ng GameLab, is hindi nila matapatan kaagad. Dahil alam ko, na-acknowledge natin yung gusto nila maging aggressiveness na pwede nilang maipanalo kaagad dito yung kanilang mga duels kapag nagkaroon na sila ng contact. But the problem is, natatapanan na sila dito ng mga blinds ni Batman Ano kaya yung magiging sagot nila? Kukuha na ba sila ng mga blinds ngayon in Icebox? That I am not sure if kukuha na nga ba sila ng blinds sa Icebox. Pero kasi, ang naming teams dito nowadays, pagdating sa VCTPH teams na hindi sila gumagamit ng flashes. Pero, tatandaan mo nung sa lock-in, yung finals, Loud Puro against blind pa yun. Fnatic. Puro blind. Just to defeat Loud. And that can be the new meta ngayon pagdating sa Icebox. Kasi nga yung mga teams, hindi sila gumagamit at all. Pero sabi nga sa akin, hindi naman na nila kailangan gumamit daw ng blinds pagdating sa Icebox. They have other, pwedeng mag-compensate for it. And worth it naman. You have nga, sabi nga natin, di ba, hindi na Viper ang ginagamit ng karamihan. Di ba? Iba na yung Harbor na ang ginagamit nila. So, nakikita nyo naman na binabago ng mga teams yung playstyles nila just to be able to fit yung kung ano yung perfect for them. And that's also good to see. Hindi pwedeng sabay ka lang ng sabay kung ano yung uso, kung ano yung trending. Dapat gusto mo rin yung mga ginagamit mo ngayon. And now, we're heading into our agent selection in which, hovering into our screens right now is may KO nga dito para sa GameLab.Alpha, which is good kasi kailangan nila ito to control, to deny, and to shut down players na magmumula na nga dito for SR Nacague. Pero ngayon, sila ang walang blind this time. This is really good dahil makikita natin na merong suppress coming in from Breach and then there's info na pwede mag-gather na nga dito for Chase na pwede nilang i-amplify si Folex. Ang nakikita ko kasi ditong winnable approach for GameLab.Alpha is to make Folex happen. Folex with the aggression sa mga tutok, sa mga entries niya, sa mga nakukuha niyang kills kaagad to make sure that they still have and committed into the site. But SR Nacague,
hindi na daw nila kailangan ng blind. Okay na daw sila sa info na magagather nila dito. And that's good. Actually, abi ko nga, nakita naman natin yung double sentinel nila. It's really workable. Nakita na natin yan sa mga ibang tournaments na ginamit nila. And nananalo naman sila. So, di naman na nila kailangan mag-change ba? Sabi ko nga, may mga meta talaga. And that's really something for the teams right now. But, kung yan naman yung comfortable sila, why not, diba? Pero tong Icebox, medyo kinakabahan ako para sa side ng GameLab.Alpha at the same time. If hindi magiging effective yung KO na yan, I think it's all gonna go down sa kanila and this might be a great advantage of SR Nacague. The problem is for GameLab.Alpha is parang wala na silang nakukuhang aggression dito. Hindi sila nagko-connect into the shots na pwede nalang ibigay for SR Nacague and then dagdag mo pa yung mga approach kasi ng SR Nacague that they have been really sneaky. Sila yun talagang nagiging ultimate lason dito sa kanilang mga standing, sa kanilang mga nagiging laban, at sa kanilang mga kalaban, mga enemies ngayon. But now, this time, pwede na nga sila dito mabaluhan ng GameLab.Alpha dahil again, I'm really favoring this KO setup na meron sa kanila. They just need to amplify it very well para pumabor na nga itong mapa na ito sa kanilang side. Dahil syempre, this is the playoffs, bababa sila in the lower bracket. Kung sakali mang hindi nila makuha ito from the hands of SR Nacague. At kailangan nila, no? Kailangan nilang panindigan yung mga pagkakamali. Na kailangan nilang harapin on the lower bat. Pag natalo sila doon, mamamaalam na sila sa mismong playoffs natin, di ba? Pero ngayon, this is the last chance before they go in sa lower bracket. Kailangan talaga nilang galingan to. Dahil this is SR Nacague we are talking about. Ang dami na nilang nakalaban dito yet nananalo pa rin sila. And yan yung meron nga sa SR Nacague. They went up against strong teams. Coming in from the international league nga, di ba? Mga experienced players like Full Sense. Ang dami talaga nilang pinatumba. Pero ngayon na nasa defending side ang GameLab, makuha ba nila to? I think not. There's just the trades. Good trades actually. Late na yung ibang rotation ng mga taga GameLab. But Maxi finally sees one that he can take down. And speaking of, may isa nga siyang mapipitas ngayon. And the name, syempre, right now is Chase. At isa na lang kagad si Dritch. Napakalasan talaga ng mga nagiging performance dito coming in from SR Nacague. May lumikod na naman dito laban sa GameLab.Alpha. And unfortunately, doon nakaagad nag-falter 2 yung kanilang mga naging retake dito against SR Nacague. Another peso round na makakuha ngayon ng SR. But yeah, still doable pa rin naman sa GameLab.Alpha. Maaga pa rin naman para sabihin hindi na nila makukuha itong mapa na ito. But then, they need to really be precise on holding on to mid para hindi sila dito hindi lang sila ganun-ganunin lang nila Maxi dito on this map. Payag ganun? Ginaganon ka lang? Huwag ka papayag. Huwag ka papayag. Don't settle for less. Ika nga. Diba? Ako nga kaya, hindi ko gagawin yan sa'yo. Pero ngayon na naman, mayroon lang mga classic ang GameLab. They only have like, what, around 1 or 2 pickoffs. So, medyo masakit na para sa economy nila. Pero ngayon, si Zin, nakapagpurga na nga lang siya kagad ngayon ng kanyang pundar pala, purga. Pundar ng kanyang barel na Vandal. Pero naku po, pero nakuha yung classic na yan. Medyo masakit yan. But finally, there's just some trade-offs. At ngayon, boogie na lang to get rid Owen Cutie ang natitira. 2v3. Fortunately for GameLab.Alpha, dalawa pa lang yung napipitos nila. Pero still good eco round for them to secure in the next round on their hands. Pero syempre, around this round para sa side ng SR Nacague. There's another kill para kay Kuya Mon mid matters. And now Zin is holding on to CT. Baka mahirap talaga ito para kina Owen Cutie to make a clutch happen. Oo, talagang posible pa yan. Pero ano na lang hawak na ngayon? Prime! Prime ano yan, di ba? Prime Classic. Ano to? 2.0? 2.0 ba to? Hindi ko alam eh. Basta ang importante, Prime yan. Sorry, hindi ako magaling sa mga memes ng skin. And Zin takes him down 2-0 in favor of SR Nacague. Honey Glaze, this is just crazy to see. Na SR Nacague, they are on form. At ngayon, medyo nanlalamig ang GameLab. Hopefully, mag-work tong KO nila. Kasi for me, medyo alanganin para sa akin. If it won't work, it won't work. But it's Dritch naman we are talking about. Last player standing. Well, nakuha sa lahat
kaagad yung possibility dito ng GameLab.Alpha to win out that round. Pero good enough na tatlo yung, or rather dalawa, yung napitas nila from the side of SR Nacague. So medyo broken yung kanilang mga buys ngayon. Pero I think this is just mid-matters with the Sheriff. Pwedeng makapasok kaagad dito si Zin, pero he needs to take it. Pupunasa na nga ba dito si Owen Cutie? And he did! Nakuha niya kaagad dito si Owen Cutie. And unfortunately for Owen, we can acknowledge the fact na gusto niya dito maging aggressive laban sa SR Nacague. Pero alam kasi ng SR Nacague kung paano ito isya-shutdown kaagad. Grabe. Wala na naman si Owen Cutie. Full buy to ha. Honey glaze ng mga taga SR na ay ng mga taga-Glab. There's the trade. Makakuha pa ng baril si Maxi ngayon din. Boogie won't be able to cut off someone from mid, but buti na lang, there is Chase to save the day. Magtatag ngayon si Dritch. Medyo kailangan pa ng openers ngayon mula sa SR Nacague. Alam na nga din nila kagad kung nasan siya. And now Chase finally cuts off one. And mag-reload siya. Diyos ko po. Nawalan. Aray ko, bes. Dalamhati, bigati, sadness. Tapos ang ibig sabihin daw talaga ng VCT ay Valorant Champions talpakan daw, sabi ni Meralco. Huwag kayong mag-away sa comment section. Hindi nga nag-aaway yung GameLab tsaka SR Nacague. Kayo ba yung naglalaro? Ay, byron pa naman ito ng GameLab. Sobrang sayang, nakakapanghinayang talaga dahil una sa lahat, Owen Cutie was taken down agad. Walang nakagamit, walang naka-utilize kaagad ng kanyang mga utilities. Hindi niya napaback away dito. Players on the side of SR Nacague. And feeling ko yun yung kulang for SR Nacague is to make sure na may makakapang-hold ng site, may makakakuha ng mga early pick-offs at madadenay nila kaagad dito yung SR Nacague. But as we go through 3 rounds, completely denied dito ang GameLab.Alpha. It's already 3-0. Daming pera. SR Nacague. Talagang sana all maraming pera. Sana all. Parang, hey! Ako guys, gusto ko lang po talaga sa feel ko makakapagpasaya sa akin ay hindi pera. Alam mo kung sino? Ano? Siya. Ayan. Tsaka Valorant. Ayan. Hindi Kala ka ko ina-name drop mo na eh. Hindi ka na name drop. Shoutout nga pala sa kanya, sa partner ko. Tago natin sa pangalan na Jane. Stream nyo na lang. Nasa visual 07. Pero ngayon, all those thrifties is actually working. HG. Palong-palong gising na sila pero, oy, hindi pa pala tapos. There was an attempt pero good. This is good. Naka-pick up sila ng mga vandals sila ngayon, HG. Hindi tumama yung mga bala niya. Isa na lang ang natitira. Boogie is denied. Senior Carl is already there. Sayang na naman dito yung potential nila Folex. But then again, hindi mo naman din kaagad iisipin na meron kaagad sa ilalim mo. All the way from Tube. And this is one of the good shots kasi from SR Nacague. They know where to position themselves. They know kung paano nila malilikuran kaagad. At matatiming nga ng players from GameLab.Alpha. At tingnan mo naman yung nangyayari. Lagi silang nabuebeluhan with just their positioning and their commitment sa kanilang pwesto. And then, that is a good lead once more for SR Nacague. 0-4 na kaagad dito on the first half. And a good and better chance ng GameLab.Alpha na magpatuloy sana dito at makuha nila ang game number 3. Grabe. This is just SR Nacague getting better sa pagtiwala nila sa mga plays nila. But then, ito na naman, nag-audition sila kay Zin. Pero buti na lang. There's Folex taking down Zin. Finally shutting down yung mga entries niya. Kasi it has been successful so far, Honey Glaze. At ngayon, hindi siya makawala out of it. Dritch right now, na-shutdown nga siya. But tignan mo naman yung B-side. Open na open sa side ng mga taga-SR Nacague. Shoutout nga pala kay Vil Pogi. At ngayon, nai-rest pa pala para gamitin kay Dritch. Remember, he has a null command. They can take over a whole site with this once he uses that. Pero buti na lang nalaman kaagad ngayon ni Senior Carl na meron manggagaling mula sa ilalim. Pero nako, si Chase naman, kinat off na naman yung flank ng mga taga-SR Nacague. But then, there's just good trades na naman. 3v3 na lang muli ang natitira. And tignan natin if magagamit ba ng Glab yung kanyang null command. Pero hindi, Honey Glaze. Na-timingan siya sa pagbato niya kagad. Si Folex na lang. Isang blade na lang natitira. He got it. Ay, pero yun lang. Hindi pa tapos ang boxing. Hindi pa nag-connect yung kanyang mga unang blades dito laban sa SR Nacague. He had it
Walang nakatingin sa anggulong kinuha niya dito against SR Nacague. And unfortunately, kahit na reload na yung kanyang mga Blade Storm dito, kahit na nag-restart na ito, hindi ito naging gana siya sa dalawang nakapag-pick out sa kanya. And early enough para sa Zen, para kay Zen dito na makakuha ng mga pick-offs. And then there's also the double picks. Talagang mechanically good enough itong SR Nacague to pin down GameLab.Alpha at yun yung lagi nang nangyayari. 0-5 na ang ating scoreline for this half. They have an operator at hand pero ito ba ay magagamit ng wisely enough laban dito sa SR Nacague that now naririnig natin ang Hunter's Fury but they are just really pushing out the boundaries ng GameLab.Alpha from trying to defend in their side. Pero unfortunately kay Dretch, hindi siya nakawala dito after getting in one. Oh, it's just so spicy sa SR Nacague. Pero ito, maganda tong advantage nila. Wala na kagad na yan si Senior Kyle. But then the answer, Maling it's just Zind once again. Alam mo, kung anong merong problem ngayon ng Glab, they switch kasi into this KO. And right now, nung kailan pa sila nag-change, mukhang uncomfy sila, diba? Talagang hindi nila mapirme kung ano yung kailangan nilang unahin. And looking at that, SR Nacague nga, di ba, nag-aral sila mula ngayon. Kahit hindi nga nakapaglaro si Patman last time, sinama nila si Naru, they still studied. They were actually doing yung mga pagkakamaling nila ngayon na mas better, na kinorek na nila ngayon. Tapos si Zin, binibigyan nyo ng highlights. 3 kills na siya ngayon. Munti ka na lang sana ang isa as Folex holds on to that operator. Pero most likely, he's just gonna save it. Hahanapin na lang siya ngayon. Where are you? Where are you? Sabi dito ng SR Nacague ngayon. Sayang ito for GameLab, ano? Dahil inaasahan ko talaga maging aggressive dito si Folex and Boogie as well with those one-way walls na pwede niya dito i-execute ang tamang-tamang pinong-pino from SR Nacague. But the problem is this time, medyo nakalabas kasi yung kanyang operator dito at na-wallbomb tuloy siya ng tuluyan ng players ng SR Nacague. 6-0 na ang first half na ito at kung babalikan natin yung round na yon, it's just wrong angles na binabantayan dito ng GameLab.Alpha para matumpok sila isa-isa ng SR Nacague and this time it's just really clean. Tingnan mo naman ang KDA ni Zen, diba? 11-5, no assist, pero it's just the kills naman na makukuha niya. Buti na lang nakapag-timeout na rin dito ang GameLab. They really need out this one para makapag-refresh na rin. Good start for SR Nacague para ma-finish out na nila ito at hindi imposible makakuha sila na 2-0. Yung sinabi mo, Honeyglade, is very possible, especially ito pa, dadagdagan na natin, it is double sentinel. May Viper ka pa. Sobrang invested sila sa defending side talaga nila. Especially, this is the type of GameLab that they want to play. But, you know, I just want to remind guys na GameLab, they started both in defending with this type of setup. Like kanina, di ba? Sa defending sila nagmula. And nagka-crumble down talaga sila eh. Diba? Ano na naman ngayon ulit? Oh, ngayon na naman ulit. This one is, sobrang alam naman natin na may pagka-favoring yung attacker sided kasi may flashes, kasi meron kagad knife ni KO, diba? Masusuppress talaga yung mga member ng SR Nacague. But if this just continues, and this is the type of performance ng GameLab ngayon, wala talagang sabihin na natin promises, or kaya yung sabihin na lang natin potential, mayayari talaga sila. I love this entry coming in from Zin. Hindi lang nagko-connect yung kanyang mga bullets dito. Yung kanyang mga shots laban kina Boogeyman. And this is going to be a huge setup na magmumula ngayon sa GameLab.Alpha. 6-0. Still doable para daw sa kanila. But still, mahaba-haba ang kailangan nilang habulin. SR Nacague, they're making their way into A side. The recons is there. Yung mga mollies, nakita niya na kung sino na nga ba yung nakapasok sa loob ng side. But unfortunately, dahil nakafocus ka lang sa isa, hindi mo nakita kung sino yung available for you to take down. And now it's down to a 4v4. We have the wall, we have the mollies. Hunter's Fury para ma-deny yung pag-plant ng spike. Pero unfortunately, kahit hindi niya na-deny kaagad yung spike, there's the kill na makukuha niya dito against Mid Matters. 2 on to 3. We still have the lockdown. We have the 3-con. Chase dito with that Marshall. Pwede niya dito kaagad mabigyan ng pressure ang mga magmumula sa midside. Oh, that's a clean shot. Pero wala eh. Wala pa rin, Honeyglade. 7-0 pa rin. And GameLab, all I can say is they're struggling. No confidence that you can actually feel from them. Tapos yung SR Nacague,
the setups is perfect. Zind is entering properly. Cut off, nabubutas kagad yung mid. Yung flank na gustong gawin ng Glab, wala pa rin. At kahit ito nagiging problem nila, wala silang hard sentinel katulad ng isang killjoy, di ba? Napaka-importante, especially here in Icebox. Tapos ito pa, may Zind ka, di ba? Kahit man lang ma-protection yung side against such strong duelist such as Zind, di ba? Pabor sana, and yet, they can't do something about it. The problem is here for GameLab.Alpha. Hindi na nila alam kung sino ba yung mga pumapasok na sa loob ng site, kung sino pa ba yung nasa mid. But now, papasok na kagad si Zen. Hindi siya nakuha dito. Owen Cutie, dahil Owen Cutie, napaligoy-ligoy pa. This time, we have Zen taking down another. There's an opening para makapasok, makapag-plant in the spike. Another buy round na mawawala na naman sa mga kamay ng GameLab.Alpha. Citizens really doing it. This is a 5v2 setup. And now, what are you going to do now? Kahit na meron kang null command, may unang pakikill na nga dito kaagad. Sinopolek, there can be another para dito sa mga kamay ni Stitch. And there will. Batman though was able to secure, able to deny Polex from the flank. Pero Dritch na lang ang natitira dito with the jump pick. Mukhang makakakuha pa nga dito ng abusong kill na magmumula na nga dito sa SR Nacague. And that is going to be it. 8-0. Ang sakit manoodin nito, lalo na this is the first day of our playoffs. Ay, 8-0. Clean Icebox sa NCG. Look at that, how they played it. Very flawless. Once again, Zin makes the entry. There's the support coming in from Senior Carl. Tapos kahit hindi man mag-work, ng ibang mga member, kahit si Zin ma-shutdown, Fatman is there to be ready for the refrags. I just love how they make this so easy, so breathable for SR Nacague's members, while Glab na naman, they're struggling to make a read. At ngayon kung kailan Eco, doon sila nag-pop ng Viper's ultimate. It's not kind of worth it para sa akin. Kasi nakapitas na naman kagad. Yung calls, hindi nagko-connect altogether, Honey Glaze. Look at that. Kahit na mayroon ng Viper's Pit dito, talagang inunahan na kaagad nila ang pag-entry. Inunahan na kaagad nila yung voice positioning dito na i-commit na sana ng GameLab.Alpha against SR Nacague. Down to 2 players na naman na natitira dito for GameLab. And it's all down to the Sheriff of Boogeyman himself. But unfortunately for this guy right here, 5 or rather 4 pa ang makakatapat niya. At mukhang hinahanap na rin naman siya. There's the kill. There's the denial na makapag-clutch pa nga dito ang GameLab.Alpha. 9-0 na. 9-0 na. Is talagang, ano kayang minamadali ng SR na kayo? Manonood ba sila ng Ant-Man and Wasp? Gusto na ata nila mag-game 2. Sino ba maglalaban sa game 2 natin? APH, di ba? Versus Abaddon. Mga letter A. Red flag yan. Ayun, lahat na. Mga letter A. Red flag yan. May specific name. Pero hindi ko na sasabihin sa broadcast na to. Mga letter A. Alam mo, ibig sabihin ng letter A? I love you, Honey Glaze. Yes! Ay, mema lang. Pero kahit malayo man ang tingin dito ni Zen, Chase was still able to get him. And now, that is a good start para sa round na ito. Para at least maihabol nila ito for 3-9. 9-3, sige. Kahit kuhanin nyo na yung curse dito, hindi kami magtatampo. Dahil makikita mo naman yung potential dito ng GameLab.Alpha. Hindi lang naman talaga nagko-connect. This is the time para makapag-slow play na naman or slow entry dito ang SR Nacague, and they are already doing it. They are already inside of the site. Walang nakahold dito coming in from GameLab, and this is going to be problematic dahil retake. Hindi ito usually nangyayari sa pabor sa mga kamay dito ng GameLab, and let's still see kung ito na nga ba ang time nila to make something happen dahil denied na naman sila dito with 2 players. Batman and Mid Matters left alone dito sa mid side. They were able to take down Boogie and Fall X nang sila lang. 3 na lang natitira dito for GameLab. But then, all of it, it's just going down sa GameLab ngayon. Kung may kingdom come, may kingdom down. At ngayon, ito nga yung mga mad scientist mula sa GameLab. Siyempre may scientist pa yan, mga taga-twice. At ngayon, 2v2 na nga lang din. Kagad's gonna be 1v1. And Mid Matters! Sinabayan ng Bowly! Naipit si Dritch! At ngayon, 10-0. Hindi 2-10 eh. 10-0. 10-0 scoreline for
for this first day for the second map. Left alone na gusto na nga dito or pwede na magkaroon ng game number 3 ang GameLab.Alpha, and I'm really not liking this. Lalo na ngayon, hindi nila madesisyonan or hindi nila ma-decipher kung paano nila i-cancel yung mga nagtitake ng mid, kung paano nila ma-out-duel sila Senior Carl, and there's also Zin. Kapag nakukuha na nila yung entry, wala na, nahuhuli na ang lahat para sa kanila. But doon na para kay Dresha, makuha niya kaagad dito si Zen. There's still the Hunter's Fury para ma-force out na nga dito away from that side or away from that position sina Zen or rather sina Folex. But this time, it's down to a 5v5 with that Tres. Mid matters though, he was able to take kaagad itong mid-tech at ngayon mahihirapan pa siya. Kita mo naman ngayon, there's just the trades coming in. Oh, ito na. Glimpse of hope for GameLab, Aniglis. Baka pwede na to. Baka Bigay pwede nyo na. Pwede na. Alam mo yung kumakapit ka sa bare minimum, but it's still not over yet. Senior Carl gets that kill. He is still with Boss Patman. Kumuha ng information, pero mukhang may maaabutan pa ata sila. He will try to get the ball, pero nakaiwas pa nga siya kagad. Pero nga lang, it's too late. Kay Patman, wala nang way para makapag-backup pa ngayon sa kanyang teammate. And finally, one round for GameLab. Napakainit ng laban sa Icebox, pero mas mainit ang pag-aaway nila sa comment section. Guys, huwag kayo mag-aaway. Chill lang kayo. Hindi ko na nga pinabasa yan at mainit na naman tong mga to eh. Ang iinit nyo masyado, mamahinga naman kayo. Mag-hotpot na lang kayo. Muntik na talaga na naman dito ang GameLab.Alpha. Why? Dahil nakuha na naman yung mid eh. Wala silang alarm bot, wala silang tripwire to find out kung sino na nga ba'y lumulungga dito, kung sino na nga ba'y nakakapag-take ng spaces around that mid side, around tube and around kitchen. Dahil nga sa mga times na nangihinayin tayo eh, you have Boogie, but hindi ito magiging enough. Hindi na rin enough dito ang naging pick ni Folex dahil sinaglit siya nila Senior Carl. Oh, and Q3 for another. I think that is 2 players na merong operator sa mga kamay ng SR Nacague. We're down to a 4v4. Tumba ang dalawang duelist natin ngayon. Pero hello, my friends. Sabi dito ni Dritch, niyukuan si Senior Carl. Oh, niyukuan. Paano ginanunan? Yung parang sa yung sa Roblox. Nag-Roblox pala ako. Nahuli sa nag-Roblox dito. Pero this is good for GameLab actually. At 210, you know, may glimpse pa rin talaga. Parang mala-glimpse of us lang ni Joji na kantahan, di ba? Pangkantahang mahal pa rin niya, yung ex niya. Pero Maxi na lang kagad ang natitira ngayon. He gets 1 kill but traded off. At sinunod pa rin nila ang ating wish. Parang sa Pearl lang. Diba? Your wish is my command. Ang score natin ay 210. 210 na naman ang mapupunta dito sa mga kamay ng SR Nacague. Pag hindi na naman nakuha ng GameLab.Alpha itong pistol round, mahuhuli na ang lahat para sa kanilang momentum, para sa kanilang everlasting comeback. We have GameLab na pwede sana silang makapagpagtagumpay dito sa first half. But the problem is, hindi nila talaga masolusyonan kung paano nila madedenay si Nazin. There's also Padman all throughout the covers, all throughout the corners dito ng Icebox. At mukhang dito sa second half na ito, GameLab.Alpha, mukhang desidido silang mag-mid-take ngayon. Ang kaharap nga lang nila is si Kuya mo Maxi. Talagang Maxi and the gang, ika nga. Kaso ito na naman, Folex really tries this. When sobrang low na on HP na si Maxi, he's just gonna be waiting for the kill coming in from Senior Carl. Pero naharangan ngayon yung mga plano ng mga taga-SR Nacague, as that is a good plan coming in from GameLab. Pero na kay Patman, ang kasagot, if he'll be able to take out 1, pero hindi pa pala tapos. Owen Cutie tries to defy him, and there's the trade-off. At ngayon, Maxi was able to take down 2. Malaki pang chances ng SR Nacague to actually win this. As Senior Carl goes for the defuse. May mga nakaabang na nga din kagad sa kanya. Defuse Hindi number binibitawan 1 pa. kagad. Pero Oh nagkakainin my na nakarang sila ngayon. Aniglis. At he was still gonna be continuing it. And that's it. Defuse from SR Nacague. What a good clutch. Hindi niya binitawan. Parang jowa ko lang. May mga walls, may mga naging deny, may mga naging attention na nag-gather all the way from mid. But unfortunately, dito for the side of GameLab.Alpha, kahit ilan pa kayo, basta nakapag-wall, napag-defuse ng spike, paalam ka agad sa pistol round na pwede sana mapain nyo na. Nahuli ang lahat para dito kay Boogie na masira niya kaagad yung wall dito and create an opening to deny that defuse. But again,
11-2. Ito na naman ang nangyari katulad ng mga score line natin in Pearl. Ay, parehas sa parehas. And there's no way for GameLab to actually just save. They need to make the most out of this. Looking at it, they lose this, they lose everything. Yun na lang talaga, magpa-force na lang din sila next round. Buy na lang kung anong pwedeng maging workable sa kanila. But the Cloudburst actually did. Fatman is up for the kill. Okay, good idea si Zin na-punish ngayon. Boogie goes for a plant, pero di nila in-expect. Si Mid-Matters, gonna go down. At sino lang agad natitira nga si Owen Cutie. Wala silang pera for the next round. Na right click pa. Dito, nila Senior Carl. 2-12 na. Ang sakit makita para sa GameLab.Alpha. Since I've been a really good fan dito ng GameLab, I know some of the players dito ng GameLab. They have been really playing well nung unang mga araw dito ng regular season. But then again, nung nalaman na nga dito ng SR Nacague kung paano sila dito ipipin down, paano sila maika-counter out, masya-shutdown na nga kaagad sina Folex, and that is end of the reign throughout here in the lives ng kanilang playoffs. But this time, it's still doable pa rin naman para sa side ng GameLab.Alpha since they have the force buys. Meron ditong rifle sina Folex pero sinaglit lang din naman ang buhay dito ni Dridge sa push ni Patman. Senior Carl left alone. Lahat sila napipindle na all the way from their side, all the way from their spawn. Pero now that is Sin with another chase to finish it out cleanly with a 13-2 scoreline. SR Nacague with a clean and quick of a sweep. 2-0 laban sa GameLab.Alpha. Gusto ko lang sabihin sa mga nanonood ngayon na yung same roster, Honey Glaze, ng dalawang maps na nilaro ng mga taga-SR Nacague. This is what they've been using ever since we started VCTPH. And now, yung mga mistakes nga, sabi ko, na nagawa nila on their previous matches na natatalo sila, they improve it. And this is the type of SR Nacague we've all been waiting for. Nilabas pa nila kung kailan nagkaroon tayo ng playoffs. Parang nagtago sila ng mga necessary strats that we didn't expect. But at the same time naman, for GameLab, kailan ba sila magkakaroon kasi ng bago? Para paulit-ulit na lang yung ginagawa nila sa Pearl. Paulit-ulit na rin yung strats pagdating sa Icebox. There's no way na itong mga teams wala silang gagamitin against GameLab anymore. And ito na nga yung una nilang nakaharap, SR Nacague. Nagkuha talaga against GameLab. Ayoko sabihin to, pero talagang it's all just favoring SR Nacague on the scorelines itself. It came from the 13-5. Tapos ngayon, 13-2 naman here in Icebox. At all in all, Zind with that Jet, I think this must have been one of the games na sobrang perfect ng entries niya. Ang ganda ng support then coming in from that from Maxi together with Senior Carl. Everything is just called all together, and at the same time you can really feel na may parang desync yung mga miyembro ng GameLab. Yung bago nila sa KO, nanibago sila. Hindi nila alam paano talaga i-capitalize yung paggamit ng KO pagdating sa Icebox. Ang naging problema pa dito for the side of GameLab.Alpha is bukod sa mga miscoms sila, sa mga decision making na hindi talaga nagkatagpuan sa isa't isa na meron ng mga players on their team, is the moment na wala silang hard sentinel to begin with. They don't have any info to gather. They don't have any precise hard sentinel na pwede makapag-hold ng site, at wala silang pang-retake potential against sa players dito ng SR Nacague. Nakikita natin throughout the rounds ng first half, lagi silang nauubos dito within the duels na pwede na lang i-execute against SR Nacague, and they have delivered in so well and precise dito para ma-clean out kaagad yung first series na ito. At sino na nga ba? Siyempre guys, we have here Zind delivering the win with Grab Unlimited. Siya na nga nag-entry. Ngayon kumuha ng very last kill pagdating ngayon. What a champ guys pagdating sa kanya. Good delivers nga mula sa kanyang dual, pagiging Jet, diba? That's very Jet only player. Yep, Jet only player. I'm loving to see na yung mga players na dati nating tinutukoy. Si Zind nga, sabi natin, medyo shaky pa siya. And right now, it's really good. I'm happy that this is the type of performance coming in from
SR Nacague, which is dapat talaga. Pero pagdating sa GameLab, Honey Glaze, medyo heartbroken ako. I thought that this is going to be like, sabihin natin 2-0, 2-1 na close games, pero hindi eh. Yun kasi ang inaakala natin dito for GameLab, ano? Kapag nakuha nila yung comfort map nila, that is Pearl, and then syempre there's Icebox, pwede na nila itong maibaliktad into their own lane, into their own composition na kaya nila makuha yung momentum na gather nila for Folex to make something happen to win out a lot of duels. Pero hindi nag-connect ang lahat ng iyon. Unfortunately dito for the side of GameLab, it is a clean 2-0 para sa SR Nacague at bababa sila ng ating lower bracket. Pero bago ang lahat ng yan, pakinggan muna natin kung ano ba yung pwedeng nang sabihin dito ng ating mga panelists. The panel, pasok! Okay. Just to clarify, ang pag-pronounce dun is Nil. Yan, tama. Dito na kami guys, nagbabalik para sa inyo. Once again, Uy! Nawala tayo, pero yun nga lalabas tayo. Invisible no jutsu! Ito na. Ganito pala yung feeling. Ganito pala yung feeling na maging green screen, di ba? Ayun! Kalma lang kasi. Meron kasi tayong animation dun, di ba? Oo. Transition. Buti hindi tayo yung umiikot. Alam mo yung pag may PowerPoint ka ng high school, bounce. Yung washing machine sasabihin mo eh. Anyways, nga pala si Asay, kasama natin si Taylor at si Vil. And nakita nga natin, SR Nacague, our prediction was correct and napakalakas nga na talaga nila. Yun yung analysis, malakas. Hindi tayo dumating dun sa pero. If ever na game number 8. Walang but. Pero wala, pwede ko sabihin dito sa dalawang teams sa Toman, nung unang naglaban, yung SR Nacague and GameLab is just heaven and asset. Dun sila nagkita. Pero right now, syempre, panibagong mapa na to. So sa 4 na mapa, naglaro itong teams na to. It's just, man, SR Nacague winning everything na meron sila. Nakita talaga natin eh, from game 1 up until game number 2 as well, a very dominating win. Actually, a very telling win against GameLab.Alpha. That's right. I just wanted to point out lang din dito na yung head-to-head natin, we were talking about Zin sa kasi Folex. Folex was non-existent nung game 1. Ilang rounds dito, Vil, na I think at the first half pa lang ata, 9 rounds in na 0 kills pa rin si Folex. Yeah, yun nga diba. Pero if ever gonna check out yun naman yung stats ni Folex talaga, pag whenever na Reyna siya, talagang medyo hindi talaga siya super nagper-perform kasi pa natin sabihin na siya yung talagang taga-support lang din talaga kay Boogie, which is yung nagiging main duelist nga dito, best. Speaking of Boogie, he actually performed in map number 1. I would say na kahit nga nahirapan talaga dito yung GameLab.Alpha, isa si Boogie sa mga pagkakatiwalaan nilang mga players, especially in taking in the sites here. But unfortunately enough nga, dito sa first map natin, halos, if I'm not mistaken, ang nakuhang rounds lang dito ng GameLab.Alpha is almost as if pistol rounds lang for map number 1. Those 4 rounds that they got in map number 1 are all just pistol rounds. And moving forward sa game number 2 kung saan lahat ng players ng SR Nacague literal na nag-online, masakit sa ulo para sa kanila, Asoray. Sa tingin niyo ba, kung nag-adjust ng onte in terms of sabi ko champions ng agents natin, ang GLab, mas maayos pa kaya ang magiging performance nila at least nung sa Pearl na map? Well, itong lineup na ginamit nila, ito talaga yung pinaka-comfy picks talaga nila. So if ever darating tayo dun sa punto na papalitan natin agad-agad or siguro... bring back mo si Folex sa jet sa niya nung Pearl. Tingin mo ba mas okay yun? Tapos bigyan mo kay Boogie yung Reyna? Kasi nagre-Reyna din naman siya on Icebox before eh. Yeah, pero nga of course, there's certain maps nga din talaga na ito yung mga lineups nila, no? If ever din talaga na papalitan mo, bigla-biglaan, baka malay mo maging mas... Delix pa, no? Delix pa rin or probably is gonna change. Pero yeah, kahit ano. Of course, our MVP para sa series ito is none other than Senor Carl. He only was able to utilize the Sage, pati the Viper. And he was just absolutely wrecking it then. Honestly, it felt like it wasn't just him eh. Kasi parang, I think... sila Ray was mentioning sa Tagalog cast na every single round parang may player ng SR Nacague na nakakuha ng highlight dito. We saw Senior Carl, we saw Patman, we saw Maxi be able to get a couple of clutches then from the NCG lineup. If I'm not mistaken, meron pa nga atang nag-ace kanina during our first map in Pearl as well. And you can definitely see Senor Carl here on map number 1 on the Viper itself. Show off yung mga Viper pagdating sa mapa na to eh. And Senor Carl really showed up upon the first map that we had. But I would say that nung nag-swap sila on the defense itself, nung nakita na natin yung players ng SR Nacague dito, parang nahihirapan ako para kay Zind.
mas effective talaga siya during the time na nag-attacker sila. But during forward or rather na nag-swap sila ng side dito, parang nahirapan si Zin makakuha ng mga placing or yung mga spots niya to actually really counter yung pressure na binibigay ng GameLab.Alpha. But in the end, saglit lang naman din yung swap ng sides. Yeah, yun nga. Pero dito na sa SR Nacague, just wanna say na sobrang concise nila. It's just sobrang napaghandaan nila itong game na to if ever. At saka talagang lumabas dito yung sobrang pagiging diverse nga nitong team na to. Na like what you've said, di ba? Every player is talagang meron talaga silang highlight moment. And knowing na ito na yung pagbabalik ni Patman, nakita na natin, game number 1, siya pa yung MVP. Yeah, to give even more insight sa mga highlights that we have, of course, guys, prepared for you an interview with one of the players ng SR Nacague. So, matatanong natin sila hot seat ng mga juicy questions. Ay! Yan ang hot seat. Sarap ng... Hindi niya pa ata alam, nakita na siya eh, no? Hello? Hello? Hello, caller. live ka na. Hello, caller. Narinig niyo po ba kami? Hello po. Hi, yeah. Good afternoon po. May I take your order? Burger stick? Burger stick? Teka, di ata tayo narinig. Hindi na ba? Nag-aayos pa lang siya at this point. Sabi niya, okay, parang okay. maayos na itsura ko for the camera later. Tapos, di niya alam, nandito na pala siya. Yeah. Sir, can you hear us po? Ayun, parang hindi niya pa tayo naririnig. Thumbs up po if ever? Hindi pa. Hindi pa. Wala pang thumbs up Pero napapansin ko, talagang, of course, SR Nacague, kasi talagang sama-sama na sila talaga as a team, di ba? So talagang they have this better communication at nakikita mo talaga yung emosyon na makakampi mo. Which is yan ang pinaka number 1 na problema talaga sa Valorant. If talagang dumating sa point na mas nangibabaw na yung emosyon, delikado na eh. Kasi doon tayo gumagawa ng mga desisyon na hindi sana dapat natin ginawa. Mapusok, kumbaga. Hello! Hello, nandito ka na ba, sir? Hello? Si Maxi. Hello? Rinig mo na kami, Maxi. Maxi? Wala pa. Wala pa rin. Okay, sige, balik muna tayo sa chismisa natin. Anyway. Ayun, rinig niyo na kami, Maxi. Maxi, rinig niyo ba kami? Thumbs up? Wala pa. Wala pa. Okay lang. Ano nga yung sinasabi ko kanina? Alam mo na, mapusok. Pag-chismis natin si Maxi kasi mapusok? Oo, mapusok. Pero, sige, tuloy mo. Mapusok. Okay. Gusto ko lang idagdag din dito na guys, na because they won the series na with GameLab.Alpha, seryoso muna. Ang kalaban nila, sinabi nito ng English desk kung Naos man or Oasis. To be more specific, Naos ang kakalabanan dito ng SR Nacague, which one of the teams talaga na nahirapan sila. We saw how they got decimated nung sa Pearl. I remember si Wits just pushing up onto mid, getting multi-kills dito sa SR Nacague and basically breaking yung momentum ng team na ito. With all of that being said, ano kaya tingin yung mangyayari dito? SR Nacague, are they ready or... Feeling ko nga kasi upward trajectory na sila at this point eh. Lalo na playoffs na Okay. tayo. Yeah. Lalo na itong team ng SR Nacague, nakita na natin sila even on a LAN setting. Yeah. And they perform, you know? So, yung mga outside pressure na ganyan, feeling ko kaya nilang tapatan talaga. And even on the pressure itself na ganito, kaya na nilang tapatan. But anyway, I think a much better person to ask, Maxi. si Maxi. Yeah, tapatan na kami. Maxi, narinig mo na ba kami? Rinig mo na kami, Maxi. Ay, opo, sorry. Yun! Opo, narinig na. Thumbs up. Thumbs up kapag naririnig mo. Thumbs up. Heart reacts ka kapag naririnig mo kami. Heart react. Puso, Finger heart. Yan. Yeah. Okay, naririnig na nila tayo. tayo. Okay, loud and clear. Yeah. So, ipapasa ko muna to kay Vil for the first interview question. Yeah, I mean, for my interview naman, of course, nakita na kayo ng GameLab back then. 2-0 yung score nila. Dito sa second time na nagkita kayo, are you expecting the same story or baka GameLab na ang manalo dito? Or siguro kung di man GameLab, 2-1 ang score? In-expect ko nga po, nakapaghanda sila kasi matagal naging pahinga. So, may oras para mag-practice. So, Tapos, sige. yun lang. So, feeling mo yung performance nila today, parang hindi sila prepared? Nasobrahan po siguro sa tibag. Okay lang. Boss, i-check mo yung control kung ano na. Nabura na ata yung control ng Nabura na yung kabila. control eh. Baka nasira yung control. meron nga tayong tinatawag na turboman, di ba? Turboman si Owen. Pero ito yung tanong ko, kung may bebe buff, ano yung buff today? Last time na nakasama ko kasi kayo, si Patman, na nakausap ko parang hindi daw naliligo bago maglaro. Ano yung buff nyo today, Maxi?
siguro po, this time naman, kinontra naman namin. Para may usual, naligo kami. Ano? Naligo kami ngayon. Wow, si Vil kasi once a week lang. Oo, Ayun. kakaligo ko lang kasi last week. Oo, sayang naman. O, diba? Anyway, Asuray, yung tanong mo. Parang, Dito pala si Asuray. parang si off-tempo yung tanong ko eh. Pero ito, isa sa mga Seryosong tanong. galing sa akin. So, nasa upper bracket pa rin ang SR Nacague. How confident are you guys na kaya nyo i-keep yung sarili nyo sa upper bracket and, go straight into the grand finals? Kumbaga siguro 10 out of 10 na confidence kasi talagang pinaghandaan namin na matagal to, pero respect pa rin sa lahat ng kalaban. Siguro ang pinakahahawakan namin is respect, ingat lahat, tapos yun lang. Respect talaga sa kalaban. Nice. Pero kung makakatapat nyo na yung naos sa next bracket, ako kasi yung magulo dito sa panel namin eh. Anong score? 2-0, 2-1? Siguro Truthful, honest yung answer totoong, lang. Okay lang yan, okay lang yan. Kahit 3 games yan. 2-1 para sa amin. Okay. Pero for the last question, sino sa tingin nyo ang pinakamahihirapan kayo na kalaban dito ngayon, if ever? Sa buong bracket, sa lahat? Yes. I mean, overall. Kasama yung lock-in. Sa playoffs. Siguro, din talaga, Oasis, napakaganda ng composition ng mga players nila. Okay, perfect. Salamat, boss. Again, Maxi, thank you so much sa pakikisama sa amin and good luck sa mga next series nyo. Again, Thank you. Higa ka na ulit. Thank you. higa ka na ulit. Pwede ka na ulit humiga. Higa ka na ulit, boss. Sino yung katabi mo, Max? Sino yung katabi mo? Si Senior Carl. Si Senior. Si MVP. Hello nga po pala sa inyo mga Mr. taga Cebu. MVP. Mr. MVP. Hello to sa mga taga Cebu. Nice. Thank you guys, thank you. Thank you. Salamat Have a ulit. nice day. Bye-bye. Good night. Sleep well. Pero gusto ko yung sagot niya na, again, gusto natin yung honest answers dito. Hindi naman mayabang pero they are confident, which is good for a team na like ng kagaya sabi ni Eliza na is coming up to that forward trajectory, or upward trajectory. Tsaka maganda rin, kinounter nila yung buff for today, di ba? Naligo sila. So, magandang pangitain yun, guys. So, pag kunyari, pag naglalaro kayo, pag na-din-lose streak kayo, talagang kailangan Paano pag win streak? Ano pag win streak? Huwag ka maligo. Hindi, ano yung tawag sa pag win streak? Huwag mo na kami pag-isipin. Huwag mo na pag-isipin. Nandito na nga kami pinag-iisip. At isipin Kaya mo na lang. nandito tayo kasi panel tayo eh. Darwell, 8 hours namin inisip yung joke na yun. Huwag mo na kami pahirapan ngayon. Sige. Susunod na lang. Baka split to May. Susunod na tayo para sa win streak. Anyways, guys, go muna tayo sa ating break. And when we return, it's going to be the next series, Action PH versus Abaddon Abyss. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Not enough to escape the Puggers. They get the pick off now. Fallex though ready to fight on back, and who cares about sticking the deep the flank? Hear him run around. He just has to play for the time here, but the crossfire is going to be enough for Glab to secure the round. And again, Glab. Hi, I'm Boogie. Hi, I'm Drich. I'm Folex. I'm Chase. Owen here, and we are GameLab.Alpha. Masaya maging part ng VCT this year kasi nagbunga lahat ng pinaghirapan namin. And sa lahat ng problemang dumating, ito na yung naging sagot. Noong una po, parang it felt unreal for me kasi yung parang unang experiences ko is for fun lang talaga. And now, sa sobrang dami ko na na-sacrifice, parang naisip ko na parang worth it naman talaga to be part of VCT this year. Ang preparation po na nagawa po namin ngayong VCT is, lagi po kami nagpa-practice ng 2 to 3 scrims per day. Before, nahirapan kaming makahanap ng legitimate org, and dati is nasa bahay-bahay lang kami. And since pangarap namin makapag-bootcamp, and now na nasa GameLab.Alpha na kami, is nakapag-practice na kami ng matindi at talagang na-improve yung laro namin. Yung mga struggles talaga na-encounter namin is parang nagkakaroon talaga kami ng bad game and lagi siyang nangyayari. And na-overcome namin siya ng having a better mentality and parang a better environment din.
Ang nilook forward kong player is si Disrupt kasi kasama ko siya dati mag-compete sa other FPS games. And ngayon mayroon akong chance makalaban siya. Isang nilulook up ko na player is si Abaddon po kasi same po kami ng role which is Senti. Ginagaya ko po yung playstyle niya which is aggro and passive at the same time. Kaya siya po gusto ko makalaban. Para sa akin, mabilis kaming makapag-adapt sa playstyle na pinapakita ng kalaban namin. And also is flexible din po kami sa agent composition. Kaya namin makapagbigay ng 2 to 3 agent composition sa isang map. And especially, Tita Bap. Most. Oh, Micro. He lets him pass quickly, could find another. That he does, could find a third on even. Yes, Micro won that! Fights on back. Big 3v2 right now. It's all about the duels. It's all about Micro getting these shots. And here he goes again. Hi, I'm Blurred. Hi, I'm Derek. Hi, I'm Micro. Hi, I'm Kevzi. Hi, my name is Yanagi and we are Action PH. I just feel excitement more than anything. I feel so thrilled to compete against with the other teams. So much has changed throughout the many months I've missed, and I just want to prove that despite being inactive for so long, I still have what it takes to be on top. Since we are a new team, we mainly focus on our team chemistry. We focus on our fundamentals, aim, and communication. Watching VODs together. Because we only practice less than a month, so we focus more on that, the basics of how we played Valorant. Less than a month kami nag-form. So yung mga struggles namin is yung paano namin na-execute yung mga strategy namin. Tapos yung previous tournament namin is parang medyo pumalpak kami kasi since hindi kami experienced sa pagsasama naming lahat. So parang nagkakamali kami. Pero at least napansin naman agad namin yon before mag-VCT. So na-polish naman namin. The player I look up or team that I look up to VCT 2023 is Team Naos PH. It's more of the Naos core trio of Wits, Ja, and Papi Chulo because they have been my teammates for a long time, and I'm just excited to be in the same server with them again. Thank you for your continuous support in Action PH. We will do our best individually and as a team. Please continue to support us in VCT 2023. Thank you. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Seeker is gonna stun Disrupt so temporarily. He gets the half and he gets the clutch. NCG, what a win! A slight breeze could cut him down, and Senior Carl. Hi everyone, my name is Maxi. Hi, I am Mid. Hi, I'm Patman. Hi, I am Senior Carl. I am Jin. Hi, I'm 2766 and we are SR Nacague. Feels amazing. It feels like I've been reliving my old run on the VCT 2021, and it feels nice to see some new names in the VALORANT Esports scene. Sobrang exciting niya kasi first time ko sa VCT
and yung feeling na gusto kong mag-compete. Before kasi talagang napapanood ko lang sila and sobrang naiingit ako kasi gusto ko rin lumaro sa ganitong league. And ngayon part na ako ng VCTPH. The preparations I have made for VCT is we have been grinding scrimmages a lot, and I've been playing Valorant so much lately that it doesn't even burn me out. Yung last year, sobrang ganda ng run namin kaso nagkaroon kami ng problema which is yung overplay. So, minake sure namin na ibabalance namin lahat and nag-usap kami na hindi dapat sobra at make sure namin na hindi dapat kulang din. So, hindi dapat kulang, hindi rin sobra. Balance lang talaga. One player para sa akin si Moder kasi feeling ko nakalaban ko yung younger version ng sarili ko. One VCT player, I say it's Hydra from Abaddon Esports kasi sobrang bata niya and he got a lot of potential and I know na nag-aaral pa rin siya. But I also know na if you focus playing Valorant, mas malayo yung mararating niya talaga. JAR next year, team. Kasi ang lakas ng presensya nila, tapos sobrang strong nung individually nila. So parang pag napatay mo sila o kaya nagulangan mo sila, parang ang sarap sa pakiramdam. Hopefully makapasok kami ng playoffs, tapos makakuha kami ng titles. Then sana sa susunod na split to naman, sana yun nga, manalo ulit kami ganun para makalipad naman. Matupad yung pangarap. Feeling ko anong unique sa amin is yung samahan namin as a team. Outside the game, para kami magkakapatid. Kaya na-apply din namin yun sa in-game, kaya sobrang solid ang chemistry namin. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa buong team. Sobrang appreciated namin kayo ng buong SR. Simula sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sobrang thankful kami buong team kasi yung kahit konting suporta lang ma-feel talaga namin. Kaya wala akong iba sasabihin kundi pasasalamat. Thank you so much. Able to spot Sladen, but he's in the corner. Look at this play. Yun na nga, nagbabalik tayo dito sa ating Playoffs Day 1 ng VCTPH 2023 Split 1. Ako nga pala po si Acer, kasama ko ngayon si Fluffy at si Rico and we'll be the panel pa rin. We'll take it kasi kahit mawala dito si Taylor sa si Vil, okay lang yan. And we are preparing to get into our fight, or hindi naman natin kakalabanin sila, pero they'll fight each other. Abaddon versus Action PH. Handa ka na lumaban. Excited na ako eh, because I'm a big fan of both teams. What are you most excited about? I'm most excited about seeing the head-to-head natin with Blurred saka si Exotic. Spoiler! Char. Sorry. Spoiler? Okay lang. Kasi tayo naman nag-dictate kung sino makikita na sa head-to-head. Kaya okay lang yan, okay lang yan. But I'd like to ask you guys, what do you feel is gonna happen today lang? Like, short and simple, with the series. I think Abaddon Abyss has clutched it out before, and they can really bring that momentum that took away from a top team with top players, and they can, if they bring that energy into this game, they can just flat out win it if they really choose to do so. Yeah. Well, para naman sa akin, feeling ko ang mangyayari, similar to the previous match that we saw between Nacague and GameLab.Alpha, Action PH, based on na nakita natin sa performance nila during the regular season, it's gonna be solid, it's gonna be a steamroll. Oh, I love that. I love that. Again, we are preparing to get into this particular match kasi it's also going to be quite interesting to kind of get into it kasi nga pinag-usapan natin before the panel started na Abaddon Abyss, they came in from a very clutch series against Sky Empire. They had the same standings and yung pinaka-final series pa nila was against Sky Empire where they mounted, I felt like a
really nice comeback against Sky Empire, who, even though they had their own woes, were still, I think, one of the stronger teams in the regular split. It was such a strong comeback too, because ending that game with a 2-0, not even giving them 2-1 or a map, it really provided them the opportunities to showcase what they can do as a team if they're put together. That's why I believe in them moving on to this match. Yeah, feeling good. And it feels like when Abaddon Abyss is put in a position where they literally have to crawl out of the abyss, lumalabas yung tunay nilang strength. So at this point, we're in a series where meron pang lower bracket. So it's one of those situations na kailangan nila maghugot. Kumbaga, feel like this is their only single chance and pretend that the lower bracket does not exist. Ang magiging difficulty na lang nila dito na nakikita ko at least, right, is the maps for both teams. Feel ko mas expansive yung maps dito ng Action PH, or maybe that's just the case kasi nga they're, I feel like, even more talented. Anyways, we do have our first team intro, so let's see ano muna, Abaddon Abyss. Just look at that expansive roster. Abaddon Abyss coming back with that roster of Rabab's Exotic, Hydra, Slatham, Vanta Black, as well as Asta on the side, has always been able to really pull when it really matters the most. One thing great about this team as well is they came from the open qualifiers. They've had a long road behind them. They've done so well, but the moment they got into VCT, they've struggled a bit, especially from their opening games, losing to APH, Naos, Oasis, and SR Nacague, but they clutch it out at the end, taking out Sky Empire with a convincing 2-0. And that, I think, with the time that they've had from since then to now in the playoffs, is the adaptation that they can bring and what they've learned to really continue the momentum from their last game and hopefully take this for themselves this time. Yeah, I love how you brought that up, Fluffy. Kasi kung titingnan natin yung qualifiers run nila, they had to lose the upper bracket and go and proceed from the very lower bracket from the get-go. And that really goes to show how that this is their play style. Kumbaga, if it really counts, if they really need to, if their tournament run is on the line, that's the time na linalabas nila yung totoong strength nila as a team. I definitely agree. Pinakita din ng Abaddon Abyss na they have the capacity to really adjust to their opponents if need be. You've seen them do this multiple times in opening, I think they've opening qualifiers, diba? So with all of that being said, how will they fare up against Action PH na feels like a similar team pero they just execute on a far higher level? All right. So anyways, sorry, nabigla ako naman. Hindi ko na ano eh. Anyways, nandito tayo with Action PH with our team intro. We've got Action PH, part of the invited four: Blurred, Derek, Kevzi, Micro, and Yanagi. This is a team that basically clutched the formation of their team and started last year, just at December. They've been very solid. They've basically already proved themselves, knocking out a lot of the teams in the regular season, but fell short against Naos and Oasis. So it's one of those things where they've already proven their strength. They've already showcased their talent. Pero pagdating sa top 2 teams na meron ngayon currently sa VCT Challengers Philippines, dun sila muna na kailangan nila ma-prove. And at this point, I'm just so excited to see their performance, especially against their matchup against Abaddon Abyss. Kasi even though let's just say my lower bracket, we'll see if they're gonna show something new or just stick to their strats kasi gumagana pa naman. With all of that being said nga, diba, they've already played the series during the regular season na alam natin, you know, I don't want to use this term, but they bodied. Okay, they definitely bodied Abaddon Abyss. Nakita natin on Icebox, it was a 13-5. On Lotus, it was a 13-10. And alam mo na it stems from the fact na even though Action PH is technically a new team, this is still a team that has mga former teammates na magkakasama, duos that we've seen before. Blurred and Kevs, you got Derek Sasi Micro playing from SBEC, Blurred and Kevs from Naos before. So with all of that being said, alam mo pa rin na may synergy itong team na to. It really shows with their playstyle, even though they did lose to,
as Rico mentioned nga, with Oasis, with Naos, even with Sky Empire, there still is that lethality with Action PH. I mean, they are that top team. They have all the tools and the potential to really be the top 2. Currently, they're sitting around the top 3, but as we look at it, there's a lot of important players that they have on both teams, and I think when you look at the head-to-head, we'll find out which 2 players we think will really make the most impact this game. Yeah, it's Blurred saka si Exotic. I think we've already run past na in the regular season most of the players na meron dito, but looking at these 2 explosive players, both from from Cebu, diba? Raf, tingin nga sa akin, pare sila Cebu, diba? Kasi ikaw Cebu na dito. Yeah, yeah. Thumbs up. Approve. In any case, I think the only difference from both of these teams is yung supporting cast nila. Action PH feels like they have a better setup play dito para kay Blurred, where Exotic sometimes he has to play for himself talaga. Yeah, I feel like you're right. Blurred does have that foundation in his team. They have the duels that you mentioned earlier, but also a bit more strategy and experience coming into that. When you look at Abaddon Abyss, their team does have some consistency issues, but when they are put together, they play it very well with Exotic leading the charge. Yeah, I think yung pinaka biggest difference, right? Like it's when you look at it on paper, napaka same ng stats nila with a bit of advantage dito kay Blurred dun sa damage. Pero when we look at it, it's more like how will these duelists actually play with their team and take advantage of the puzzle pieces na ina-assemble ng mga team nila and take advantage of that. But I really do like what you guys said. I mean, it's Exotic also sometimes leading the charge and playing the lone wolf. So excited ako makita yung difference kumbaga ng dynamic nila dito sa team nila. Speaking of dynamic naman, guys, while we are preparing na para sa ating map veto dito, it feels like there are some really iffy na maps na nilalaro, specifically ng Abaddon Abyss. And I think one of those has got to be, without shadow of a doubt, yung Fracture nila. You've remembered how Exotic plays on that Cypher talaga. He does not go for the duelist. He sladam ata yun when he goes on that Neon. So if madrag out ito ng Action PH, Abaddon Abyss, will they adjust or still go for that same agents? What do you think, Fluff? I think that you have to adjust. You have to know at this point in a league system that we have here in VCT that they will study you, they will know your weaknesses, and they'll probably pick that. So you might even just ban the map out because their win rate right now I think is sitting at 20%, and it's not the most favorable thing for them to really go in. Ideally, maybe they pick a better map that they're in, something like Pearl, where they've successfully taken up some top teams, or something else like Bind, but that's not on the pool right now. No, Bind and Breeze, wala dito. Wala na. I like how you guys pointed it out na Fracture is definitely one of the Abaddon Abyss leaning maps. When we keep talking about all of these map leaning teams, and I want to say Action PH equals Icebox. I swear, they practically won their entire run with Icebox as the first map. So if they do get Icebox as the first map, watch out. It could be a duo. Speaking of map veto, dito tayo guys. Let's go in. Again, kagaya sinabi ko kay Taylor sa kasi nanggaling ako sa sa lock-in rebroadcast. So nasanay ako na for 4 days parang puro best of 5s kami. Ngayon, best of 3 na muna. So we have more grade out na dito, maps dito. This is going to be interesting. Kasi Abaddon Abyss will be first on the veto. We could be looking at, kaya sinabi nyo, the Icebox ban first. Excited ako makita kung it is going to be truly Icebox ban. Considering a lot of the Filipino teams are truly comfortable with this map, it's a question of kung sino yung makakalaban nyo. Win rate-wise, alam natin na si Action gustong-gusto nila yung Icebox. And ito, most of Action's win comes from Icebox. So now, what is the choice ng Action PH? Most of their second map wins are either Pearl, Lotus, or Ascent. So dalawa na, ay tatlo yung medyo choices nila kung gusto nila mag-lean towards of those maps. Speaking of Ascent, though, it's also a map that Abaddon Abyss have been really successful at. They haven't lost yet here on VCT Stage 1, and moving on to the playoffs, I'm sure that they've adapted their strategies even further. I'm more surprised that the Fracture map that we were so confused with, if they were going to pick it, if they're going to ban it, is still in the pool. So Abaddon Abyss, maybe they have an adaptation or something ready, because they have to be so confident moving on to this map veto with that map still in the pool. Oh! APH actually banning out themselves. Ano yung stats dun, Fluff, with APH? But at least with this one, this opens up another strong map para sa APH. We could be looking at Ascent na is fair play for both teams. And since Abaddon Abyss is on that first selection, there is a huge possibility na this is gonna get picked up, guys. Yeah, remember, di ba, sobrang
leaning towards APH. When you look at their map scores, when it comes to the stats, napakalakas pa rin nila when it comes to Pearl. So I'm not going to be surprised if we're going to be seeing that right now. Ascent as well and Lotus. Those are the 3 maps they have contained their successes, especially sa second game, if they don't get their icebox. Ooh. There it is. Okay. Ascent first map. Yep. We're going to see a great head-to-head, or team versus team, hindi na head-to-head. But I am very curious as to how Exotic will play about this. Pero at least we know that he is going to be on that duelist role. And when Exotic is on that duelist role, he does look absolutely phenomenal. And Abaddon Abyss will be starting on that attacking side. On the upside, though, I think that every team at this point is familiar with Ascent. So maybe APH actually has the advantage because they're able to start with the side that they want. Every team, with it being so default, knows how to play this. And moving with APH's next map pick, Pearl, we will be finding the second, leaving the decider still open to a lot of questions. The thing is, when we look at Abaddon Abyss, they don't have the best scores when it comes to this map in particular. So this is absolutely extra pivotal for them to actually win Ascent. But when we look at Action PH, they've actually picked up a couple of Ascent matches so far, and they have won as well, according to their records. They actually, picked it up like 3 times or even more on Ascent, and they've actually won it. So this is it's going to be very incredibly difficult for Abaddon Abyss here. I will say, APH, hindi ganun ka solid yung performance nila on Pearl. Even though they have that 2 win rates, it was both on very close matches. With Sky Empire, they've hit, I think, double overtime. With GameLab.Alpha, naka 13-11 din sila. So it's very close, but I think they are looking much more confident compared to Fracture na we haven't really seen, I think, explosiveness doon ni Blurred. But he's played it multiple times then when he was on the Naos roster. Guys, I don't think we'll ever see Split. Siguro pag Naos na lang sa Oasis. I'm not sure Fluffy will never confirm this to us, pero our final map will be Haven. So at least when you look at it from this perspective, guys, it's very laruin ng Pilipino. It is very. And I think with the split ban, it's also smart now that you mention it. Because when you think about it, when you're Abaddon Abyss here, you know that APH hasn't played it yet. You don't want to go into anything that you're unprepared for, any surprises. And if you leave it for the decider map, you allow APH to actually pick the side, meaning that they'll probably stick to defense, and it'll give them the opportunity to just stack up these rounds. But giving them Haven instead as a decider map means that it's something that you're both familiar with, you both can play on. And I think for all 3 maps, this could go literally either way. Absolutely. This is, I think, pag titingnan natin to, this is the perfect talaga. Veto for all of it, for both of these teams. I agree, Asarai. The fact that we rarely actually see Haven when we look at APH and Abaddon Abyss in their records sa regular season. Bihira nitong laruin tong mapa na to compared to the other matches. So there's a lot of mystery shrouded around this last decider map. So yeah, nakaka-excite. I think with this lineup that we have for the maps, map 1 being Ascent, map 2 Pearl, and map 3 Haven for the decider, it's going to be very interesting because it shows that both teams are more afraid to fight the unknown, and they're just comfortable playing their own game, and it's about which team can play their own game the best rather than to anti-strat someone necessarily. I think I like that more because you're playing on your strengths more than anything else, diba? You don't feel like you're forcing it too much. Ayaw mong mag-innovate when you want to just play your own style dito. Now that we finished with the map veto, guys, and dito tayo sa exciting part ng ating panel, which is going to be our prediction. So I'll pass it on muna sa kay Rico kasi paano tayo? Of course. Yeah. Okay, sige, of course. Sige, sa tingin ko, ang mananalo ay si Action PH. Medyo nag-spoiler mode kanina ako kasi, again, napaka-consistent ni Action PH. When we look at their track record, they've won almost every single match and series that they had except for a couple of teams, 3 teams now as Oasis, at least when we look at the top 2. So parang ito na lang yung kailangan nilang improve. Are they top 3? Are they top 2 or 1? How did they beat Oasis and now? So yun, nag-move on ako sa kwentong yun. And that's why I think it's gonna be 2-0. Wow, very confident answer. I think for me, though, I'd go the other way. I think Abaddon Abyss has the potential. We've seen how even their fighting spirit from the open qualifiers, they lose 1 game, the moment they win 1, they just continue the streak till they get out. And now they finally won a game, so moving on to playoffs, if they continue that streak, I think that they can really build and take a lot of these top teams out if they really do it together, which is why I think it's going to be either 2-0 or 2-1, but for Abaddon Abyss. Sa akin naman, guys, I love Abaddon Abyss. Exotic is there, V-Black is there, pero I have to go for Action PH because
am just a big fan of Blurred and si Kevs. Blurred most importantly kasi naglaro siya sa dating tournament ko eh. So when he was still in GBP Esports, you know what? He's there shining, shimmering, and splendid. So I'll go for Action PH ito. Napaka-plugging ko, napaka-bias ko. But you know what? That is what the prediction is for. And as you can see, 2-1 si Fluffy dito ang pumalag with Abaddon Abyss. Any believers? Any believers? Let's go. Raph we have is a believer over there. Ayan, si Raph. Siyempre, Cebuano team. Sa Cebuano, the Cebuano here. The import. Alright, anyways, babato natin sa ating casters. You'll have a surprise there, guys. So, casters, take it away. Ladies and gentlemen, boys and girls, magandang hapon sa inyong lahat. Of course, this is gonna be the game number 2 ng VCTPH Playoffs. We can't wait nga dito. Kami nga pala ang damods na nasa harapan nyo. Hello sa inyong lahat. At syempre, nandito na nga tayo sa ating second series. Kung kanina, nakita nyo kami sa panel. Ngayon, kami na ulit ang The Mods, guys. Balik na kami. We are finally back. At nakikita nyo naman, nasa tuktok kami ng kung saan man. Oo, kung saan man. Pero sa totoo lang, sobrang nafe-feel sad ako. Bakit? Kasi si Derek, hindi tayo sinabihan ng good luck. Isipin mo, sa buong split na to, may good luck tayo. Ngayon, pero wala. today, wala tayong good luck, Ano guys. tayo ngayon, if ever bababa yung energy namin, sisihin nyo si Mr. Willard Magkalin. Wala. Siya yung may kasalanan. Full name. Pero siya yung direct namin, kung wala ka, wala kami. Maganda pakikitungo niya kay Ray Ray. Mukhang masarap ata ang pa-SB today. Oo nga eh, no? Pero yun na nga mga kaibigan, it's gonna be Action PH versus Abaddon Abyss. Pero tatanungin kita, Bessie Wap, sino sa tingin mo ang mananalo ngayon? Believer ako eh. Oo. So, feeling ko, Abaddon Abyss naman. Abaddon Abyss ka, sige, para sa akin, Action PH. Kasi sobrang ma-action talaga. Pero pag may prediction, yun lagi ang ano mo eh. Prediction mo. Ayan na naman siya. Pero if ever 2-1, malay mo talagang baka makuha pa rin talaga ng Abaddon Abyss yan. Pero yun nga, pupunta muna tayo sa mapa ng Pinoy, which is Ascent. Pero bago ang lahat, nice to see you again, partner. Oo nga eh, long time no see, no? Parang hindi tayo magkasama buong umaga hanggang gabi. Yun nga eh. 3 to 5 hours lang kami. Miss ko na yung lumpia eh. Miss ko na yung lumpia at yung binulsa nating lumpia. Oo nga eh. Talagang, naubos agad. Bakit ka pa magpapacket, Siege? Pwede naman magpacket lumpia. Oh, Kalma ka lang, Bes, kasi baka mahulog kasi yung building sa'yo. Medyo delikado rin. May aircon sa taas eh. Kaya gumagano-gano ako ng konti. Satellite dyan. Ingat-ingat na lang kayo. Kita mo naman yung tubo sa baba, nasira na. May ilan. Alam mo ba kung ano yan? Ano yan? Wag mo na sagutin. Alam mo na. Alam mo na. Ayan. Tsaka makikita mo naman, umiikot na yung VCT logo. Ayan! Yun talaga yun. Dati kasi, parang nakaganyan lang eh. Pero umiikot na. Shoutouts nga pala sa mga galing nating production, of course. Tatago ko na lang sila sa pangalang Willard and Friends. Willard and Friends. Siyempre, di natin kilala kung sino-sino ba talaga sila, di ba? Pero yun nga, yung mga hindi nakikita on cam, siyempre, dyan sila, yung mga obs natin. Yung back-end natin. Yung pinakamagaling na highlights ng buong VCT, si Miss Meika Cabral. Yan ang tunay na bias. Oo, yan. Yan ang tunay na bias. Pero ito, seryosong usapan muna, no? Dahil nga Action PH, kumbaga, nasa reset tayo ngayon. Yeah, that's Kasi true. may brackets na tayo. Pero syempre, alam na natin kung sino yung unang team na makakatawid sa upper bracket. Ang tanong naman, para sa dalawang to, kung may prediction na tayo kanina, mahihirapan ba ang anong team kung sakasakali man? Yeah, yun nga eh. Kasi if ever gonna check out these teams naman, like nung first game natin, di ba? Isipin mo, yung mga players ng SR Nacague, hindi sila nakatalo ng kahit isang invited team. So, tas yung GameLab, nakatalo sila ng isa. Yung top 1 pa, which is yung Oasis. Kaya talaga, if ever we're gonna talk about it, talagang dito sa mga qualified team, yung galing ang qualifiers, ito talaga yung mga ultimate class on best eh. Kasi ito yung mga teams na ang mababasa lang natin na play nila is yung sa VCT lang din talaga. Yung VODs lang. Yung VODs lang. Itong regular season lang. Nasa YouTube, lang. by the way. Nasa YouTube lang. Punta kayo sa VALORANT Esports Philippines. Andyan lang yan. Tsaka makikita mo naman eh, even dun sa game number 1 natin kanina, kung saan
yung SR Nacague, ang tagal nilang binaban or matagal na ban sa kanila yung Pearl. Yeah. Pero nung nag-game 1 na tayo, nung nakita na natin yung Pearl map na lumabas ulit sa kamay ng SR Nacague, one-sided na one-sided. Yun nga pa one-sided eh. Tsaka syempre, yung mga inaasahan natin mag-pop off dito sa side Hindi nag-pop off. ng GameLab, medyo hindi nag-pop off. Pero hopefully, dito sa game na to, makita natin mag-pop off yung mga inaasahan natin. And syempre, ito yung pinakamaganda. If ever may mga players na nasa baba dati, talaga makabawi na sila. Kasi dito sa moment na to, do or die na to eh. Yes, meron pa kayong isang chance kasi may losers bracket to. Pero mas maganda if ever ituloy-tuloy nyo lang yun. Hanggang dun na lang yun. Oo. Kasi if ever check nyo, may extra isang laro pa pag nasa baba ka eh. Di ba? If ever you're gonna compare the matches ng upper bracket at sa lower bracket, meron isang extrang laro ang nasa lower bracket papunta sa grand finals. So yung isang extrang laro na yun, what if yun na yung point para mabasa yung play mo? Edi sad. Edi sad. Pero ganun naman talaga, no? Knowing na bracket system na tayo dito. And I feel like matagal din yung naging split natin eh. Diba? So, matagal din silang at least nakapag-adjust sa sistema or sa bagong format na nakikita nga natin sa VCTPH. Especially with the point system, this gave them an opportunity to go against everybody that you can ever think of basically na makakasali sa VCTPH. So, ang dami nga nating tayo eh. Diba? Ang daming na... First, second tayo. Pero, at least top 6 naman. Wala nang iisipin masyado. Walang tapon, kumbaga. Wala nang Lahat tapon. sila top 1 para sa puso't isipan natin. Pero yun nga, ladies and gentlemen, I mean, kumusta naman kayo dyan? Of course, dito pa rin kami. Siyempre, later on may laban na, pero kung gusto nyo kami makita, eto na yun. Ito na yun, guys. May ibang stream para sa laban. Pagsawaan nyo kami, guys. Pagsawaan nyo kami. Yan lang ang sasabihin namin sa inyo. Pero syempre, huwag nyong kalimutan na i-share yung live stream natin. Tsaka i-like nyo na rin yung live stream natin. At syempre, i-follow nyo ang VALORANT Esports Philippines dahil yun lang ang naitatanging paraan para maging updated kayo sa mga scores at happenings. Tsaka, Bessie, alam mo ba? Namimigay tayo! Ay, talaga? Oo, May giveaway? May giveaway, May giveaway tayo! na ulit? Grabe, isipin mo ipamimigay nila. VIL points. VIL points? Oo! Nagbalik na naman yung VIL points, guys. At kung hindi ako nagkakamali, sinasabi nila yan sa panel para dun sa mismong buong description dyan. Pero kung hindi ako nagkakamali, may 600 plus VP, tapos meron ding 1,600 ate. Oh, syempre, talagang para lahat tayo happy, di ba? Lahat tayo happy. Alam naman natin, napapalabas na ang Ang Mama maganda Only pa 2.0. doon, hindi lang hindi lang isang giveaway yun. Ang pagkakabasa ko kung tama ang aking reading comprehension. Dito nyo malalaman. Sakto, Pinoy ka eh. Pinoy ako eh. So, kung tama ang reading comprehension ko, guys, everyday i-announce yung winners. Grabe naman talaga. So, everyday may giveaway ng battle, di battle pass, VIL points. VIL points. So, ganun, hindi kung kunyari, Yaman mo naman. gumising ka. Dami mong budget Ay, ako lang to. Sarili ko, hindi ko mabilan eh. Hindi kayo na lang, di ba? As long as Isipin masaya mo, kayo. patapos na yung battle pass, kailan bukas, mamaya? Hindi ko alam. Hindi, nung kahapon, one day na lang eh. Yun nga eh. Hindi ko na nga alam eh. In less than 20, naka-install pa ba sa'yo? Hindi na! Uninstall na yung Valorant. Tigil na natin. Grabe. Pero gano'n, no? Magbabattle pass na naman na panibago. Caster, start the game. Wala guys eh. Antayin lang natin yan. Antayin lang natin yan. Kasi medyo matagal tayo hindi nagkita, di ba? So talagang wala kayong choice kundi panoorin muna kami. Siyempre, i-appreciate muna natin yung ganda ng setup natin. Sayang naman yung makeup namin kung hindi nyo kami makikita. Tsaka malay, di ba yung mga window yan, di ba? Malay mo may sumilip. Si Aso nagkaganon dyan. Start na ba? Hindi pa ganun na. Malay mo. Di pa pre, mamaya pa. Mamaya pa eh. Malay mo, mangyari yun, di ba? But at the same, nakita mo na yung mga bagong baril sa Battle Pass? Nakita ko namin! Gusto mo? Trip mo? Yung knife. Mahilig ako sa knife. Actually, yung Battle Pass nga ngayon. Knife lang yung gusto ko makuha. Kaso level 45 kasi. 50% na lang makukuha ko na yung knife eh. Wala trabaho eh. Work is life eh. Anong work mo? Valorant. Valorant din. Akala nyo ba guys, pag caster ka, marami kayong oras maglaro? Sasabihin ko lang, hindi. Lies. Pero nag-enjoy kami. Maraming salamat sa Valorant of course for giving us this opportunity na ibigay itong magpahayag ng laban. Ganito yung setup. Ang dami kong alam na mga play, pero hindi ko siya magawa in game. Yun nga, di ba? Kasi mabilis sila masyado. Tapos, pag nag-call out ka pa sa mga kakampi mo, ang bagal nila. Oo, parang maiinis ka. Tapos kailangan kong ipaalala sa sarili ko na hindi to VCT. Oo. Hindi po ang dami dami mong alam, ang dami mong gustong gawin pero hindi mo magawa. Kasi
ang pumipigil na yung sarili mo, yung daliri mo. So, magsasalita na lang ako. Parang ganun. Kaya nag-caster na lang kami. Oh yeah, I mean, yun lang yun. Diba? Ingat ka dyan, mas may nahuhulog na debris. Sorry. Ano kaya nangyari dito eh? Ba't kaya nagkaroon ng... Gumuho eh, no? alam ko na. Rolling Thunder ni Bridge. Nagkalampag ng papa. Let's go! Oh, nalangit-ngit yung papag, umangat yung building, yan na yun. Oh, yan na yun. Ganito yung mangyayari sa Haven if ever nag-breach ultimate. At dito na nga yung ending namin. Sa tapat ng isang malupit na VCT logo, di ba? Pero guys, ganito lang yan. If ever you're rooting for Action PH, press 1. If ever you're actually rooting for Abaddon Abyss, press 2. Ayan. Naabangan namin yung comment nyo. If gusto nyo ng VALORANT points, press 3. Ayan. Hindi yun yung way para manalo, pero press nyo lang yan. Oh, press nyo lang yan, di ba? Ipakita nyo na gusto nyong manalo ng VAL points para syempre makabili kayo ng maraming skin sa VALORANT. Gumawa ng sariling laro. Sige na lang. Pero nakalimutan ko lang kung sino maglalaban, eh. Si Abaddon Abyss versus Action PH. Oo nga, Abaddon Abyss. Parehong may letter A. Versus, alam mo, gustong-gusto kong pinapanood kahit paulit-ulit yung interview pag sa waiting screen ng Abaddon Abyss. Parang ang sarap din ng maging tropa. Si V-Black. Parang yun nga yung sinasabi rin talaga natin na every time parang kasalap niyang kasama kasi nga wala kayong gagawin kundi tumawa. Kasi yun ang gusto ko sa isang kaibigan. Gusto ko yung malakas tumawa. Yung tawa lang ng tawa. Oo, yung tawa lang ng tawa kahit walang nangyayari tumawa. Hindi. Mamaya iba na yun. Ay, ganun din naman ako eh. The friends that laugh together stays together. Tama naman. Tama naman. Kaya naman, i-like nyo na yung page ni Vil. Tsaka yung kay Miss, by the way. Tsaka Miss Eliza Taylor. Taylor. Like nyo yun, guys. Sell out. Para maging, ano na tayo? KOL. Hindi na tayo magkakas, magiging... paabutin nyo ng 100k yung likes namin, please. Siyempre, yung VALORANT Esports Philippines din. Yan ang paabutin nyo ng 100k 1 million! Hindi na kami nag-go-offline kung tutuusin. So ang gagawin nyo, guys... Umaga hanggang gabi, nandito lang kami. Huwag nyo kalimutan na i-type ng exclamation point notify. Ay, tama. Yung ganyan. Sa Facebook. Sa Facebook, If ever sa Twitch, press nyo lang yung heart dyan para i-follow. Pero bes, alam mo ba? Speaking of follow, isa rin yung sinusundan ko eh. Ano yan? Isipin mo, 9 na piso lang. 9 na piso! May grab only ka na. Yan ang tunay na unli delivery. Diba? Kung meron man. Celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every day. Siyempre, mag-subscribe lang kayo sa Grab Unlimited. At gaya nga na sabi mo, at sabi ni Asaray, 9 pesos 9 only pesos lang. for the first month. Alam mo yung wingman ni Gecko? Oh. Yung dala-dala niya yung spike para mag-plant o para mag-plant. Naka-grab only yun. Naka-grab only? Dadalhin niya yung dadalhin niya yun papunta sa site syempre. Pero para yung VAL points, paano mo mapapanalunan? Yan yung tanong ko eh. Ilalabas yan sa screen mo. In 3, 2, 1, go. Ayan na. Playoffs giveaway. Got a chance to win 790 or 1650 VALORANT points powered by Grab Unlimited. Bes, paano ba manalo? Yun pala, 790 points pala makikita natin dito. Pero, ito na nga, una sa lahat, syempre, like and i-follow nyo ang VALORANT Esports Philippines at saka ang Grab Food PH sa kanilang mga Facebook pages. And syempre, ang ating number 2, i-share nyo ang live stream na to with the hashtags, #VCTPH, #VALORANT Challengers PH, at #GrabUnlimited. Make sure na gamit-gamit nyo yung mga hashtag natin at saka naka-public yung profile nyo. Kasi syempre, hindi namin mahahanap yung post nyo. Tama yun. And syempre, just comment on the live stream, which team are you rooting for? Is it gonna be, actually kahit anong team yan eh, no? Kahit anong team yan kung ano talagang gusto mo sinusuportahan. So if ever gusto na manalo ng Team Secret, wag naman kasi wala naman sila dito. Wala naman sila dito. Yeah. Pero yun nga mga kaibigan, I mean, the winners will be announced, will be posted pagkatapos ng... Every day, of course. So, antayin nyo lang na matapos tong stream natin, of course, para syempre malaman nyo if panalo na kayo ng 790 VALORANT points and syempre yung 1650 VALORANT points. Isipin mo ba, 1650 yun. So, ibig sabihin, may battle pass ka na, may butal pa yun. Pwede ka nang bumili ng Reverie skin. Hindi ko tutusin. Syempre, playoffs natin.
may ano eh, hindi lang one day eh, di Oo, ba? ano to, 6 Paano days kung to? ikaw pa yung manalo sa lahat ng araw? Anak ka ng Diyos. Anak ka ng Diyos, di ba? Literal, Oo. nasalo mo na lahat ng blessings na pwede mong masalo. At balita ko, nasalo rin natin yung blessing. Oo, ni Direk. salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. At ito na nga ang ating Agent Select. Here we go, ladies and gentlemen. Finally, dito tayo ngayon. And of course, makikita natin kung ano ba yung gamit ng mga players natin. Of course, nakikita natin ngayon si Nacague, si Blurred, Derek, Kev, si Micro sa side naman ng Action PH. Pero dito naman sa Abaddon Abyss, sino-sino sila? Abaddon Abyss, isa sa mga team dito na sinisimulan natin kilalanin. Pero ngayon, alam na natin ang pangalan nila. Sina Hydra, V-Black, Exotic, Rababs, at si Sladom. Kailangan mag-ingat ang APH dito ha. Kasi last time na nakita natin, or even yung mga rounds na nakita natin itong Abaddon Abyss na naglalaro, mainit yung kamay sa gatilyo ni Slathom. Yeah, actually, hindi lang si Slathom. Actually, talagang lahat sila nag-perform ngayon. They wouldn't be here if ever naman hindi rin talaga nag-perform yung ibang players dito. Pero nakikita natin dito, ang Abaddon Abyss, parang ano talaga sila, in terms naman sa isang team mga kaibigan, kompletong-kompleto sila. They have their coaching staffs, they have everyone para lang syempre matulungan para manalo yung team nila. Kumbaga, it's just, merong mga merong mga extra brain ang Abaddon Abyss dito para matulungan nga ng mga plays, ng mga strats. Same goes with Action PH as well. So, if ever naman dito sa dalawang team na to, for me, it's gonna be a 50-50 pa rin. Pero nagsabi na naman sila Fluffy, sila Miss Ricky Ann, and of course si Mr. Darwell Frederick na mga thoughts nila. Pero for us, it's gonna be, for me, it's APH, pero dito naman kay partner, Abaddon Abyss. Pero dito na nga natin sisimulan yan with pistol round itself. Exotic with the first year, that's towards Derek. At least ma-open nila yung space sa loob ng side para makapag-plant ng spike. Yung Hydro plant the spike already, pushing it to a B site here though. Pero yun nga, this is gonna be a 5v4 situation right now. Derek is now down for the count. But yun nga, meron mga ibang players dito ng Abaddon Abyss na nag-aantay lang din talaga with Mr. Box. Pero V-Back will catch one. Michael the only remaining right there, and that is the swing na ginagawa nga ni V-Back right now. Para lang syempre makuha niya yung kill na yun. 1-0 already in favor of Abaddon Abyss. What a good start for them. Just trying to get the wins na kailangan nila in order for them to get that momentum that they need. Ang bilis kasi makapasok din sa loob ng site. Ang bilis nila nakapag-create ng space dito. APH, or rather, Abaddon Abyss, alam nila exactly kung anong gusto nilang gawin for this round, especially for their pistol round. And they didn't doubt that. Ito exactly yung kailangan nila as a team. Now, heading to our round number 2, syempre pistol pa rin to para sa side ng APH. E para naman sa Abaddon Abyss, this is gonna be a buy round for them instead. Nagkakitaan ng mga recon dito, at least giving a glimpse kung saan nga ba papasok ang sa entry. Itong mga players nila, pero ang daming dikton. Muntik na makatatlo yung isa. Pero yun nga, kahit walang halos pero yung mga players ng APH is still won that round. And syempre, free guns para sa side ni Nacague and Kevc, and that is a really expensive round para sa side nga ng Abaddon Abyss. Pero yun nga, best, diba? Delikado rin talaga yung pag-push ito ng Abaddon Abyss. Kasi nga, talagang dikit-dikit sila sobra. Tsaka having that recon, nabibigyan mo na agad ng initial idea na it might be a B-hit yet again. Pero kung tutuusin yung positioning dito ng APH, sinwerte din yung nag-aantay sa may logs dahil hindi rin sinilip yon o hindi chinek ng Abaddon Abyss kung meron bang tao sa logs. And because of that, napitas nila dito si V-Black ng ganun-ganun lang kahit na nakatawid na yung ating jet. Pero, eto na yung anti-eco gumana. And this time around, APH is on the lead. Nabaliktad agad nila yung momentum. Sobrang baliktad na talaga nangyari dito. And syempre, in terms of economy, Abaddon Abyss needs to save up everything that they have para makabawi sila doon sa doon sa fourth round if ever. But at least APH, they have the money already. They have better firepower. Sipin mo, Bes, sobrang iinit na nga talaga na momentum shift agad yun. Na bago na nga lahat na nangyari pagdating pa lang ng second round. But at least, Micro will catch one. Wala na silang Sova dito. So it's gonna be a really hard take for them to go inside A na kasi kailangan nila malaman exactly kung nasa lahat sila. Derek trying to secure side B and will get the 3 as well. APH with a flawless round. And Abaddon Abyss finally makakabawi na rin sila with this buy round. Pero ang tanong, mako-convert ba to onto a win?
I feel like for Abaddon Abyss, na-stop agad sila sa toes nila dito on the second round itself. Maganda na sana yung panimula nila eh. Pero if they're gonna move a little bit slower than the usual, I feel like mas mahihirapan sila. Kasi yung hinahawakan ng mga angulo dito ng Action PH, makikita mo talaga na once you swing out, you're gonna be dead. And isa lang naman yung flash na meron sila dito, which is actually on the KO itself. Pero it seems like it's gonna be a B-side hit yet again. Mabilisan nata to para sa Abaddon Abyss. This time, wala ng tao on the logs to kill them off. Pero open na open yung side for the taking. Talagang ang play for retake, yan ang nasa isip ngayon ni APH. Kasi syempre, pupunta sila dun sa mas safer side na hindi na talaga nila lalabanan head-on. Kasi we all know rin naman talaga yung capabilities dito ng Abaddon Abyss in terms of firepower. Syempre, lahat to, rank demons din to mga to. No? Mainit din talaga to in terms of talagang raw aim. But at least, yun na nga, APH is on its way for them to get that retake. Paranoia, dun nga sa logs, pero wala naman talagang tao doon. I really love the position dito kay V-Black na sobrang konti lang ng gap na yun para syempre makita na if ever meron talaga mag-push out. Alam na ng alarm bot na merong malapit. And the spot mula nga sa mga Rico na yan. Alam ng APH na himay nila dito yung post-plant positioning ng Abaddon. Pero Sladom not giving it up. 4 kills para kay Sladom and a clutch to close this thing off. 2-2 Abaddon Abyss. What a round mula kay Sladom. Bago nga magsimula itong match na to, sabi ko sa'yo, they have to be really careful with Sladom dahil isa to sa mga player na magaling mag-pick off, magaling mag-duel, and kulang na lang mag-duelist siyang role, literal. Kaya mo ito, we really thought that APH yung makukuha nila yung round na yun. Pero yun nga, yun yung lason talaga na pinag-uusapan natin kanina pa. That Slatom, which is right there on the corner, dun lang sa may boathouse, which is like what you've said kanina. Slatom, sobrang init nga talaga ng aim niya. And at least, meron na siya ditong Hunter's Fury for him to stop. Probably yung lockdown dito nga ni Derek. Pero yun nga, medyo dikit yung laban dito, bes. May operator rin sila dito ngayon sa kamay ng APH. Big investment for them. Especially maraming na-detect sa mid. Kaso nga lang hindi tumama yung shot na magmumula sa operator na yan. Missed opportunity, I would say, for Blurred right there. Pero kaya niya namang makapag-reposition dito. And I would see na mid nga is for him to take. Actually, a very good positioning, I would say. Yeah, mid to A or mid to B. Pero syempre, kailangan muna nila makakuha dito ng mga early pickouts for them to know kung saan pa talaga sila pupunta. And probably it's gonna be A. Hindi nga lang dito lang sa may short. Alam nila na may nag-flash na, may nag-nade na. So alam nila si KO. So parang ine-expect na rin nila si Sova is medyo nasa bilang din talaga. Pero for sure, naririnig na rin nila na andun na rin talaga si Killjoy ngayon. So medyo delikado rin talaga if ever nag-push out sila dito lang sa may B-main. Pero bakit hindi talaga mangyayari yun? Kasi nga talagang it's just Kevzy trying to hold on. Dito sa may market, nakapatay pa ng isa. V-Black is right there. Natagpang the recon bolt and that is the hold na ginagawa ng Kevzy taking 3 alone. APH, another flawless round para sa kanila. And I would say, itong APH, pagdating nga sa depensa, no, yung post-plant position kasi kanina, dun sa rounds na nakita natin kung saan si Slatom, naka 4 kills. Yung post-plant position nila dun, 5 players was on the side as well. So, marami talagang magpapunish sa mga papasok sa retake na yon. Pero, APH, kung tutuusin, sila may mas magagandang hold or control sa mapa na nakikita natin dito. Especially may operator sila. Actually, almost parang dry pick nga yung ginawa nila, di ba? Parang wala akong nakitang flash doon na ginamit nga ni Hydra doon lang sa may market. Pero sana maayos, ma-fix nila din yun sa mga susunod pang rounds. Pero I really love the thing na ginagawa nga ni Derek dito, just trying to change up the possession of his nades, of his utilities. Parang syempre hindi talaga madaling mabasa. Pero yun nga lang, Blurred. Si Hydra, hindi ko alam kung saan nakatingin doon. Hindi ko alam kung nakastay lang siya doon lang sa may catwalk. Pero yun nga, nice pick coming in from Blurred. Catching one already. Wala nang flash yung mga players dito ng Abaddon. Nakatingin sa minimap. Nakatingin sa minimap. Minsan nahuhuli din yung mga pro players sa ganun eh. Nakatingin sila sa minimap. Yung split second na yun. Pero split second mukhang papasok na ang Abaddon Abyss sa crosshair nga lang ni Derek as one gets punished, another goes down, and that's gonna be exotic. Pero makakasagot naman si Rababs. Ang kaso nga lang ang 6-man ng APH ang papatay dito kay Rababs. That's gonna be the turret going to kill the player. It's Slalom, the only man remaining.
wala nang magagawa ang Abaddon Abyss. Nabilan ni Derek ng Vandal, yung si Joel Turret. Pero yun nga, no, I mean, yun din yung malaking problema dito ng Abaddon Abyss. Eh. It's just, in terms naman sa raw aim, nananalo pa rin dito yung mga players ng APH at yun yung mga kailangan nilang ayusin, yun yung mga kailangan nilang i-figure out kung paano ba tayo mag-pick, kung paano ba tayo mag-push it, kung paano ba natin gagamitin yung flash nga ni Hydra, which is, ang problema, siya rin talaga yung napipitas dito which is, siya yung talaga dapat ang tumutulong sa mga players nila in order for them to get and win these team fights, win these aim duels. Kasi puro flash lang din talaga, yun ang pinakakailangan nila, hindi ako galit. Especially para sa APH, yung hinahawakan nilang mga angulo dito, yung tipong magda-dry pick ka ng slight lang, mamamatay at mamamatay ka eh. They're holding really good angles here kung saan yun talaga yung mga entry points na nagmumula from Abaddon Abyss. So if they're really like not comfortable or not confident enough to peak, I would rather not. And si Blurred nga, mukhang kapag nag-swing siya sa literal mid dito, makikita niya yung Sova na yan. Which is, kung hindi talaga sila super confident, dun papasok talaga si Hydra, no? Kasi syempre, siya lang din naman talaga yung mga, yung flasher dito. So, kailangan talaga nilang i-make use and of course, i-maximize yung mga utilities dito na meron sa Abaddon Abyss. Pero yun nga lang, at least Exotic will catch one already. And that is Kevzi with that Hunter's Fear will actually take down Rabab. So, hindi sila makapag-lockdown dito if ever. Exotic nakaisa pa with a trade-off. Pushing ito a 3v4 right now. And medyo nakikita na rin talaga ng Abaddon Abyss yung butas nila kung paano ba talaga sila makakapasok dito sa site. And yun na nga, nagawa na nga nila. 4 pa sila. Lapat sa ito ng mga players ngayon ng APH. So this is gonna be a really hard take na nga rin talaga sa mga players ng APH ngayon kasi nga halos wala silang pang retake na ulti ngayon. Ay, Slatom still survives the gunfight here. Yanagi siya ang mamamatay dito, pero knowing kung saan nanggagaling yung drone na yan and knowing how low Slatom is as well, papaulan na siya ng bala dito, pero the pressure is on to Kevzi as he goes down as well dahil nga sa trade-off na ibibigay ni Exotic naman. Abaddon Abyss, so far, yung B-side take nila dito, dun nakikita na nakakakuha sila ng rounds. Yeah, at least nakakakuha sila rounds. Nakakabawi na sila kahit papano. Pero yun nga, you need to get that momentum shift nga out of Action PH. Pero at least si Kevzi nakapatay siya ng isa with Hunter's Fury. So if ever looking talaga magla-lockdown dito yung players dito ng Abaddon Abyss, si Rababs, at least wala pa siya, of course. I mean, at least wala pa siyang orbita for him to get that lockdown. And probably, makabawi na sila kahit papano. And syempre, we have Derek with the lockdown as well. There's no way na ma-deny mo yung lockdown na yan. So, at least magkakaroon pa ng delaying tactics ang APH dito para mas mahirapan pa mag-push dito ang Abaddon Abyss. Rababs, playing really safe right now. Lalabas na Rababs. Ako yung kinakabahan para sa'yo. Pero gusto ko rin yung changes sa positionings dito ni Blurred. A while ago, he was holding mid pizza. This time around, he's holding B main. And minsan naman, nasa may cubby siya o kaya A main as well. So, yung positioning na yan, at least, nahihirapan talaga yung Abaddon Abyss para matansya kung saan nga ba nakapwesto unless i-peek nila and marinig nila yung operator na yan. Pero, yun na nga yung ginagawa nila. Kailangan nila makakuha ng sound cues in order for them to know kung saan sila pupunta. Aldron all the way to A. Pero yun nga lang, wala sila nakita. Pero yun naman parang yung tactics. They all know na alam ito si Derek at ito sa Getly. So makakapag-lockdown pa siya dito lang sa may short term sa pa-flash already. Pinapata ngayon ni Hydra. At least sa convert na yun ng 2 kills sa ginagawa ni Rababs and B-Black. Pero makakuha pa ba ng APH ito? They still have the lockdown though. Pero yun nga, Rababs waiting patiently sa mga early rotation, trying to cut off the rotations of the players of APH. Pero Rababs, yun ang swing niya and will take down Derek. 4v2, mahirap to. Timing lang kumbaga para kay Rababs. Pero Yanagi, he managed to get one 2v2 situation. Ginamit na rin nila yung null command dito. Tamang shock darts lang din, but it wouldn't connect sa side ng Abaddon Abyss. But instead, yung flash ni Yanagi dito nag-connect, pati yung shots niya with a 4-kill. And now, APH managed to retake the round completely away from Abaddon. That is a 3v4, now down to 2v3, but still, APH getting that round. Nilalayo pa rin talaga ng APH sa Abaddon Abyss yung pagkapanalo. And syempre, yung ekonomiya na kailangan nila. Okay na sana yung mga trade-offs na nangyayari. Pero yun nga, sobrang lason din ni Yanagi. No? Hindi nyo ini-expect na nandun na lang si Yanagi na nasa gilid na siya. Trade-off na kayo.
Ang tawag dito, men, pwede natin sabihin na, malay mo, experience. Yeah, they have the experience. They have better experience than Abaddon Abyss if ever gonna compare these two teams. Pero syempre, yung mga younger teams, yung mga bago pa lang talaga sa scene na mag-pro, ito rin yung mga talaga mga laso na hindi mo mababasa basta-basta. Nahirapan talaga yung Abaddon Abyss. Kahit sa play for picks nila dito, parang nagdadalawang isip pa sila kung kailan sila sisilip, no? Knowing na may operator nga sa kamay ni Blurred. And it's a big thing for the side of Abaddon Abyss. Obviously, wala sa comfortability nila yung ginagawa nila, and it may be a factor on having this rounds instead of a win goes to a lose instead. Pero so far naman, as Exotic, siya yung merong Blade Storm dito. Alam nyo naman, pagkipit, sa patalim mo nakakapit. Tama. Parang Blade Storm yung nakakapit. Pero yun nga. Nawala yung Blade Storm. Oo nga, next na lang. Antay na tayo mga 3 rounds para sa next. next round na yan. Pero yun nga, one tap na pinapakita ng Derek. Derek Ramsey nakakabawi naman talaga. Joel Carrot nilabas na. Derek all the way to his may backside pero sa Jenny. It's just the players of APH. Isa-isa na nilang itanggalin yung mga utak ng Abaddon Abyss ngayon. And Derek Ramsey nakalima pa. Grabe si Derek Ramsey, no? Kinasal lang last year. Lumakas na. Kinasal na yan? Sinong kanino? Si Ellen. Degenerate? Adhar na! Adhar na! Hindi mo ba alam? Ay, oo nga. Ay, oo, showbiz. kasi nakikita ko sa Instagram. Ano ba yan? Sorry. Wala kasi yung pina-follow kasi ni Vil. Mga ano na eh. Sila ano? Sina unang panahon na eh. Oo, sila Fernando po. Oo, yun. Si Fernando po. Wala. Nagpo-post pa ba? Hindi namin. Pag nag-post mo, matakot ka. Michael Jackson nga, nagpo-post pa eh. Oo. Diba? Oo, tama. Yehey! Shoutouts nga pala kay MJ. MJ. Super MJ. Super MJ. Shoutouts nga pala sa'yo. Aba! Time out. Ang Abaddon. Aba! Time out muna sila. Ano nga pala, Besa? Gusto ko nga palang i-shoutout si King. King Reggie. Si King Reggie. And si King Reggie. Nakatayo lang siya sa nakatayo lang si King Reggie, mga kaibigan. Shoutouts nga pala sa'yo. At ito pa isang King. Si King JC. King JC. Ayan, si King JC, Unti na lang, kinakabahan na ako sa sinasabi mo eh. Kalma ka lang, Sino Bes. pa yung susunod? Si King. Si King Tan. Ayan. Shoutouts nga pala sa'yo, King. Tropa nating mga Tropa. King. Ayan. May isa meron tayong Queen. Ayan. Si Queen Bea. Oy, puso yan ng ano. Puso yan. Sagi nga, may puso. Si Bea pa kaya. Shoutouts nga rin para sa aking commander. Ayan ang tunay na Queen. Si Miss Hello It's May. Ayan. Mabait ako ngayon, kasama ko siya eh. Tama. Blurred! May operator, gaya ng sabi natin kanina, pero ito, inaantay talaga nila eh. Pero ang gandang pang setup ng turret na yun, at least nabaling yung attention eh. Naghahanap kasi sila para sabi, wala tayong flash eh. Lagi na lang tayo nagpipick ng Pero drive. Bes, yung recon naman ni Kebsi, sabi nyo, PAM! Kasi nag-double pick na kasi yung dalawa. Pero ito flash ang simula para sa kanila, pero si Derek ang nag-aabang. Grabe! Ang mga katapat nila dito! Grabe naman si Derek! Nag-reload sa harap, pero siya pa rin yung makakapatay! God! Pero yung nga Derek na, napatinis natin, pero at least Michael just right there, just trying to hold on to fourth. Pero grabe yung pinapakita ni Derek dito, di ba? I mean, si Derek, matagal na yan nawala sa scene. Pero ito yung return of the comeback niya. Pinapakita niya na kahit medyo matagal siya nawala, yung pagbalik niya, sobrang explosive pa rin talaga. At yun ang pinapakita talaga ng isang Sentinel. Of course, andyan yung role na yan para mapigilan yung pag-push ng kalaban niya. At talaga pinapakita na yan. At yun na nga, 14-6 already. And ito yung maganda, sobrang timing na kung nasan si Derek, dun din magpupush yung kalaban niya. At the same time, you have to give credits as well how fast Micro was setting up the round for the rest of the team. Dahil sa smoke na yun, pagka wide swing ni Hydra dito, literal, wala siyang nakita. And the rest cannot follow even. And again, si Blurred naman ang magpapunish sa mga players ng Abaddon Abyss with this operator and yung kanyang mga positionings dito. Finally, nakukuha niya na yung mga kills na gusto niyang kuhanin simula kanina pa. Just getting that verticality nga dun sa Owl Road. Kitang-kita niya kung nasa ba yung mga kalaban niya. Ewan ko na lang, Vil, kung hindi ka pa mainis, no? Parang A-site, puro traps ng Killjoy. Punta kang B-site, may op. May recon, may op. So alam mo yun, yung talagang sobrang solid sila hatiin yung mga agents nga, kumbaga.
Magaling sila mag-util. Oh, sobrang galing nila mag-util and sobrang galing nila i-maximize yung capabilities nga ng mga agents na to para syempre mahihirapan ka na pumasok sa A at the same time mas mahihirapan ka rin pumasok dito sa may B side. Pero ano ba ang mangyayari pagdating ng second half? Ang goal lang right now for APH is to delay. And so far, it's been working out great. Pero mukhang B-hit ang mangyayari dito as the knife settles in. Ang bilis mag-smoke talaga ni Micro. Makikita mo din. Pati yung setup dito. But Rababs in a very good position. He managed to pick up one. That's gonna be Micro out. Pero si Blurt sasagutin naman with an indirect trade. And down below is gonna be KFC answering him as well. 4v2 situation. Kailangan nila mag-push. Wala ng oras. And one by one, Abaddon Abyss goes down. Ang ganda ng position actually ni Blurt na hindi mo talaga ine-expect na may off dun sa may boathouse. And syempre, yung support nga, yung mga supporting flash na nilalabas dito ni Yanagi is sobrang on point na alam niya kung kailan niya ibabato yun or siguro kinol nila Blurt. Sige pare, pa-flash nga nito para once na nag-peak si KFC, si Blurt, talagang wala nang magagawa yung mga players ng Abaddon Abyss dun nga sa may lane. Pero best if ever na nag-9-3 to, meron akong nakas na 9-3 na nanalo pa yung 3. Fanatic yun. 9-3 curse yun. Yun ang tunay na 11-3 bumaliktad. At makikita naman natin, no, base pa lang sa pwestuhan na nakikita natin dito with regards to APH. Control, complete control ang meron sila. Pati na rin sa duel! Hinibay! Ang players dito ng Abaddon Abyss! Men, kung sino yung dalawang Thunders sa APH, si Micro, si Derek, sila talagang sobrang nag-perform dito. It's too overwhelming for them. Para sa Abaddon Abyss, hindi talaga sila makahanap ng entry point. Kasi kahit kanina, nung sumubok ng umentry sana si Exotic or mag-swing, hindi niya nakuha yung kill. At the same time, wala ring nag-trade para sa kanya. So, already, you're giving out free kills to the enemy players, but then you have another player who wants to trade off, pero busy masyado. I mean, you have the confidence already. I mean, yes, yung score niya is 8-3, so you have a lot of rounds to lose, which is yun yung ginagawa ngayon ng APH. All they need to do is just probably push out and catch the enemy off guard, which is sobrang daming times na nangyari yun. But for Abaddon Abyss, this is the time for them to have a complete mental reset. Alright, yung nanalo yung nangyari kanina, tapos na yun, baguhin natin yung playstyle natin ngayon. Gawin natin sa APH yung ginawa ng APH sa atin ngayon. Pero, dito naman sa mga players ng Abaddon Abyss, knowing them na talagang sobrang init, yun na nga, tina mo. Tatlo sa mid ang nag-push sa kanila ngayon. Bigyan mo tubig, baka na sa mid. Yanagi, although on the other hand, makakakuha rin naman siya ng isang kill dito. Pero nakita na rin natin to from the first half itself eh. Kumbaga nagsimula yung Abaddon Abyss na maganda. Pero in the end, nababaliktad ng APH dito. So they really have to be careful, make sure they get the pistol round at least. Have a good momentum, especially here on the second half. At least itong nag-push sila dito, actually, bahala na if ever marami tayong makita dito, edi goods. Pero kung wala, alright, back away tayo. Pero dun sa win ng Abaddon Abyss dun sa round na yun, at least meron na silang ground to lean on in order for them to get that momentum for themselves, which is hopefully mangyari yun. Pero what if APH mas thrifty nila itong players ng Abaddon? Ginawa nga nila kanina, nagka-thriftihan nga sila, di ba? Why not ngayon? Pero tingnan natin kung makakabawi bang Abaddon Abyss dito. 5 rounds. 5 perfect rounds ang kailangan nila para mabawi ito. Simulan na daw ni Exotic with the first kill for himself already. And dito mo makikita yung mga pa-flash na nagko-connect. On side of APH, Yanagi shuts down one and Exotic ang nagiging anchor dito. Dinasinan sa mukha pero wala siyang magagawa. Slurp shuts him down. Meron nang umaalikaga pagdating kay Kevsi, and that's gonna be B-Black and Hydra na kumulit. 9-5 is the score. Abaddon Abyss. Baka ito na yung pagbangon ng api. Ito na siguro ang pagbangon ng api, pero yun nga, ang problema nila syempre is yung full buy round na meron nga dito ang APH. They need to stop, of course, their win if ever. Pero yun nga, dito naman sa mga players ng Abaddon Abyss, they have decent guns naman. They have 3 Spectres, they have 1 Vandal for the side of Exotic. So if ever talaga na mapatay mo yung ibang players dito ng APH, kahit anong mangyari, good eco pa rin talaga. Kasi at the end of the day, they still have money anyway na makabawi nga dito. Di ba, King? Oh. Okay, para sa APH side, slow-paced play muna. This is their buy round finally.
And alam naman natin yung kaya nilang i-trigger dito sa side ng Abaddon Abyss. Fear. Fear. Takot. Takot? Paano matakot? Parang sinok lang. Sinok? Parang sinok. Sakura Vandal to. Ito yung mga OG na ano eh. Mga Vandal. Oo. Alam mo ngayon ko nga lang napansin yung bunny na body. Oo. Nagagalit pala yun pag bumabaril ka. Talaga? Oo. Yun yung sa Lunar. Yun ba yun? Oo. Wala kasi pambili nun eh. Ako Kaya rin eh. hindi ko rin alam Oo eh. eh. Ito. Yan. Maraming salamat, Direk. Yan, pinakita mo sa amin. Nagagalit pala yun pag Oo. binabaril mo. Direk, pakita nga din sa Bunny ulit. Tingnan natin if ever talaga makagalit siya. Eh, Pero yun na nga mga kaibigan, galit talaga kasi Blurred na isa pa. Pero all the way from up top, that is Exotic being denied again by Blurred. Isipin mo, na-smoke na nga, nakapatay pa with a 2K. Good opening na pinapakita ngayon ng mga players ng APH. Camsy replant spike already. Hindi na madedelay yan ng Abaddon Abyss. Knowing na hindi naman si Jenny nag-plant as well at pinapaulanan nila ng bala ang Heaven dito. Nakikiramdam ang APH and sabi nila, this time na nakabili na kami ng mga baril namin, it's finally time to finish things off. One man down na naman ang Abaddon Abyss dito. It's all up to Sladom and Hydra na parehas na nasa Heaven. A little bit of a pinching mula sa APH. Yanagi settles with a double kill. A flawless round muli para sa kanila. That's how you open a site na pinakita ni Blurred ngayon. And isipin mo, talagang napakabilis na talaga nangyari. At least, napatay ni Blurred yung dalawang pinaka-importanting agents for them na talaga makapasok agad bigla-bigla. Pero yung kill na yun, just go literal na one tap to the head lang ang nakuha dito ni kaibigang Exotic. Pero wala siyang no choice kundi mag-stinger lang din talaga. If ever makakuha siya ng isang orb dito, might as well get that Blaze Storm na rin talaga. Kasi syempre, kailangan mo rin ng pangmalayuan dyan. Pero for the side of Exotic, kailangan niyang lumapit ng konti sa mga kalaban nila for them. Siyempre na ma-maximize yung stinger na yan. Pero delaying tactics on the side of Abaddon Abyss, ito na nga pinapakita nila. Grabe yung double info na ginagawa dito ng APH. Literal, nagbato na sila ng recon, nagbato pa sila ng knife as well. With the null command being set in place, ito na ang walang gamitan ng utility. V-Black to go down. Kaya pang i-rest dito si Yanagi pero mukhang tutuluyan na siya ng mga players ng Abaddon Abyss. Pero sagutan lang pagdating sa dalawang teams na to as Micro also goes down. Magulo yung naging round pagdating sa duel. Yun nga eh, pero nakita mo yun, literal na si Yanagi, nag-null command siya, nag-vueng siya, tapos pumasok siya mag-isa. Naghanap siya ng, yung parang ulti ko, entry ko. Naghahanap siya ng ng support sa mga kakampi niya eh. Pero yung mga kakampi na literal na nasa likod lang niya, typats na. Hindi rin makapasok at hindi na nga makasunod. Kasi may setup din na mula sa Astra eh. Ang dami mong stars mula sa Astra dito. So, you have to expect na V-Black will pull that out. Especially yung positioning niya is nasa corner lang naman din siya ng A-main. Yeah, I mean, for the side of Abaddon Abyss, they have full map control anyway. You have that Astra, so kahit nasan yan, talaga may ambag yan. Gagawin naman syempre magkokongkas yan, magchuchup-chup yan, bahala na lang sila kung ano bang gagawin nila. Pero nga lang, Exotic again and again will get that 2K already! What's up sa ulo nila? Exotic with another one right now, taking down the players of APH one by one. Nagalit si kuya mo Exotic. Si Micro naman daw. Ito pa isa! Uy, naku po. Hindi tumama yung right click na yun. Pero Hydra to take on the trade-off. Si Derek naman ang isang hinahunting, ang naghuhuling, ang huling miyembro ng APH dito. But you can definitely see from the movements or rather from the rounds na nakita natin from Exotic a while ago, finally nakahanap siya ng round kung saan magsa-shine siya at least bibigyan siya ng confidence. Nagkaturbuhan mga kaibigan, pero sana nakita natin yung kill na ginawa nga ni kaibigang Exotic. Isipin mo ba sa tatlong maninipis na shots yun na nga. Just trying to make the use at dun sa mga utilities with the uptrap and a dash as well. Yun lang talaga ang pinapakita ng isang Jet mga kaibigan. The mobility that she can do para lang syempre for you to catch these players off guard. Pero right after that moment, at least meron tayong nakitang timeout. Hopefully, this is actually the side of APH. So, true lang. Pero kung tutuusin, parehas naman din eh. Na kailangan nila dito to Kailangan mo na rin timeout. yan, Oo. 10-7 at kung tutuusin nga, gaya ng na-mention ko, hindi ganun kalayo yung score natin. Yeah. If you think about it. Mas dumikit pa nga because of the rounds na nakuha rin dito ng Abaddon. But at the same time, walang pera ang APH for this specific round. So, kailangan nilang mag-stick lang sa half buy or maybe even
an eco round talaga pagdating dito. We started this this half on a 9-3. So, Abaddon Abyss, 4 times na silang nananalo dito sa round na to. And for the side of APH naman, nag-timeout sila. Let's see if ever mako-convert ba yung timeout na yun onto a win. Pero makikita naman natin ngayon dito nga sa APH mga kaibigan, they have that Blade Storm anyway. They have the From the Shadows. So at least makakakuha sila ng information kung nasa ba talaga kung yung mga kalaban nila. Pero yun nga, at least si Derek na lang. They have 2 more orbs for him to get that lockdown para makakuha kayo ng crowd control dito nga sa A side. Pero kung napapansin nyo, talagang nagbabackway dito ng mga players dito ng Abaddon Abyss, just waiting for the push na nga na meron sila. Slatom being paranoid right now, pero alam pa ng mga kalaban nila, Yanagi will catch one. Slatom hindi pa talaga nila alam, pero yung alam, Blurred will catch you instead. Micro, even though frenzy lang ang gamit niya, talaga makakabawi pa sa, pero nagka-shortihan na nga sa muka. At finally, na-convert pa nga yung thrifty route na to onto a win. If ever makukuha nila, and yes, makukuha nga nila, one more round for the side of AP8 for them to get that match point. Ginagamitan talaga nila ng experience, literal. Experience matters. At makikita mo rin even when it comes to the trade-offs, talagang Action PH, they're prepared to win those duels. Yung mga importanteng duels as well. And if I'm not mistaken, itong round na to, meron din silang operator kanina. And I think, nawala na yun. Or, bibili si Exotic, or rather, meron pa rin si Exotic dito. Binilan siya ni Hydra. No worries daw. RK tayo. I got you! Brother. Pero yun na nga. All the way from Pizza. Just Exotic waiting for the initial entry na pwedeng gawin dito ng mga players ng APH. Pero, like what you've said, diba? Talagang sobrang safe play dito talaga pinapakita nila. So, this is actually a show match. A showdown between the 2 Jets, 2 operators Ako, show dito. match lang to. Showdown to. Showdown ng dalawang jet natin, ng ni Blurred at saka ni Exotic, if ever magkikita pa silang dalawa. Actually, konti na lang. Pwede na silang magkita. Yung isa tumingin sa kaliwa, isa tumingin sa kanan. Yun Oh na my nga God, magkikita na kayong dalawa. Pero, dito naman sa teams na to, they need to take the time for them to get that play-by-play or probably contact play talaga na pinapakita nila. Pero delikado to sa side ng APH kasi if ever mag-B sila, ang ganda ng posisyon ng Abaddon Abyss dito. May Hunter's Fury rin si Slathov. And yung positioning niya, at least he will go a little bit further back towards stairs at baka sakaling magamit niya rin yung Hunter's Fury for later on. But we can also see na merong Cosmic Divide ang Abaddon Abyss at tsaka si Hydra, meron din siyang Null Command. So he can actually do a lot pagdating dito. And V-Black, tamang positioning lang ulit pagdating sa may logs, trying to really delay the players of APH. Pero mukhang nilolure lang nila yung mga utility play dito ng Abaddon sana. Pero 13 seconds remaining to plant the spike right now and they go in! Diyos ko! Pero at least nakakuha siya ng dalawa doon. 5 seconds in mga kaibigan. Si Slatom is nowhere to be found. Pero at least, andun lang talaga si Bird for you to take him down. Meron siyang enough time for you to plant that spike. So this is gonna be a 2v2 rating na gagawin nila. Rababs will actually take one down. Exotic super low. Yanagi, nasa iyo ang sagot kung makakayano pa ba. Nakakita siya ng isa. Wala siyang idea kung nasa ba si Rababs ngayon. Pero that is the swing na ginagawa niya. But Rababs, just checking that corner. Just taking that perfect corner na meron siya. Will get that diffuse. Will get that win. Pero at the end of the day, good round pa rin sa side ng APH. Pero ang problema, nakuha nila yung operator na meron si Blurred ngayon. Pero si Abaddon Abyss, at least hindi nila nakuha yung operator dito ng kakampi nila. Pero yun nga, ang ganda nung ginawa ni V-Black doon. My God, almost as if this round was about to go to the side of APH. Pagdating sa positionings na meron tayo, nag-shine pa rin or nakuha pa rin talaga ng Abaddon Abyss yan. Especially, si Rababs parang nakakapag-adjust na rin siya pagdating sa rounds na to. Kung tutusin, Abaddon Abyss so far from the first half, they're looking a lot way better right at this moment compared to a while ago. Yeah. Of course, dito naman sa mga players ng APH, kinukumpleto lang nila yung mga ultimates nila for them to get that one ultimate round that they need. Once again, they need one more point for them to get that match point. V-Black at least nakakapag-call siya dito na hopefully meron tao dyan din nga sa may mid. Good call though, pero a damage na ginawa dito kay Kevzi. Pero
ang tulong ko sa sila pupunta. Yes, Derek, naka-stinger lang, halalapitan lang niya yung mga kalaban niya, pero as long as may ultimate siya, magagawa niya yung trabaho nila. Pero mahirap to. Ang ganda ng posisyon dito ng Exotic, and syempre, ni Rababs dito, kaya nila mapigilan, pero buti na lang talaga minol command si Yanagi. Null command being set in place and Blurred on the front lines dito nakita ni B-Black na maraming nag-aabang sa kanya, pero si Kevsi naman sasagot with the trade-off for himself. 4v3 situation. Alam nila, at least for Abaddon Abyss, what their plan is when it comes to the retake, and so far it's working out. A Hydra makakapunish ka ng isa with this nade! 30 seconds left. Dire-diretso yung ginawa din ni Hydra. Oy! Yanagi! Siya pa rin yung nanalo dun! 3 bullets remaining. Makakapag-reload siya. 1v1 situation is Larom. Still, the second chance na naman sana na makapag-clutch. Hindi mangyayari. Yeah, actually sa totoo lang dun, grabe yung swing na ginawa ni V-Black dun Hindi man lang niya inantay yung flash na meron si Hydra dun. Dire-diretso siya, one hit delete yung nangyari kay Hydra Oh my God. Kita, silipin ulit natin. Silipin. You know? Tapos bigil mag-flash si Hydra. Pero yun nga, at the end of the day, at least talagang Abaddon the best. They're winning the rounds na talagang sobrang crucial. Pero si APH, almost Laging almost. Laging almost. Ano sabi ni Ariana Grande? Almost is never enough, man. Si Ariana Grande ba nagsabi? Si Ariana Grande nagsabi nun. Din lang ako kay Tony G. Wala din kahit anong galing mo kung hindi mo mako-close yung rounds, matatalo ka din Lalo na, isa na lang kailangan nila for a match point right now. Si Ariana 20 kasi tropa mo no? Sorry. Pero yun ang ginagawa nila. Kemsi will catch one right now, pero mukhang pumapasok pa rin talaga yung mga players ng APH. But that is a lockdown na meron si Rababs. Pero ang problema nila, they have the lockdown, they have the security kay Kemsi, so matitira agad yan. Pero yun na nga, ginabas na ni Slatom yung Odin niya, nakaisa pa. Pero 1v1 with the great one, Slatom, ginabas na naman talaga yung Odin na dito. Kaya ba niyang pigilan yung pag-push dito ni Blurred o hindi? Magdedesisyon na siya. Sabi niya, mag-mid ako. Feeling ko mag-rotate ito. Spike! Nasa hell. Here. Mahirap to, bes. I don't think alam ni Slatom na nasa hell. Nasa hell yung spike natin. Pero gusto ko yung nag-reposition siya actually right now. Yun nga yung problema, hindi niya alam. So, ika-cut ni Slatom yung rotation na nagagawin siguro ni Blurred ngayon, pero mukhang hindi na. At this distance, hindi naririnig ni Slatom kung ano bang nangyayari dito sa A. At syempre, hindi rin alam ni Blurred kung asan ba si kaibigang Slatom ngayon. Pero, 20 seconds in, bahala na to if ever, kasi nga wala na siyang oras. Pero ito na yung push na ginagawa nila. That is Blurred. Baka magkita sila sa short, mga kaibigan. Ito na, nilapas na yung Odin niya. Pero Blurred, oh my God! Hello? Paano mo nalaman nandun, Slatom? Vak! Diyos ko! Mas matindi ka pa kay Spider-Man! Men, literal na ano yun? spaghetti pababa yung production nung nakita yun bakit ganun? Ano yun? Pre-fire kung pre-fire. Slatom? Odin nga naman kasi ang hawak mo. Sa bagay, kung mag-pre-fire at the same time, narinig mo kung saan nag-plant Sa bagay. Diba? Maririnig mo kahit paano na bandang Jenny nag-plant to. Pero, yung chance na nandun siya, alam parang imposibleng. Wala Hindi, men, ano yan, yan yung mga instincts 100 bullets, di ka magpi-pre-fire? Diba? Instincts yan, men. Grabe naman sa Slatom, pwede mo na akong buhatin sa mga comps ko. 11 to 10 is the score right now. Mapapa-okay ka na lang talaga. Pero Diyos ko po, kala ko di makakatama si Blurred kahit isa. Pero buti na nakapatay siya doon. Pero Viper is right there. We'll get the spray and pray on to Blurred right now. Pero Derek gonna push in as well. Pero ito yung pa-plus yung ginagawa ng Abaddon Abyss. Kaya nakakakuha ng dalawa. Pero mukhang isa pa ata kasi yung pa yung nade niya. Pero that is Hydra 3 with the swing. Pero nilabas na ang classic niya. Pero Derek with the classic. Mas malakas yung classic ko sa'yo. 4v2 situation. Odin still in play! Sorry, nakakatawa. Si Slatom. Alam mo yung parang bad trip ka na. Kasi bumili ka ng 2.9 na barrel, tapos bumili ka ng armor, binili mo lahat, pero eco naman to para sa kanilang side. Anyway. Tapos mawawala lang sa 3-2 na barrel. Wala, 25 lang armor mo. Kawawa ka talaga sa Odin. Man, wala kang magagawa sa Odin pag dilabas na niya. Eto, may turret pa. Si Joel turret nag-react Alam niya naman, narinig niya yung spike. Pero kinuha yung spike. Saan pupunta? Sa B. Pero yun nga lang ang problema. Eto si Slatom, nila pa si Odin niya, pero muntik nang tumama. Ang wild na play no? Diyos ko. Binaba yung spike para mapulot ni Odin. Yan na naman. Sige. Ito na ang wall banking, mga kaibigan.
Isa ka pang king eh. Tagu-taguan ang mga players natin dito. Si Derek, nasa may B main. Kapag lumabas ka, patay ka talaga. Oo, patay ka dito. Wala nang armor si Micro. Pati ako kinakabahan sa hawak-hawak na itong mga to eh. Kaibigan Derek, nasa iyo ang sagot. Pero ito ang importante dito, Ben, 2v2 pa to. Nag-aantayan lang sila ng mga pickups ngayon. Pero yun nga, alam nila kung saan magkagaling ngayon. Derek, nakakita ng dalawa. Nilabas ngayon ng turret niya. Pero mukhang dire-diretso lang din talaga si Slato, mga kaibigan with the Odin. Pero bakit ka pa mag-Odin ko? Mas malakas yung Spectre ko sa'yo. Grabe. What a round for APH. Kahit ako matatakot sumilip eh. Isipin mo, platinum lang ako ha. Paano pa kaya itong mga to? Makaramdam lang ako ng Odin, ayoko nang pumunta doon eh. So yung mga Odin haters na nanonood ngayon, kalma lang kayo kasi pati itong mga pro nag-Odin din to. Basic na basic lang. Lalo na dito sa Ascent na kung saan daming places na pwede mong ma-wall back. Grabe yung Odin. Yung iba hindi na sumunod eh. Pero ito talaga, ito talaga yung sacrifice of the century. Sabi niya, bahala na akong mamatay. Kunin nyo lang tong spike. Na-stuck na ako, di ko na kaya. Pero napaka-talinong move nun Wala ka ng choice eh. May Odin sa taas mo, wallbang ka lang, tapos kunin mo na lang. Kunin na lang natin. Ano na tayo sa point of no return eh. Pero yun nga, at least yung Odin Slatom, maraming nagawa. Diyos ko, pero wala silang choice. Siyempre, Abaddon Abyss onto a timeout. Pero once again, ulitin natin to. Nagsimula tong second half na to onto a 9-3 scoreline. Down to 12-10. So lahat gagawin ng Abaddon Abyss para makabawi lang sila kahit papano. Which is muntik na nga silang manalo. And ito nga yung thing, nananalo yung Abaddon Abyss dun sa muntik na ring manalo dito ang APH. Dapat kanina patapos to eh. Kung nanalo yung APH dun sa mga 1v1 na Abaddon Abyss na nakakagawa ang nananalo dun. Which is, talaga nakikita natin na sobrang lakas talaga. Aba. Huwag ka mag-alala, si Ray umuwi na. Di ba? Pero ramdam ko pa rin yung sumpa niya. Oo ramdam mo pa rin yung sumpa. May naiwan pa rin ko sa sakali man. Grabe talaga si King. Eto, match point na. 12-10 is the scoreline. Kumbaga para sa side ng APH, one final round for them and for Abaddon, ito yung chance nilang makabawi. Pero broken ba ito? Oo, broken ba ito if ever. So, napakalaking round to for the side of Abaddon Abyss. Kailangan gumawa ni Exotic dito kahit paano. Pero magsimula muna tayo muna doon. Commander, meron kayo sila Yanagi. They're gonna go in already. Robobs waiting patiently sa one tap na makukuha na. Pero yung nga mukhang hindi ata sila makikita ngayon. Pero they know it already. Meron tayo dito sa may short. But Exotic again will actually take one, which is si Yanagi. Pero ang problema, kaya pa naman talaga i-res yan. Pero yun nga muna yung Hunter's Fury na meron dito yung mga players ng Abaddon Abyss. Will catch one. Derek will get the trade off right now. Slato with a 2K! Oh my God! Mukhang kaya pa ata! Matitirfty pa ata! Kevzi mag-isa! 1v3! Anong gagawin mo dito? Oh no! With the Cosmic Divide, literal, walang space para makapasok si Kevzi. And again, another round thrown away by APH. Yung kanina na lamang na sila. Literal, Abaddon Abyss, comeback pa nga. And isa na lang. Match point na tayo, overtime na. Yun nga, play for OT. Wala na kay Ray Ray. Wala kaya sa'yo. Player standing. Alam mo ba, nagda-doubt na ako sa sarili ko, baka nasa akin ba talaga? Nasa iyo eh, no? Hindi po sinisisi natin yung iba, pero ako pala Ikaw talaga. pala. Wala eh. Parang it's not you, it's me. Ganon. Ganon talaga ata yun eh. Pero at least Abaddon Abyss lumalaban sila dito and lamang sila in terms naman sa firepower kasi nga naka-Vandal Phantom sila pero dito naman sa gilid ngayon which is APH, nakabutog lang yung dalawa. Pero in terms naman sa utilities, Rababs, dalawa na lang kailangan niya for the lack of for him to get that delay. Pero at least si Derek meron siya. Pero for the side of APH though, isa na lang ang kailangan, literal na isa na lang ang kailangan nila. Pero Abaddon Abyss, men, lumalaban pa talaga. Crossfire sa Valorant yung gagawin nila dito lang sa may market. Blurred, delikado yan kasi once na nakita mo si Exotic, siya yung first contact dito if ever. May double pick off to. Talagang magsiswing dyan, double peak and Blurred. Cross to. Kung ako sa'yo, lalagyan pa ng gravity well yan. Oo, may chop-chop pa to. Parang, yan na nga. Eto na, nagsimula na with the gravity well. Hop! The peak. Ayun na nga.
Yun na nga dito kay Bird, mga kaibigan, will catch one, pero at least si Derek will get that 1-to-1 trade na meron sila. At least that is a lockdown already. Walang Hunter's Fury, walang makakapag-deny dun sa lockdown na binabato ngayon ni Derek dito nga sa B. Pero best decoy lang yan! Fake lang pala. Decoy kung decoy. And si Kevzi na nga ang unang makakapasok dito. A-site it is, pero hindi magpapaloko yung dalawang miyembro ng Abaddon Abyss. Dahil alam nila na nagpaplanta sa A and they're actually setting this up right now as Exotic punishes one. Isa pa ang kailangan niyang patayin and that's towards Cubby. Pero makikita natin yung rotation dito na nagmumula kay Exotic all the way to A main. Sobrang layo pa ni Micro. Kailangan na talaga lumapit dito or probably get yung kill dun nga sa may rafters, which is yun yung ginagawa niya ngayon. Pero ang problema ko talaga makakaisa siya, which is yun nga, nagawa na niya. Pero this is gonna be a 2v3 right now. Exotic all the way dun sa may A main. Wala siya makita kahit isa. Micro mag-isa. 2v1 out of this game right now. Makakayaran nila, pero ang problema, VBax is defusing already and Micro will get one. May oras ba? Oh my God! Hindi niya pinush kasi akala niya joke lang yung ginagawa ni V-Black doon. Akala niya joke time lang yung defuse. Oo, akala niya joke lang yun kasi nga hindi niya alam na pinupusuan na yun. Wala eh. Ganun talaga guys. Overtime. Oh, wala. May nakala niya joke lang kasi hindi pa niya pinush. Nagdalawang isip siya. Ano, nagpupush ba to ay talagang pinusuan pa na to? Hindi. Magre-reposition pa dito eh. Pero wala eh. Kinapitan lang yung pag-defuse ng spike. And Abaddon Abyss really climbed their way through. At para sa mapa natin dito, our first overtime for the day as well, dito na magkakaalaman. Kasi sa attackers, parang parehas hirap. Wala kang choice, mapapa-cloudburst ka na lang talaga. Na may kasamang bilog. Why naman like that? Pero wala, nangyari na ang dapat nangyari. Panoorin muna natin yung bunny ni Blurt na nagagalit. Direct balik natin doon. Ang cute na eh. Pero mas cute. Napigilan yung recon dito with the knife itself coming in from the KO. Oh, Exotic. Opening already. Kevzi. Oh, catching one. Pero yung it's not enough. Pasok sila sa loob ng site and sinusubukan sana nila dito makahanap ng pwesto para makapag-plant. Pero pumasok din o sumilip. Nag-swing si Micro. He managed to take one pick off. And na-delay na naman dito mga players. Hinayaan lang ni Slatom actually na ma-detect din. Ito with the knife, itong dalawang players natin. I'm not sure kung na-detect pati si Hydra actually. Yeah, I'm not sure as well. Pero ang problema nila kung nasan pa talaga yung spike, yes, na kay Hydra nga din pala ang problema. Is super low, pero I have no idea kung si Slatom talaga nag-push pa. All he needs to do, syempre, is-secure yung pagpa-plant dito ng Hydra. Wait for that plant na meron siya. Pero ang problema, lahat sila sobrang low, pero si Hydra sobrang low na rin talaga. 1v3 right now, 1v1 sa tatlo ang gagawin niya. 20 seconds in, mga kaibigan. Paano nito gagawin? Napakahirap ito kasi wala naman choice yung APH kundi mag-antay lang talaga sa pag-plant ni Hydra. Pero napakahirap to na ma-force na yung 1v1 best. Iti-trigger niya lang nang iti-trigger. Nakipagkuha naman sa turret. Si Hydra na namatay with the turret itself from Derek. I'm actually quite surprised but hindi niya pa pinunish yung turret kanina pa eh. Yeah. Kasi nag-iisa na lang siya dun eh. Yun nga eh. At saka yun nga yung thing eh. For me, siguro si Slatom nag-stay na lang siya side, hindi siya nag-push in siguro. What do you think? Sa tingin ko, kanina pa tapos eh. Actually. Pero, yun nga eh. Nagulat nga ako na hindi niya sinashutdown yung turret. Obviously, gusto nilang i-lure out yung mga natitirang players ng APH. Pero I think, it's already long enough na nalaman natin that APH is a team kung saan matitrigger mo lang silang lumabas kapag may ginagawa ka ng action. Sinusubukan nila na mag-tap ng spike, baka sakaling ma-lure out mo pa rin. Pero inaantay talaga ng APH dito is yung pagpa-plant ng spike completely. Dahil because of that, obviously, they will have to force a retake and nasa kanila yung bola at that point. Yeah. Pero for the side of Abaddon na business, their timeout already. Ang tanong kung meron pa bang isang timeout o wala na. Pag ito, nag-OT pa, nasa akin na talaga ang sumpa. Omsim. Saktong cloudburst muna tayo. Omsimation. Wala eh. APH, feeling ko talaga parehas naman for Abaddon and APH. They're stronger on the defense right now. It's quite obvious. But may mga
maliliit lang na loophole for APH na punish at nagamit talaga ng Abaddon Abyss kanina dun sa time na nag-attacker sila. Dun sa 9th feet, dun sa second half nga. Pero it's just the players of APH trying to catch someone off guard, which is yung ginagawa nila. Pero tignan natin kung iba yung mapupush dito ni Micro. Hindi na alam na meron 3 sa harapan niya ngayon. Pero Micro waiting patient sa Gendling ngayon. Pero Exotic just right there. Pero Hydra with a big trade-off. At least, nagka-tradean sila. Pero ang problema, wala na silang smoke ngayon. 4v4 onto this game. Alam nila na napakadaming tao dito sa short. Paano nila i-retake to if ever nakaparang sila? Pero ang ganda ng posisyon dito ni Hydra. At least cross sila. Yun nga crossfire sa Valorant ang nais nila dito pero mukhang mid-control is gonna be the way for the side of APH. Walang napitas si Rababs comparing sa entry na pinakita kanina ng APH on the finale round. Mas mukhang probable itong time na to. And Derek already punishing one player here. Kaso nga lang Yanagi tumawid without even looking on the side as well. Good thing may trade-off na magagaling muli sa APH. 3v2 pa rin to but yet again Derek is very low. Actually, yung mga players ng APH are actually all over the map right na kanina. Just, they're trying to catch these players off guard which is ginawa na nga ni Kevsi yun. Pero 2v3 onto this game, the spike has been planted already. Slatom, kompleto pa siya, meron pa siyang recon bomb, meron pa siyang shock dart if ever. Kaya niyang iparepo yung mga kalaban niya dito if ever. Pero ang problema nga ni Hydra, wala na siyang flash ngayon. Solve up to Slatom. But sabi ni Kebsi, tama na, ang sakit-sakit na. 1-0 already for the side of Action PH. From 9-3 down to OT. Nasa akin ang sumpa ngayong gabi. Omsim at dito na nga magtatapos ang game number 1 going towards again of the side of Action PH. At mapapansin naman natin, no, both teams, they really look stronger on the defense itself. But like I said, yung last round na to, mas mukhang very much prominent itong team ng APH. Yeah. Wala na silang times na napitas na yung mga players nila. And at this point, at this rate, kung saan nasa overtime ka na, nasa mahabang game ka na, kumbaga, paunahan na lang magkamali and paunahan magkamali sa duel nyo. Yeah, that's true. So dito natin nakikita na in terms sa defense, sobrang solid ang depensa nitong dalawang team na to. Pero yun nga, nahanapan na rin talaga ng loophole din ng APH. Itong Abaddon Abyss, we are really trying na talagang mahanap lang din talaga yung mga loopholes nila as a team. Pero nakikita rin natin yung mga positioning nila, di ba? Napakadaming times na marami ng almost win yung APH pero Abaddon Abyss nalalason pa rin talaga. Well, for me talaga, ang ultimate lason naman talaga ang Abaddon Abyss tsaka GameLab.PH, which is, ito yung mga teams na in terms of information, ito lang yung impormasyon na nakukuha nyo sa kanila. So, marami pa silang kayang ibigay dito. Marami pa silang mga potential na pwedeng malabas dito. And also, nakita naman natin during the first half as well para sa side ng Abaddon Abyss, makikita mo na pretty much uncomfortable sila mag-peek uncomfortable sila mag-swing kasi alam din nila na wala rin silang masyadong utility dito to a point na syempre ginagamit nga nila yung turret para makakuha ng info kung meron pang close by. And at the same time, makikita mo naman yung difference of how APH push as well. Immediately a recon, immediately a knife coming in from a KO, tapos meron agad-responde. Ang nangyayari kasi para sa side ng Abaddon is nagbabato sila ng utility, susubukan sana nilang makapasok, pero hindi nila mapanalo na yung duel At saka there's this parang times na parang gumagawa sila ng play for themselves na mag-isa talaga silang pumapasok, puro mga dry peaks na nakikita natin, which is parang ano na yun parang a dry peak. Medyo pag nasa super duper high level play ka, medyo wala na tayo nakikitang ganun Lalo na may mga operator sa loob and especially they had a KO. Kagaya na lang nung nakita natin dito sa replay natin onto Cubby na kumbaga yung perception nila yung estimate nila towards the side of Action PH na feeling nila nasa trees pa to. Pero actually, nasa harapan na nila. Hindi nila natatansya gaano. And it took them a long time bago sila makapag-adjust dito. Nakapag-adjust naman sila, pero syempre, it is what it is. Actually, yun yung isa sa pinaka-solid nga na OD na nakita ko
naisipin mo may 100 bullets ka tapos yung 4 tumama talaga dun sa wall para matamaan yung kalaban mo. Pero yun na nga, 'di ba? Dito sa mga teams na to, there are times talaga nakikita natin yung pagkaka-overconfident ng mga overconfident nila, sobrang nag-overheat sila. Parang kitang-kita natin yung giggle factor kumbaga, at yun pa yung thing na nag-lead nga to a much greater na problem para sa mga teams na to. Pero of course, at least nabawi naman to kahit papaano. Pero hopefully sa mga susunod na mapa is ma-fix nila yung mga small mistakes ngayon. Pero bes, ito na, delivering the win with Grab Unlimited. Syempre, kitang-kita natin itong mga teams na to. Si Boss Cape C, ang makikita nga natin dyan. And so far, yung performance naman ni KFC, di mo mapapagkaila. Isa rin to sa players sa Pilipinas na napaka consistent din, I would say, di ba? So, pretty much consistent player that we have right here at talagang maaasahan mo nga naman. And with regards to that, of course, APH, isa to sa mga team members na very much on its prime to take the team all throughout. Yeah, knowing na si KFC na nakita na natin lahat ng napaglaruan yan. Siyempre, nandiyan ang Naos. Pagkatapos niyan, nag-RRQ pa yan. Pagkatapos noon, mahilig kasi siya Oasis. sa jersey eh. Oo, pareho sila. Nagko-collection jersey. Para si Georgie, di ba? Si Georgie, Mr. Worldwide, mga kaibigan. Talagang baka naman, makahingi kami. Small lang sa akin. Wow! Pero tapos ibibigay niya sa akin. Ako yung papahingin niya ng large, Oo, guys. hindi, kay May yun. Lahat ng gamit ko kay May. What's yours is mine. Yan ang Oo, usapan diba? ninyo. Oo, yun talaga. Pero yun na nga mga friends, nakita na natin yung first game natin ngayon. 14-12 ang score in favor of Action PH. Pero kitang-kita na talaga lumalaban pa ang Abaddon the Best. Pero dito sa second game, this is gonna be the same thing. Or makakabawi na dito ang Abaddon the Best for us to see a game number 3. Ladies and gentlemen, you're watching VCTPH Playoffs. Kami nga pala ang The Mods. Kita-kits mamaya.
Ladies and gentlemen and everyone in between, welcome back sa VCTPH Playoffs nga, day number 1, second series, second game, the mods pa rin ang magkakast. Mainit yung game number 1 natin kanina from 9-3 now down to 14-12, still in favor. Still in favor Accent kasi yun. of APH, pero yun na nga best, diba? Game number 2 is just gonna be a same thing, or probably na talagang pareho lang din talaga yung makikita natin na APH ang mananalo. Pero dito naman sa Pearl, mga kaibigan, pupunta tayo sa much bigger map if ever you're gonna compare it to Asit. Talagang ito rin talaga yung mga favorite na mapa ng mga teams natin ngayon sa VCT. Ayaw nila sa split, gusto nila sa mga malalaking mapa. So kung anong gusto, binibigyan. So bibigyan natin yan, wala naman tayong choice kundi ikas yung mga gusto nila, di ba? Pero yun na nga dito sa mga games natin ngayon, nakita natin na whenever na nasa defending side, yung mga teams natin, mas solid yung depensa nila, mas concise yung mga decision nila. Pero nagkaroon lang din talaga tayo ng mga misplays na nakita natin dun sa past game, dun sa Ascent game na yon. Pero nahanapan na rin talaga nila ng sagot yung mga tanong nila kung paano sila mananalo kahit attacking sila sa side nga ni APH, pero na OT pa nga. Sa tingin ko, kailangan kasi ng dito ng Abaddon Abyss, ng lakas ng loob. Kasi kung magda-doubt, parang gaya ng sinasabi ko lagi, parang sa pagda-drive lang yan. Kapag lilipat ka ng lane, ilipat mo na. Pag nagdalawang isip ka, wag mo nang gawin. Literal. Baka may blue boy pa sa baka gilid. meron pang bumangga sa'yo, diba? And ganun yung nangyayari actually. Isang magandang metaphor towards the side of Abaddon Abyss dito. Because the times na nagdadalawang isip sila, yun yung times na talaga na isa-isa silang napipitas dito ng APH. And they have to be really careful about that. Actually, sobrang excited ako sa darating na agent select base kasi naaninag ko may Pinoy eh. Oo. May Pinoy, may Pinoy na kasali dito sa tumatakbo? Tumatakbo. Tumatakbo. Ano yung sinisigaw? Sumaslide. Sinasabi niya, "Hoy! I'm pressed!" Ano daw siya? Galit daw siya. Syempre. Pero we're gonna see that later on. Pero yun nga, diba? Syempre dito sa Pearl, mga kaibigan, napakatindi ng utility play nga din talaga, kumbaga. So, it's really up to them kung paano ba magiging concise yung mga decision nila. Kasi syempre, like what you've said, diba? Hindi ka dapat nag-doubt sa sarili mo. Darating nga sa point na, sige, gawin mo lang kung ano yung pinakaunang pumasok sa isip mo. Kasi if ever nag-doubt ka dun sa gagawin mo, GG. Parang GG talaga yun kasi madedelay ka ng konti dun eh, diba? So kung ano yung pinakauna pumasok sa isip mo, gawin mo na. Pero syempre, parang i-sync mo dun sa playstyle ng kakampi mo, ng team mo. Kasi kanina talaga nakakita talaga tayo ng mga plays na, alam mo yun, parang sila na lang din talaga yung gumagawa. Minsan wala rin sa ganun yun. Minsan naman may mga teams na magaling din mag-react. Oo. 'Di ba? So, there are actually certain teams as well na kung saan bibigyan mo sila ng napakadaming utilities, pero at the same time, nagagawan pa rin nila ng solusyon. Di sila na-overwhelm. And napakadaming factors na kailangan mo i-consider pag nagva-Valorant ka. Maliban na lang dun sa makakalaban mo as well. So, ang dami talagang pwedeng mangyari dito. I think it's time para dumaan na tayo sa agent select natin. Oo nga. Borkum time na, mga kaibigan. Hindi pa natin nakakastong TS. Wala pa. Malay mo sa Korea. Umuwi na sila lahat. Oo nga eh. Malay mo sa Korea. Talaga makutin natin ngayon. Pero yun nga sinasabi natin ngayon, ladies and gentlemen. It's just the players nga ng Action PH. Ito na yung pinapakita nila. At kitang-kita naman natin sa side ng Action PH. Hoy! Ayun. Yanagi is just right there with a neon. Pero best talagang minsan lang din natin makita ang neon sa Pearl. So true. At finally, this time makikita ulit natin. And for Abaddon Abyss naman, si Exotic ang makikita natin dito on the Phoenix, which is nakita rin natin during game number 1. I think this is much more of an option pagdating sa meta na meron tayo. Especially napakabilis makakuha ng orbs, ng ult orbs ni Phoenix dito sa mga sides natin. Especially ma-clear out mo lang yung A-main na angle na walang na sumisilip. Kayang-kaya mong kuhanin agad-agad eh. You know the difference talaga? Ang pinapakita ng Action PH ngayon, syempre naka-double duelist sila. Pag lumabas ka ng Pilipinas, ang sikat, double controller. O kaya ini. Double ini, double controller. Yan ang sikat na meta pagdating nga sa ibang bansa. Sino-sino sila? May Viper, tsaka Harbor.
O kaya Omen. Oh, tsaka kaya Omen tas Harbor or Viper. 'Di ba? Yun talaga yung pinapakita nila. So, sobra nilang kinokontrol yung mapa kumbaga. Pero with this kind of lineup na meron ng Action PH, knowing na attacking sila, talagang ang gagawin nila dito sobrang magiging aggressive sila. Well, you have the Sky anyway. At least you can actually check the corners with the Trailblazer if ever. And syempre with the full map control nga na meron si Astra, mas mayu-utilize nila yung aggressiveness, yung pushing capability dito ng Neon tsaka ng APH if ever. Pero at least dito naman sa side nga ng Abaddon Abyss, I mean, at least double sentinel sila. Double duelist sa kabila, double sentinel sa kabila. So, parang 50-50 lang din. Tie lang, kumbaga. Depende na lang kung paano nila gagamitin actually. Kasi marami rin tayong games na nakita na may Neon pero hindi nag-workout, diba? Yeah, So, you just never know. Action PH, at least momentum-wise, nasa kanila pa rin kahit pa paano. Pero na-comeback sila eh. Medyo napakaba sila dun sa game number 1 kanina. Netong Abaddon Abyss na hindi nila pwedeng pabayaan na makakuha ng mga rounds. Sunod-sunod itong Abaddon Abyss right now. But with this kind of setup that we are looking at, gaya ng sabi mo, expected natin on the attack itself or even on the defense na mas magiging aggressive sila comparison para sa Abaddon. Sobrang aggressive talaga, pinapakita ko talaga ng side ng APH ngayon. Literal na dire-diretso lang sila partida, wala pa silang binabatong utilities ngayon. Siyempre, pagpatong nila dito sa loob ng side, yung iba pa nila. Sisimulan muna natin with the stun, of course, and the Trailblazer na meron ngayon si kaibigan Kepsi. Pero yun nga, Yanagi, super low on HP. Astra will get that head. Onto Yanagi, nakakuha pa siya dito ng mga enough damage as well. Pero lang siyempre, makapasok sila dito even further. Pero yun nga, blurred already. Nakuha na yung hall. Pero they're actually really trying to isolate these players din talaga with all the utilities na meron ng mga players ng Abaddon Abyss. Pero ang problema, the clock is ticking already at wala din talaga pumutuloy sa may likod nila. Hottest place as well. Pero Rababs starting off with a kill. I like this pistol rounds coming in from Abaddon Abyss. Hindi sila nagmamadali eh. APH, on the other hand, they need to hold down the fort when it comes to this post-plant position because Abaddon Abyss, literal na minamama na sila, and knowing Derek is the only man alive, nagde-defuse lang ng tuluyan dito yung Phoenix, wala na siyang magagawa at all. And knowing na classic lang naman din yung hawak niya, not enough damage, I would say. Yeah, good round pa rin sa side ng APH. At least na-plant nila yung spike. Pero yun na nga, sobrang medyo nasaktan na talaga si Yanagi ng sobra doon. Kasi nga habang tumatalon siya, bigla siyang naulo doon. Pero like what you've said, Besa, talagang nag-antay sila. Hindi nila nilabanan head-on ang mga players ng APH. Nag-antay sila na makapag-fully rotate na rin yung mga ibang players ng Abaddon Abyss para lang syempre makakuha sila ng yung pure 5-man retake, and waited for that hunt as well na ma-activate para lang syempre makakrowd sila ng impormasyon kung nasa talaga yung kalaban nila. Pero mukhang mag-iiba ata sila ngayon. Mukhang mid-control ata ang nasa isip ng APH ngayon. Aside from that, we are looking at an orb control from the two players here of Abaddon Abyss as they take control of the orb on A main. Si Slathom naman ang may hawak ng art. Although, 3 players ang baka mas patan niya pagdating dito sa side ng APH. Mid-control, like you said, and mukhang si Blurred na nga ang first point of contact. Naspatan niya si Slathom dito and sabi niya, wait lang, relax. Atras muna tayo. Ito yung maganda sa Abaddon Abyss, hindi sila pumapasok bigla-bigla. Nag-aantay lang sila na makapasok yung teams, yung APH dun sa crosshair nila bago sila pumutok ngayon. So they still have the patience pa rin kung baga. Dito nga sa side ng Abaddon Abyss, kahit sila yung may lamang, patience pa rin. Pero this is cross already, pinapakita nila ng spray and pray. No, friend sila Yanagi, nakapatay pa ng isa. Rababs and Slatom to, getting the trade-off as well. 3-3 onto this game right now. Lamang pa rin dito yung side ng Abaddon Abyss, pero at least nakapag-upgrade na rin yung mga players dito ng APH. Pero yun nga, na wala. Slatom will catch one kasi ang problema, may armor sila. Micro and Kevsi, the only men remaining here from the side of APH. Granted the spike, pero yun nga, Micro na lang mag-isa dito. Micro will catch one, but Slatom, again with a trade-off, good eco sa side ng APH rather. Like you said, at least napagastos dito ang Abaddon Abyss. A very expensive round coming in from them. And so far, kung mga etong rounds na ganito, nabibitawan nila, sayang naman for Abaddon Abyss. Knowing yung nangyari sa map number 1 a while ago kung saan sila na nakakuha ng pistol and then nabawi pa ng APH, they really have to hold on to this kind of setup or especially yung mga second rounds nila. Kasi
pagdating ng third round, wala talaga silang nadadala at all. Bonus round for the side of Abaddon Abyss. Okay, ghost lang sa iba. Sheriff naka-exotic ngayon. Pero if ever makuha pa nila to, men, makikita talaga natin kung gaano pa talaga kasolid ang Abaddon Abyss dun nga sa defense. But at least for the side of APH, they have enough firepower already. They have all the utilities. So if talagang pupush sila na sobrang aggressive, they can actually do that if ever. Pero ang problema nila, tamang body system na talaga. Kumbaga, but exotic will catch one. Napakagandang opening na naman. Wala na silang smoke. Sabi ko naman sa'yo, huwag mong bibigyan ng opportunity to kill ang Abaddon Abyss. Huwag kang mag-whiff kasi literal, susulitin nila yung opportunity na yan. Pero it seems like the push from Yanagi at least shuts down one. And that is Asta. Immediately going down. Pati na rin si V-Black dito. Tatlo laban sa apat. Man advantage para sa side ng APH. At dito na nga magsisimula ang take nila. Asta in this. Dito sa side ng Abaddon Abyss. Bird will catch Toronto exotic right now with just that Sheriff. The damage in that already. But Derek pushing in with 3K. 2-1 already sa side ng APH ngayon. Si Micro lang ang nawala. Kasi nga dun sa Sheriff na ginawa dito. Dun sa double swing nga na ginawa dito. Nila exotic. And si Sage dun. But at least, napakita rin nila na kahit matindi ang defense dito ng Abaddon Abyss kasi nga naka-double sentinel pa rin sila. Nakakakita pa rin sila dito ng loopholes kumbaga in order for them to go inside the site. You have that neon anyway and you have blurred. So, if ever si Yanagi yung papasok biglaan tapos si blurred yung susunod, talaga ma-overwhelm talaga yung mga players dito ng Abaddon Abyss kasi lahat sila nasa loob na at hindi natin alam kung saan pa sila pupunta. Tingnan natin as may mga traps rin naman pagdating sa B-side. And also, si Derek naman, ilalapag niya na rin yung kanyang lockdown for this specific round. This will make at least a little bit of a space para sa ibang mga teammates na makapasok. At syempre, kailangan mag-repossession ng Abaddon Abyss dito. But this is what they're actually good at. They wait out and play on the utilities and hopefully get the right timing. Yun yung kanina pa nila ginagawa ever since sa round number 1 pa rin talaga. They have the patience already. Pero yun nga ang problema. Alam nila Bert, nasa yung mga kalaban nila. Dalawa yung tower, yung may tower. Asa gonna push in. Meron pa chup sa may harapan. Pero ang tanong kung makakasok siya pa. Pero mukhang hindi ata. Pero ito si mga player ngayon talaga nasa labas sila. Pero that is the case of the players dito ng APH. But Yanagi just catching him off guard. That will catch one. Pero it's just that is a cleanup crew na ginawa ngayon ng APH. Okay, sana yung sobrang patient nga nila na antayin na makapag-rotate yung iba. Pero bigla lang dito sila napapunish ng APH and natatimingan sila 2 beses dun sa route na yun. Yun nga eh. Unfortunate enough yung isa na huling nag-yoga. Literal nagsiset ng stars. Yung isa naman, gusto lang naman mag-flash. Nahuli pang nag-finger heart. So, finger heart eh, diba? So, kinabahan ako. So, magugulat ka na lang din and Mapaflash. Gaya na sabi ko, no, ma-overwhelm ka. At the same time, it's just off timing. Malas ka lang, kumbaga. Malas lang. Bawi na lang next round. Bawi na lang next life, kumbaga. Pero blurred, nilabas na ang body niyang galit na malupit. Si Kang Dupet. Si Kang Dupet. Shoutouts nga pala kay Kang Dupet. Ikaw round to para sa Abaddon Abyss. At syempre, yung smokes na yan, ito yung mahirap eh. Kapag nakapag-set up ng smoke, especially sa B-side, yung mga one-way smoke dito, masakit. Masakit eh. Oh, Derek will catch one. Pero yun nga, V-Black will get that trade from afar. That is with a frenzy, by the way. Kill, though. Pero putting it to a 3-versus 3 situation right now. The clock is ticking already. They need to get that retake. Pero best para nila gagawin yung nakatutupa na nga. Oh, may wall pang kasama pero babasagan rin naman nila agad to. Blurred, nakadikit lang kay Rababs. Hindi niya napansin. Pero si Micro, masaswingin nga ni sila Tom. Now 2v1 situation. May kasama pang heal at least para kay Blurred. And that is gonna be Blurred getting the kill. 3-2. Abaddon Abyss. They go down yet again. APH naman ang makakasecure. Good eco for the side of Abaddon Abyss. Taken down 3 dun sa mga players ngayon ng APH, mga kaibigan. Pero yun na nga, kailangan talaga nila makabawi kasi they have the utilities already. They have the Nightfall, they have the rest, and it's just yung crowd control utilities lang talaga yung meron yung mga players dito ng Abaddon Abyss for them to stop the possible push of APH ngayon. Pero ang problema, kung meron kayong pang-tigil, meron kaming pang-push. We have the Blade Storm, we have the Neon Ult, so makikita natin yung tumugtog yung Hotel California.
Magtitiniw sila dito mga kaibigan. Tawag dito finger style. Tama. Eto Nagkikitara ka, di ba? Oo. Mabilis ba mga daliri mo sa syempre. gitara? Matik yun. Ako rin. Nagdi-DJ din ako sa free time ko eh. DJ Terror! Ganun talaga pinapakita niya. Ay, nako. Iba talaga. Pinoy pa tayo! Pero curious ako kung anong ginagawa ni Blurred tsaka ni Sage kanina dun sa likod. Ako rin eh. Kung ano nakita nyo, sa atin na lang yun. Nagkahatian na nga ng mundo. Dito nga sa may A. Pero putting it on to Blurred right now. Dinabas ngayon ang Brainstorm na. Pero muntik na tumama sa isa! Pero Diyos ko po, siya pa yung namatay doon! My God! Na Nightfall na nga. Pero many ko pa yung namatay doon. Putting ito 2v1. Micro mag-isa. Tignan natin kung magagawa ba niya. Micro! Hinahanap yung mga kalaban niya. Weaver is right there. Will take you down. Pero Slatom! Ice cold! Sabi ko rin yun. Slatom wala. Pinusuan lang ni Slatom Pinusuan lang niya. Nag-defuse si kuya mo. Tuloy-tuloy lang. Pinindot lang niya yung ano ba? F or 4? Basta... Hindi na kasi ako naglalaro. Ako rin eh. Inanisol ko na rin eh. Oras. Basta nag-defuse siya, wala siyang pakialam sa mga nangyayari sa paligid niya. 4 yun, 4. Ang sabi ni Mama, mag-defuse ako at yun yung ginawa niya. Pero Diyos ko naman, kitang-kita mo si Blurred. Lahat na nilabas niya, siya pa yung napatay doon. Hindi ko alam kung bakit pero nangyari na yun. Nahuli na nga eh. Even pati yung Nightfall natin na nakita naman kung saan magagaling itong mga players. Pero it is what it is. Ito na naman, orb control para sa kanilang side. Pero gusto ko itong mga wall ng Sage dahil syempre kapag hindi binasag agad ng APH to, at least this gives them a little bit of a security na walang papasok dyan. So far, walang tao because wala rin namang Omen na makakatawid. Maliban kay Blurred na kaya mag-updraft. Yun lang yun. Tama naman. Wala ka naman sa pero yun na nga. Hot hands para kay Exotic mga kaibigan. Siyempre kailangan niya pigilan yung possible push na meron nga sila. Pero Abaddon Abyss, medyo malamig sa kaibigan Exotic. Kailangan talaga niya mag-pop off dito. Meron na ba tayong isang malupit na play na ginawa nga ni Exotic ngayong round na to? Wala pa eh. Yun nga Yun nga eh, diba? Kilala naman natin sa Abaddon Abyss. Isa sa mga players dito na talagang nagsashine eh, si Exotic. Kaso nga, nahirapan siya right now. Blurred, trade to trade lang mula kay V-Black as well. Pero Yanagi, very vulnerable as he tries to go in on the side. Siyempre may alarm bot dyan. At may kasama pang rest. Right now, it's still a 5v2 situation. Abaddon Abyss, lamang na lamang sila when it comes to the man advantage. Derek Ramsey mag-isa. 1v3 right now mga kaibigan. Dapat double sig ang gagawin niyo dyan para my God! Nagpanggap siyang pader doon mga kaibigan. Akala niya siya si Gecko, magka-camouflage siya. Naging puno na lang tuloy siya. Oo, naging puno eh. Binaril siya ng Vandal ni V-Black na nilulumot na. Tagal ba? Nakompose eh. Nakompose yung message mo. Ganun kahirap maging caster. Oh, guys, kala nyo madali lang. Hindi biro itong ginagawa namin. Man, kanina pa ako nakatayo eh. Siyempre, share ko lang. Kailangan mo na ng salamin. Siyempre, inaayos din namin yung table namin. Diba? Pero ito when it comes to utility-wise, Derek has the lockdown. And Yanagi naman, Hotel California is ready as well. Para sa side naman ng Abaddon Abyss, Cosmic Divide and a lockdown ang kaya ang puhunan nila dito. You should run. Ito na nga sila, nagkahatian ng anong mundo. Hoy! Sumigaw na siya Nagio, nakapatay pa ng isa. V-Black trying to catch these players off guard pero mukhang hindi na ata mangyayari kasi nga natamaan din siya na Trailblazer ngayon. Pero isipin mo, nagkahatian ng anong mundo, may lockdown pa. This is the crowd control na meron ng APH ngayon. Pero this is the run it back Exotic. Let's see if ever makakatay pa siya ng isa pero ang problema, nakongkas pa siya but still, anong kongkas? Wala sa bokabularyo ko yun! Pero Rababs, my God, nakaisa pa talaga. 4v3 right now mga kaibigan. Hindi alam ng APH kung ano ba yung nangyayari dun sa kabilang dulo ng wall nga. Pero Blurred will catch one. Pero V-Black just trying to hold on for the Rababs! Pinupusuan na naman niya! Bawi na daw yung kissing moment nila sa backside kanina. Oo, okay grabe! Nasagot na lahat ni Rababs ang solusyon sa problema dito. Pero kung tutuusin, makikita mo naman as the Abaddon Abyss players o kaya naman specifically Exotic, finally nahanap natin yung play na hinahanap natin mula sa kanya. No? Makikita mo the timing na lahat ng utilities na binabato dito ng APH para lang makancel siya, para lang hindi siya makapasok on this defense and retake.
Pero at the end of the day, kahit akong cast siya, napatay niya yung nasa backside, nakapagbato siya ng hot hands, and because of that, na-force out lumabas yung Sky. Kitang-kita natin na yung Sky, isipin mo talagang merong molly sa paa niya at wala siyang choice kundi lumaban na talaga. Point of no return, kumbaga. Pero at least, di mangyayari yun kung walang hot hands. yeah, syempre. Pero diba? Talagang tamang usage lang talaga ng utilities, and finally nakakabawi na talaga si Exotic dito kahit papano with KDA of 362. At least yung assist na yan, sobrang laking bagay na rin talaga kasi nagagamit niya yung utilities nila, mako-convert pa as a win. So it's a win-win situation talaga dito sa mga teams na to. Pero yun nga, pinapakita ng Abaddon na best na kahit pagdating dito sa game number 2, malakas talaga sila mag-retake. Malakas talaga sila mag-defense. Galingan nila i-punish si Exotic sa totoo lang eh. Ang daming beses na nag-ulta si Exotic dito pero talagang nasasalo niya yung util. Di siya nakakakuha ng value at all. Yeah. Kahit info, kahit kills. Ito lang yung round na finally nakabuelo siya. Isipin mo na stun pa siya nun ha. Kumbaga, hindi na dapat siya mananalo sa duel na yun eh. Siguro dito sa side nga ni Yanagi, no, literal na lagi na lang siya natatimingan nga. Pero what if pag dumagal siya dito kahit konti lang din talaga. Pero that is a curveball, will connect onto Blurred. Pero ang tanong kung magpupush ba siya, one Prowler out already. Dito sa side nga ni Slatom. Actually, meron pa siyang isa. So, let's see if ever sa gagamitin yan. Yanagi will catch one. Pero yun na nga, tawag ko kasan dito na ito sinasabi ko. Muntik na naman siya maka-off guard. Pero yun nga, tumama na naman sa dalawa. Pero nilapas na rin yung classic niya. Pero Blurred sabi niya, I got you bro. Pero pushing it out 2v5 right now. V-Block and Asta ang natitira ngayon. They have that lockdown. Pero with this kind of situation, hindi mo nagagamitin yan. Matelok, si kuya mo yan, Hagi. Ginulo niya lang yung site, sabay stun sa lahat. And actually, tumama sa lahat as well on the backside. Ngayon, dalawa na lang natitira. May lockdown pa sila dito ang pwedeng magamit, but I highly doubt that they're gonna use that, especially man disadvantage sila at this point. And I think it is gonna be a save rather. Actually, nung pinapakita ngayon ng APH, actually si Blurred at si Yanagi, pwede mong pagpilitin yan eh. Kung sino ba ang papasok sa site. Kasi if ever si Yanagi, sige pasok sa site, tapos nagre-lurk si Blurred. Pero ngayon, dito sa round na to, si Yanagi, yung talagang halos naghahanap talaga siya na pwede mapatay dito, nagre-lurk sana, at saka si Blurred, yung nagsusupport din talaga dito kay Yanagi. Kumbaga, sila yung clean-up crew. Uumpisa ni Yanagi with an entry, makakapit na siya ng isa, then kayo na yung bahala, at least nasa loob na ako. All you need to do is just secure that site na sa atin to para makuha natin yung Spike plus 300 din yon. Pero, syempre, kahit yung score ni Micro is 383, wag natin ikalimutan yung full map control nga na binibigay nila. Ito exactly yun. No? After ma-clear out ng art, dire-diretso lang, press W para sa side ng APH. Kasi ito na yung moment nila na magamit talaga yung, kumbaga, ultimate capability ng isang Neon, yung bilis factor na kaya niyang dalhin sa isang mga games. And Rababs, huling-huling ang sa akto na pumupush. Rinig na rinig ng dalawang players dito ng APH. Maybe because of that guiding light, akala nila walang tao or rather, alam nila nasa harap na. Pero APH, Yanagi, mukhang control na naman nila dito is art. Yun na nga. Yun ang sinasabi natin ngayon. Lagi nilang talaga na catch off guard si Yanagi dito ng literal na talon lang din talaga ng talon. But at least Exotic nakabawi nila kahit paano, pero tamang 2-2 trade lang din talaga meron sila. But a minute left on the clock right now. Asta, tandaan nyo, meron pa siyang lockdown ngayon, so pwede siya makabawi din dito kahit paano. Kevzi, one more kill for him to get that Seekers or probably get that plant na lang din talaga para malaman niya kung nasa ba yung mga kalaban niya. Si Micro may ulti pa. Pero Slatom, maganda yung position niya. 5-4 pa rin to. Slatom. Isang magandang pick-off mula sa kanya. Good headshot towards Kevzi. Ngayon, si Micro na lang natitira. He doesn't have any armor as well. At meron pa atang hunt na masaspatan siya. He needs to either shoot it or obviously get detected, and the choice is gonna be shooting it down. 25 seconds in, wala na siyang oras pumunta nga dito sa B, mga kaibigan. Kailangan talaga na i-commit to. 20 seconds, winnable pa to, pero dapat sobrang precise ng posisyon na dito. Pero ang problema, tamang crossfire lang ang gagawin nila, and Asta getting that kill. 6-4 already. Lamang ang Abaddon na Abyss, pero ang problema ngayon ng APH, if ever matalo sila dito sa round na to, next round, wala talaga silang pera at all. Ay! Meron pa kahit papano. Sorry akin.
Pero nahuhuli at nahuhuli talaga dito yung ibang mga players eh. Yeah. And again, exotic, nakita niya na to from the previous round. Dahil ganito rin naman yung ginawa ng APH kung tutuusin. They pushed Art all together, especially with the help of Yanagi. But the storyline is completely different from that round dahil syempre may blind na kayang ibigay yung Phoenix dito. And dun sila tuluyan na blind, dude. Dun din sila tuluyan na pitas. This round though, APH, they have so much utilities to play around. Okay, if ever mag-push out tong mga... Ang kailangan lang na exotic dito is isang sound cue lang para makapag-curveball nga siya dito sa B. And if ever makapatay siya dito ng 1-2, that's gonna be a huge disadvantage na naman sa mga players dito ng APH. Solid talaga yung defense na pinapakita dito ng Abaddon na best. Nakita na natin yan dun sa mga viewers na kailangan natin. Pero Yanagi, tamang ano muna siya dito, contact play kung baga. Pero sino ang matatimingan ngayon? Sino ang magiging impatient kung baga? Pero yun na nga, kitang-kita na. First contact ng turret pero micro. Waiting patiently with a kill. And that's the buddy system in place. That's the buddy system in works. And because of that kill, na-trigger na rin yung Seekers dito. Trying to figure out ilan ba yung defense pagdating sa mga sites na nakikita natin. Pero makikita rin natin yung rotations na magmumula dito sa 4 na players ng Abaddon Abyss, no? And so far, A site is open to the public for the taking. Yeah, kasi inaasahan din talaga ng Abaddon Abyss na magfo-fall on B na nga sila. Kasi minsan lang din talaga sila mag-decoy ngayon tulad ng ginawa nila ng game number 1. Pero yun nga, Micro is just right there. Asta with a trade. 4v3 lamang ang APH. Still have the blade sir, pero for sure baka di na gamitin yan. Pop flash on the first, but Yanagi is just right there flanking the players of Abaddon Abyss. Getting the trade again. Rababs mag-isa. Vandal, Bulldog lang ang gamit niya. Pero ang problema, 3 pa kalaban niya. Pero yan, nagkakaslingan na talaga. And Blurred, again, getting that kill. Actually, napakagandang pangungulitan din talaga ng APH nga sa may B. Kasi ina-expect nila magpo-fall on B na sila. Kasi minsan lang naman talaga ginawa yung mga decoy na yun na kunyari, mag-BB sila. Pero konting times lang natin nakita yon. At isang beses lang din talaga natin nakita yon nung overtime, nung game number 1 pa. Because, to be fair, nabigay na nila yung info. Nakita na sila ng Killjoy turret. First of all, alam nilang may Killjoy doon at maraming traps. Yeah. Second of all, nabulag na yung isa. And alam nila na nandun din yung Phoenix. So, there's already 2 players telling everyone na mag-rotate na kayo dahil magpupush sila ng B side. And they decided upon that. Ang bilis nga ng desisyon nila na parang, tara, back tayo, alis na tayo agad dito. And it worked perfectly towards Abaddon Abyss or against Abaddon Abyss. At saka at least, diba, wala na yung Phoenix na rin talaga na magpapagulo sa APH ngayon. Kasi nga, isipin mo, wala nang hot hands, wala nang curveball, so talaga makakapasa rin tayo fully. We have that Astra anyway, you have the full map control, you have Derek na talagang makakapagpigil or siguro makakapag-cut off nga sa rotations na ginagawa ngayon ng Abaddon Abyss. Pero best, if ever gonna compare game number 1, game number 2, ito talaga yung sobrang dikit ng laban ngayon. Abaddon, masa 7-5 ba to or 6-6? Pero ang problema sa Abaddon Abyss, broken by pa sila. Mas broken pa sila kay Mr. Renz. Yun lang. Kay sakit. On my way. Sad pain pighati. 6-5 it is. One more round for this first half. And ito na nga si Exotic, talagang gustong pumush. Meron pa siyang ultimate dito na pwedeng gamitin actually kung gusto man niya. Pero they decided to wall this up. And for APH side, magde-decide sila na mag-rotate completely. Pero syempre, problema dito, walang babasok ng wall na yan. Alam nila yung info, walang tao. Oh, yung Prowler, hindi pa nalaman na nagpupush dito yung mga players ngayon ng APH, mga kaibigan. Wala silang idea at all. Pero nagkahati na sila ng mundo ngayon. Pero if ever nagpakita ka dyan dun sa may wall, patay ka talaga. Dito nga sa may flowers area, which is si Phoenix yung nandyan. Slatom, nilabas na naman yung Prowler niya. Meron ba siya matatamaan? Pero mukhang wala ata. For the second time, walang natatamaan yung Prowler. Pero eto rin yung flash na meron sila. Na-flash na nga yung dalawa. Pero that is a Nightfall already. Binabot ang Slatom ngayon. Matamaan halos lahat yun sa mga players nga ni APH. But Michael will get that kill. Walang narinig yung mga players ngayon ni APH, mga kaibigan. Tamang sound cues at communications na mga kapitalize kailangan nilang gawin ngayon. Pero ito na yung lockdown ngayon. Isang na-detain. So kailangan nila i-capitalize kung sino pa yung na-detain ngayon. Which is si Kempsey nga dun sa may loob pa ng side. Pero kung ito pa 1v3. Oh no. Napakahirap nito. And there he goes. Derek to go down at mukhang promising round na sana for APH until that point na hindi na nga. 7-5 it is.
ang ating closing first half dito. And like I mentioned a while ago, mapapansin natin na Abaddon Abyss, isa sila sa mga teams na mas komportable sa depensa. At nakita naman natin yon on this round itself. But you would also want to check out itong ginawa ni Asta na talagang wala siyang pakialam if na-detect siya ng turret sa loob ng smoke. He had to push, he had to create pressure for the rest of the team. Especially, sinusubukan na nga nila talagang mag-retake dito. And syempre, close fight pa rin to. Yeah. Mas solid ang double sentinel sa defenders. Pero mag-work ba yan na attacking? Pero dito naman sa APH mga kaibigan, double duelist setup on a defender. Pwede silang magpaka-aggressive dito if ever, tulad ng gagawin nila dito sa A. Tignan mo, mag-push yung tatlo. Pero lugi ka kasi yung rotation niyan napakabilis eh. Oh, yun na nga yung problema mo. So, imaginein mo kung lagi silang magiging advantageous position na ganyan and wala silang makukuha ang info, instead deciding to push A towards T-spawn. Ang laking bagay nun. Buti na lang, double senti nga tayo. And because of that, they have an alarm bot at least. They have a turret to really gather info around. Yeah. Pero at least si KevC, oh, yun na nga, nagkita na nga sila. Pero KevC playing safe. Information lang ang kailangan niya. Hindi naman niya kailangan i-contest yan. Ang kailangan lang nila dito is mag-antay, mag-isip, or siguro maging patient din talaga kumbaga kung saan ba nila kukunin yung... Pinang-bait lang si Neon, Bes. Oo, Pinatakbo lang. Oh, yun na nga. At isa ako siya ng isa. At least nakapitas pa nga. 1-1 lang para sa kanila. And this is now Abaddon's execution towards A side. Nacague and Micro to get a kill. May kasama pang whiff towards Asta there, pero 2v3 situation as Micro also goes down. Low na rin yung dalawang players dito ng APH kung sakasakali man. And with the headshot, they finally managed to make this a 2v1 situation. Isa silang lumalaban dun sa point na yun, pero nga ng Derek. At least alam naman nila na hindi pa naman talaga napaplant yung spike, pero Diyos ko, naka-frenzy ka. Kailangan mo kunin yung ghost nga sa likod. Kasi kung kailangan mo dito ipanalo, nagkakaskas ng yellow mga kaibigan, gagawa ata ng halo-halo yung kuya mo. Pero Derek, gonna push it. Alam niya sila, sa doon lang sa Gedli, pero crossfire ang ginagawa nila sa Valorant. 11 bullets in, pero yun nga, magpupush ba siya, pero saan ba sila magkikita? Pero yun nga, all the way, doon nga sa may dugout, doon sa may secret, will catch you. And Abaddon Abyss, 8-5 already, winning dun sa round na kailangan nilang manalo para ma-1-1 to. That's too bad. To be fair, 3 versus 2 na yun eh. Kaso nga, nauna yung dalawa and they didn't manage to take the kills here. At isa silang napitas dito ng Abaddon unexpectedly. 8-5 and Abaddon Abyss, mukhang may chance pa talaga mag-game number 3. Yeah, malaki. Nasa iyo yung sumpa. Sana bukas ulit. Ang lungkot-lungkot ka man. Anong oras na ba? Time check, alas 8 na. Ay. Good evening sa mga nanonood ngayon. Sana nakakain na kayo. Sana nakapag-dinner na kayo. Kasi kami hindi pa. Right there. Sana masarap ang kain ng panel. Oo, yung mga nasa panel. Yun, nag-enjoy, manood. Eat well. Eat well. Eat well sa inyo. Pero, this is the push na ginagawa ngayon ng mga players ng Abaddon ng best na kahit talaga double sentinel sila is nakagawan pa rin nila ng paraan para talaga mag-work itong composition ito, which is sobrang lakas naman talaga. Isipin mo, may wall ka na, may turret ka pa. Talaga mahihirapan natin talaga makapasok yung mga players dito ng APH kung ganyan ang setup ng mga kalaban nyo. Pero APH, 5-man retake, kailangan yung magsama-sama ngayon. Pero alam nila kung nasan ka. Literal na apat yung kalaban ni Asta dyan. Kasi dun sila manggagaling ngayon. 4-man rotation galing Art mga kaibigan. Pero someone is trying to reposition. Micro knows na meron nagpupus sa kanya. Pero nga ang problema niya is talagang kasik lang ang gamit niya. Exotic with a 2K already. Derek with a trade-off right now. Dalawa na lang sila. 2v4 in this game right now. Exotic. Mamba out na. Kasi, bulldog din yan. Mahirap pag namatay ka pa. Dalawang remaining members for APH side. Naghahanap lang sila dito kung tutusin ng exit frags eh. At sasama sila sa hukay for this round para may pera sila for the next. 9-5 it is. At APH, nako, kung sinabi natin kanina na malakas yung teams natin on the defense itself, so far, para sa side ng APH, yun na sana yung chance nila, yung pistol round na yun eh. Lalo na nasa kanila na yung bola during that time. Pero wala eh, nangyari na ang dapat mangyari. At kailangan lang nila makabalik pagdating sa match na to.
with the full buy round. Ang nasa isip ko sila APH kanina, naka-double duelist sila, kailangan nila makuha yun. Sobrang daming points ng attacking sila. Para konti na lang hahabulin nila pagdating nga dun sa second half. Kasi of course, double duelist setup, Neon tsaka Jet, medyo mahirap rin talaga mag-defend yan. Pero nangyari na dapat nangyari. Pero kung napapansin nyo, this is the push na ginagawa ng mga players ng APH, but si Asta taken down, blurred already, pero importante, andyan pa naman si Yanagi. They can actually try and rotate everywhere na sobrang bilis nga. Pero mamba out ngayon sa side ng Abaddon Abyss kasi baka maraming tao ngayon sa B. Pero it's just the players from APH trying to hold on the fort here in A. With that killjoy, mapipigilan ba niya ang potentially na pag-push ng Abaddon Abyss dito? Pero mid-control muna tayo bago ang lahat. Mid-control might be starting off with a Prowler kung gugustuhin man nila. Pero so far, kung paano maglaro tong Abaddon Abyss, they're more like a play for contact type of scenario unless pretty much needed. And dito na nga magsisimula yan with the execution itself. Run it back. Gamit-gamit na dito ni Exotic. Naghahanap siyang pwedeng mapatay pero at least destroying those traps is one of the essential things to do. Wala siyang info na nakuha doon, no? Wala siyang info na nakuha doon kasi napakadaming smoke nga doon pero V-Black. Oh, with the flick. That Spectre will catch one. Pero yan, push in. Pero yun nga lang, problema nila, wala silang idea at all na meron pa lang nagpa-flag pero Slatom pa rin ang makakakuha ng kill ngayon. Kevsi mag-isa, 1v3 onto this game. The clock is ticking already. This is gonna be really hard kasi nga may sustain pa sila, meron pa silang heal ngayon. And that smoke is actually really good para lang syempre ma-isolate lang din talaga yung angulo na pwedeng makita ni Kevsi ngayon. Rababs, ending the life of Kevsi. 3 more rounds and we're going to game number 3. Wow, what a play mula rin sa Abaddon Abyss kung tutuusin. At yung mga chance na nakita mo, no, nabulag yung isa pero nabulag din yung mga kampi niya eh. So they really have to be careful about that as well. And so far, Abaddon Abyss, kumbaga yung first map kanina, warm up lang pala para sa kanila. Ito yung meron yung Abaddon Abyss kapag hindi sila natatakot sumilip o mag-check ng mga site, lalo na walang operator dahil wala nga pabili yung APH eh. Oo, yun nga eh. And syempre, knowing na si Yanagi tsaka si Blurred yan, talagang we all know na sobrang dead nila with the operator. Pero Abaddon Abyss, sila yung talagang sobrang nagpapaka-aggressive dito eh. Pero sobrang ganda na position ni Astra. Pwede siya makakita ng dalawa dito. Yes, lamang ang Abaddon Abyss sa bala, sa baril. Pero malay mo ma-thrifty pa. Pero sabi ni Asta, hindi talaga mangyayari yan kasi nga makakatatlo siya. Pwede ba siya makaapat ngayon, makakaibigan. Nilangkaran niya lahat. Diyos ko, lahat nung makita niya, pinatay niya. Pero may isa pa. May isa pa. Give me the ace. Pang-post ko sa VALORANT PH. Pero eco-frags naman to eh. So, pero still dinaanan niya lahat eh. Literal para lang siyang nag-press W tapos stop ng slide. Oo. So, I mean, ano lang, ang tawag dito, yun na yun. Susubok pa. May turret pa siya dito pwedeng gamitin. Baka naman makapatay pa. Ang ganda ng slow. Umabot hanggang sa taas. Pero 4-man push! Kala ko sasaksakin pa pero give me the ace lang pala. Imbis na Asta 3, Asta 5 ang nangyari doon. Asta 5 kills, 11-5 ang scoreline natin dito. Mukhang pinapahirapan ng Abaddon Abyss itong APH and finally, naisipan nilang hindi pa lang mag-overtime. Mag-timeout! Okay lang naman na overtime. Okay lang din. Pero yun na. Pero wala pinapakita rin talaga ng Abaddon Abyss na kahit anong mangyari, magsistay kami dito sa winner's bracket. Overkill eh. Overkill men, patay na. Binabaril pa, patay na. Oo, kumbaga sa chicken, patay na, dinouble dead mo pa. Double dead? Naka-team ka na. Ng double dead? Di ba talaga? Hindi mo alam. Malay mo. Yung manok dyan. Hindi mo alam. Oo, di ko alam. Pero delikado yun, bes. Pag nakatikim ka ng double dead. Ay, salamat, pero buti nga, hindi pa eh. Di ko alam, di ba? Di mo sure. Oo, malay mo, immortal lang din talaga ako, di ba? Ay, hindi ka pa nga nagkaka-COVID eh. Oo nga, muntik na natin marinig yung nangyayari. Muntik na tayo magkarinigan, best, di ba? Immortal ka kasi. Immortal. Oo nga. Ayan. Shoutout nga pala sa nasa studio. Ayan. Diba?
Timeout is done. Abaddon Abyss, tapos na silang mag-post na Facebook. At saka mag-Twitter. It's Ganda time. ang quote mo. Talaga. Papagawa din ako ganyan. Sa Vietnam pa to galing. Sa- Hindi galing sa Vietnam. Sa Hanoi. Hindi. Sa Hoi An. Serious ba yun? Oh. Seryoso. Ano kasi binigyan mo lang? Pare-parehas kasi halos yung mga pangalan. Pati ako nalito rin. Oh, Pero eto mukhang na. may nakagat ng Prowler. May nabulag pa. Pero atras din naman din. Mambangaw ulit na nagkaambahan lang. Sabi niya, hello? Oh, nagkaambahan lang pero takot naman pala. Sambay alis eh. Kumbaga, ano? Oo. Sige na Kung nga. kasi nung umaaway sa'yo, tara, magsusorry tayo. Parang ganun lang yung nangyayari doon. Kumbaga, ito yung kaibigan mong hinahawakan mo yung t-shirt para pigilan. Pero pag binitawan mo, babalik din naman pala. Oo, hindi pang ganun. Kapit-kapit. Alam mo ang tawag doon? Ano? Keyboard warrior. Keyboard warrior. Ang yabang sa Facebook pero pagkaharap mo sa personal. Kulang na lang eh. Oo, nagsasorry na pala kuya, hindi ako yun. Kapatid ko yun, ginamit yung account ko. Nahack ako. Marami yung kilalang ganyan. Si Miraculous Practice, ganyan yan. Nahack lang pala. Rababs though, wala siyang pakialam sa nararamdaman ng iba. Ang trabaho niya is to plant the spike, but Nacague to punish him completely. Nakaka-triple kill na sila dito. 4v2 situation right now. It's all up to V-Black and Asta. Pero mukhang V-Black is also going down. Masakit. Masakit pa sa ouch yung nangyari doon. Asta, 68 HP. Isa na lang, 69 na to. Nagde-defuse na. Pero Micro will get that wall bang. Sabi nga ni parang Asuray, Every wall is bangable. pag sabi ko, wangable ang tawag doon. 11-6. Uy, mukhang babawi pa yung action PH. Oh, nakikita na lang ngayon ang light at the end of the tunnel. Sabi Feeling ni ko kasi ginagamitin dapat nila yung yung fast take na binibigay ni Nacague. Oo, at saka importante, meron na silang operator finally, di ba? Ngayon lang sila nakakuha ng operator. Don't let Blurred na makakuha ng operator. Kasi if ever nakuha Hindi ng ka na operator, makakapasok ng B eh. hanggang mamaya na yan. Literal, ito na yung tipong magpapalit na ng matches. Nasa kanya pa rin yung operator from round number whatever. At saka dito, Bes, I mean talagang ang ganda ng take na ginagawa nila dito. I mean, Blurred is here in B, pero look at the aggression na pinapakita ngayon ng mga players ng APH doon nga sa A. Sinasabayan nila yung sobrang safe na posisyon dito ni Blurred. Para lang syempre equal lang talaga, pero mukhang art na rin talaga ang mangyayari dito, men. Pagkatapos sa mid control, art it is going probably here in A. I'm quite curious kung yung mga positionings na binibigay dito ng APH is actually mas lamang para sa kanila. Kasi kung tutusin, kuha na nila yung bilong. And then at the same time, kuha rin nila yung A-main. The only control Abaddon Abyss has right now is only through art. Pero wala silang idea kung nasan yung ibang players ng APH. Yun nga, wala silang idea kung nagpo-push na ba, fina-flack na ba tayo, or nagsistay lang din talaga. So kailangan nila gamitin si kaibigang Slatom doon. Yun ang problema. Talagang magagamit mo lang talaga yung hunt niya on a certain angle, pero if ever na... Hindi nakita, no? Oh, na-kevsi ang... Sige, na-kevsi. Na-sky ang gamit mo, at least you have the Trailblazer na mas malayo din yung nakukuha. And nakikita rin kung ilan pa talaga yung tao na nasa loob talaga ng isang site, pero yun na nga mga kaibigan, Blurred. Oh, trying to be really aggressive, nilabas kayo ni Brainstorm niya, pero makakapatay pa siya, pero mukhang hindi ata. Sana lang siguro nag-dash out na lang siya. Wala, inantay niya talaga eh. Alam niya nag-rest, pero ito na nga. Rababs planting the spike right now. Kompleto pa rin ang Abaddon Abyss, especially with that rest that we had a while ago. Pero gaya nga nasabi natin kanina, no, may mga utility play pa kayang ibigay ang APH dito. Derek already with a first kill, 4v3. At least isa na lang ang kailangan nilang pitasin dito, pero mukhang si Nacague pa nga mamamaalam in Abaddon Abyss. One more man ang kailangan hanapin, and it's gonna be Derek. They're not letting Derek na makuha nila yung operator ng ngayon. Si Derek niyo, 5 bullets. Pero what do you think? I mean, sa tingin ko medyo nag-overheat ata si kaibigan. Kasi meron pa siyang cloud burst eh. Pwede pa siya makapag-dash away for him to reposition eh. Pero hindi, pinusuan niya eh. Expect niya kasi talaga, nandun yung confidence eh. Expect niya na makapatay niya, especially may operator siya tsaka may blade storm siya eh. So, lalo na, nag-rest siya, alam niya exactly kung saan mabubuhay yung Phoenix. So, matimingan niya lang yun na bumaba yung Phoenix ng saglit, an instant headshot, reset ulit, and then try to get another pick off. Unfortunately, pagkasilip niyang ganun, biglang 4 na pala. Oo, 4 nga.
So siguro there's this thought na naisip niya, siguro doon na lang ako sa safer side kumbaga. Knowing na ngayon lang ako nakahawak ng operator, a kill is a kill already. Why not magmamba out ka na lang? I mean, yes, napatay mo yung isang player dito ng Abaddon Abyss, pero at the end of the day, at least na force out mo yung rest na meron dito si Rababs, yung Sage nga. But at least, nangyari na nga dapat nangyari doon. Pero dito ngayon sa round na to, wala silang choice kundi bilhin na din talaga lahat na pera na meron sila. Kasi if ever matalo sila dito, number 1, tapos na yung round. If ever na ma-1v1 to, ang mas manalo yung APH, wala rin silang pera next round. Sa ulo para sa side ng APH. Dami nilang kailangan i-consider. Dami nilang kailangan i-consider literal. At ang dami rin nilang utility dito. Pero Exotic with the flash settling in. Nag-flash din si KevZ pero masyadong malapit na si Exotic. At blurred Oy, naman! my God! Nasalisihan pa. Na-timingan nga. 2v4. Bes! Tangkapin ko na nasa akin ang sumpa. Oo, nasa iyo nga talaga. Sa araw lang na to. Oh, sa araw lang na to, huwag ka mag-alala, kakambak tayo bukas. Yan! 4v2 situation right now. As ginamit na nila yung lockdown finally, no? Lalo na, ito na yung Candy, their final round. 4v2 pa rin to, and it's up to them to make this retake count. Pero mukhang binatuhan na sila ng hot hand, sumilip si Exotic, and hindi nanalo sa duel si Derek. At syempre, that just gives the cue that they can push in at mamain na ang natitirang player ng APH. Abaddon Abyss secures victory in game number 2. At mukhang legit na game number 3 na talaga. Wala eh. Nangyayari na ang dapat nangyari mga kaibigan. Okay, direct, pwede nang i-switch sa amin kasi bukas na yung ilaw. Pero yun nga guys, diba talagang pansin na pansin talaga natin na medyo foggy pa. Kasi nga, ano to nasa delubyo tayo, di ba? Meron pa tayo mga particles kumbaga. Pero yung nangyayari na ang dapat nangyari, it's just the players of Abaddon Abyss getting that win. Papaalis nga dito sa APH, yun yung pinakamalaking problema nga nila, di ba? Alam ng Abaddon Abyss yung magiging posisyon nila. So, minake sure nila na ito yung composition natin if ever, nag-double sentinel sila, wag natin bigyan ng pagkakataon ng APH na makakuha ng lead, kumbaga, dito sa first half, which is yun yung nasa isip nila. Kaya rin sila double duelist dun. Even going sa second half, hindi na talaga nakabuelo at all yung APH dito eh. This is such a good map for Abaddon Abyss. At napakita nila dito yung teamwork makes the dream work. Kasi kung tutuusin, there's not really a player to extremely highlight na siya lang yung nagbuhat ng round na to for them. It is the entire team and the entire unit of Abaddon Abyss and all their efforts. Yeah. Yun nga, di ba? I mean, if ever gonna compare to sa game number 1, talagang they're all moving as a one unit na talaga sa Abaddon Abyss. And talaga pinakita din talaga nila na kahit ano mangyari, makakabawi pa rin talaga sila kahit papano. Isa sila sa one of the ultimate lesson nga dito kumbaga. Sa leaderboards natin, pang ilan sila? Pang 6th place sila, di ba? And with this kind of performance, kayang-kaya talaga nilang makakuha nga ng isang win dito sa ating bracket para mapapunta nila ang APH dito sa lower bracket dito if ever. Pero yun nga, I mean, game number 3, complete mental reset. So, let's see if ever talaga kung sino mong pwedeng mangyari dito. Alam mo, ito upon checking the brackets din talaga and the sked, hinanda ko ang sarili ko sa 3 games dito sa matchup na to. Well, look what we have here. Delivering the win with Grab Unlimited. None other than Exotic himself. Yung Phoenix na dito, obviously, like we said, nagumana na nga as a unit itong buong team ng Abaddon Abyss. But obviously, Exotic, ginagamit niya yung run it back niya pagdating sa kanilang mga retake. He gets info. Aside from that, yung round specifically kung saan ginamit niya yung ult niya, na-stun na siya, pero napatay niya pa rin yung na-backside. Or yung nasa backside rather. And then, nakapagbato pa siya ng hot hands para ma-punish yung nagtatago sa default. RNG gods. Kumbaga parang thank you, Exotic. Thank you, Exotic. And syempre, talagang mas nagiging concise na rin talaga yung movements and decisions ng mga players ng Abaddon Abyss. And let's see if ever mangyayari ba yan dito sa game number 3. Ladies and gentlemen, you are watching VCTPH. Kami nga pala ang The Mods. Magbabalik in just a few minutes.
tayo nagbabalik dito sa VCTPH. Siyempre kami nga pala ang The Mods. Nasa harapan nyo. At ngayon, sa game number 3, pupunta tayo sa Haven. Wow. Diba? Game number 3 it is. At mukhang napasa na nga tuluyan ng sumpa. Ayan. Umuwi na si Rere. So wala na tayong masisisi. Kasi bago umuwi si Ray, hinawakan ko siya. Oo. Kasi Ikaw yung last touch. nakapag-shaken sa ako. So, ako yung last touch ni Ray na Sa'yo huli humawak. Oo nga, so nasa akin ang sumpa. Bes, kumapit. Wag na, congratulations sa lahat. Bahala ka sa buhay. Congratulations sa lahat. Ilayo mo sa akin yan. At ipapasa ko ngayon sa'yo ang Ipapasa sumpa. mo sa akin, ako rin yung kasama mo lagi. Oo nga, no? Ganun din At least yun. hindi ako yung masisisi. Ipasa mo sa kabila. Ipasa ko sa kabila. So, Asoray, hawakan mo lang, ipapahid kapitan mo ko lang sa'yo siya. ito mamaya. Yan. Gaganon ko sa'yo. Pero yun nga, bes. Game number 3, 50-50 para sa akin talaga. And I have a feeling na ikaw rin, 50-50. Kung sino pa talaga ang pwede manalo sa game number 3. Pero nakikita natin ngayon talagang pagalingan na talaga sa Valorant ang gagawin nila. Pagalingan mag-computer, kumbaga. First game, ang ganda na ng showing ng APH Yeah. Pero mapapansin mo na rin agad na ang bilis nilang nahabol ng Abaddon Abyss. So, with a certain reflection like that on game number 1, parang game number 2 was already assigned. Alam mo yun? Parang alam mo na sa game 2, buhay na lahat ng players ng Abaddon Abyss. Yeah. You have to be extra. And APH didn't do exactly that. Yeah, ang ginawa ng Abaddon Abyss dito, it's just yung game number 2, continuation lang yan na pwede nilang ipakita dun sa game number 1. Yun na nga yung actually, yung pagkapanalo ng APH sa game number 1, hindi yun heartbreaking pagdating sa sa Abaddon Abyss. Kasi nga, nahabol nila. So, kinuntinue lang nila yung momentum na meron sila dun sa game number 1, nalipat nila dito sa game number 2. What if ituloy nila yung pagdating ng game number 3? Pero yan din na nasa isip ng APH if ever. Isipin mo, isa na lang yung kailangan nila, umawit pa. Yun na nga eh. Doon pa nga tayo na napunta, no? Sa game number 3. Nagkaawitan sila. Nagkaawitan silang dalawa. At Haven na naman ang mapa na makikita natin dito. Well, hindi natin siya nakita during the first series. Yeah. Kung hindi ako nagkakamali. Dahil binan din to. So, we are finally back to Haven. At feeling ko, labas nyo na yung Harbor. Baka naman. Baka may mga bago tayong agents Haven dyan. sa Harbor. I mean, first time ko makikita yun, pero what if yun ngayon unorthodox pick na ginagawa nila, di ba? Malay mo, lumabas dito si Gusto ko lang makita kasi si Harbor. Ako rin. Kasi nga, kung tutuusin, wala halos nag-Harbor dito eh. Sa kasi Pilipinas. yung nag-Harbor nasa Team Secret eh. Oh, yun nga eh. Sila... Oh, tsaka, well, I guess, you have Wits naman as well, di ba? For Naos, na naglalabas din ng kanilang Yun nga, Harbor. best, di ba? I mean, ang talagang meta ng international teams sa Amerika, sa mga EU teams. Harbor na. Harbor talaga. Double controller talaga. Yung literal na wala ka nang makikita. Yung paano ka magda-dash in sa loob kung wala ka naman talagang nakikita. May snake bite na, meron pang harbor utilities, may omen pa. Alam mo, paano ka papasok doon? Talagang controlan ng site. Yun yung gusto nila. Gusto nilang ma-isolate yung kalaban nila. Pero syempre, ito talaga ang pinaka-number 1 na meta, yung sa Pilipinas. Yan ang tunay na meta. Press W meta ang galawan ng Asia Pacific dito. But, like we mentioned, hindi nga natin madalas nakikita yon, especially sa mapa rin naman na to. So, we are maybe gonna see more of other Sentinel agents hopefully as well. Yeah. Gusto ko makita si Gecko. Kailan kaya Initiator yun eh. Oo nga. Pero, syempre, sa darating na mga weeks, wala naman silang choice. Siguro mga sa split 2. Yeah. Ayan. Sa split 2. Hindi pa natin kabisado ang Lotus, tas may bagong agent na naman. Yeah. Ilabas nyo lang! Hotel California nga tawag sa ult ni Neon eh. Oh, di ba? Finger style. Wala eh. Yung rolling tatlo, kalampag ng papag na talaga. Wala na tayong magagawa. Long gadok, mga ganun na nga. Pero syempre, big shoutout sa mga nanonood ngayon, guys. Kung wala kayo, wala kami. And of course, wag niyong kalimutan na na gawin yung ating giveaway nga, di ba? Ay, totoo. Mamimigay tayo ng napakadaming VIL points ngayon na pambili nyo ng bagong skin. Not just today, tomorrow, and all the days na meron tayo sa playoffs. So make sure nakasubaybay kayo dito sa ating stream. At kung hindi ako nagkakamali, nilabas namin sa screen kanina exactly kung ano yung giveaway mechanics natin. But Direct, pwede pa ba ulit? you have
to like and share this stream na meron tayo. Gamitin yung mga hashtags natin. Pinost to mismo sa VALORANT Esports Philippines na page. Yes, So, tama. silipin nyo siya ng mabilis o matagal. Kung gusto nyo mas matagal, punta lang kayo sa VALORANT Esports Philippines. But, kailangan nyo lang i-like and follow ang VALORANT Esports Philippines at GrabFoodPH. Tapos, i-share nyo tong live stream na to kasama yung ating mga hashtag na nakita sa screen. And, syempre, i-like nyo yung page namin kasama sa giveaway. Pag hindi nyo na-like yung page namin, Eliza Taylor tsaka Vil, hindi na kayo kasali. Hindi kayo kasali. Dapat i-like nyo. Actually, yun yung hidden, hidden instruction. Kumbaga may hidden Mickey, ito yung hidden instruction. Oo. Pag hindi nyo na-like yung page namin, ay say goodbye. No, pero ang huli doon sa instruction natin, guys, para manalo kayo ng Vil points, i-comment nyo sa baba ng stream, kung sino yung team na sa tingin nyo mananalo at sinusuportahan nyo. Yun lang, ganun lang kadali. Basic, di ba? Uy, bes. Uy. Medyo mainit na labanan to Breach. Breach versus Breach. So makikita natin ngayon talagang for Abaddon the best, of course, we have Sova, Astra, Killjoy, Jet, and Breach. Dito naman sa Action PH, Jet, Breach, Sova, Cypher, and Omen. Zero. Hi. Parang karaoke lang. Action PH. Meron silang Cypher. Meron din silang Omen dito as their Sentinels. Kasi hindi mo rin masasabi. Minsan, may debate tungkol sa Killjoy versus obviously yung meta ng Cypher. Pero depende pa rin kasi ito sa mga players May mga players ka na nakapag-set up ng trap ng Cypher pero hindi rin nila nakakapitalize. Meron ng mga teams na literal na yung Cypher yung bumubuhay sa buong team dahil nga doon sa mga traps. Pero Besa, I mean, meron nga tayo tinatawag na parang Killjoy meta nga, di ba? Which is, yan yung isang rason kung bakit talagang yung turret, binabaan ng HP, imbis na 4 na baril ng Vandal, 3 na lang, yung mga ganon. Kasi nga, Killjoy, as a Sentinel, sobrang solid talaga siya mag-hold. Naalala mo pa ba yung mga panahon na yung alarm bot kahit saan, bes? Oo. Kahit kailan. Pwede mong gamitin, di ba? Yung Cypher Cam dati may baril. Bumabaril yung Cypher Cam. Bug naman yun. Bug ba yun? Bug yun. Pero ganun dati. Sana mabalik yung mga dati. Tsaka yung Reyna, 4 yung orbs. Yun talaga yung pinaka-OP. Diba? Yung Jet Dash na wala nang hindi mo pa ina-activate. Tsaka yung Sky Flashes, di ba? Oo. Yung flash ba yung pinalitan? Hindi. Yung Sky Flash ngayon, yun dati nababaril mo, pero ngayon hindi na. Nade-deny mo yung flashing dati, pero ngayon hindi na. Kahit barilin mo yun ng... Hindi, pero bago yun, pinalitan na ulit si Sky Alam ko, mas marami, 3 ata flash na dati. Di ba? Parang ang tagal na panahon na. Si Breach yung may 3. Talaga ba? Hindi. Ay, 3 si ba? Sky din check mo nga. Wait lang guys Kahit yun, check lang namin. Pero makabakbaka ka na agad dito para sa side ng APH dahil si Blur, nakita niya na kung sino nasa corner. Si Brimstone, dalawa yung niya, yung Beyblade niya. Ay, yung Steamy ni Breamy. Oo. Ano pa ba? Wait lang guys, nagre-reminisce lang kami. Yung Shock Dart, mas malakas yung bawas. Dati? Oo. Wala na sa isip mo no? Well. Reminiscing lang para sa atin dito. Pero mukhang may nag-aabang sa Gendy. Nandun na nakatingin si Derek. Pero di niya pa rin kinlear. And another one. Akala niya makaklear pero mukhang hindi pa ata. Pero that is Yanagi, man, the spike already. V-Black and Rabab sila ang natitira ngayon sa side ng Abaddon Abyss. Pero ang tanong kung kakayanin ba nila. Parehong pwesto ang papasukan nila. Might as well yung isa sa heaven pero mukhang double swing ata ang gagawin nila. Pero yun nga lang, wala na silang oras ngayon kasi nga matatapos na yung game kasi Blurred with a 4K matatapos na niya. 1-0 already and APH will get that immortality sa round 1. Immortality. Pero totoo, sayang yung push ni Derek doon, no? Diba? Kasi hindi niya na clear out yung right side. But in the end naman, at least APH kinover naman ni Blurred yung pagkakamali na yan. He was still able to punish 4 players from the side of Abaddon Abyss, making him available to buy para sa isang Bulldog. Okay, Guardian. Nagpalit siya ng isip Guardian. Wala. Kasalanan ko pa. Fault line onto 1, pero nga lang Derek. Take 1 down. Wala na silang smoker kasi mapatay na si Deep. Ang bilis na nangyayari.
Muntik na natin makita lahat ng kills mga kaibigan pero 4 na yung patay sa side ng Abaddon Abyss. Naubos sila sa A-site eh. Bigla na lang sila nagkaubusan. Rababs mag-isa. 5v1 na Rababs, 1v1 sa 5. Planting na ng spike dito si Yanagi. Rababs naman, classic lang ang kanyang puhunan. Pero syempre. Pepsi. Makapitas! There you go. First kill. Pag to na-clutch ni Rabab, sa'yo na lahat ng TF ko, bes. Ultimo pangalan ng anak ni Vil na susunod eh. Rababs na rin. Wala pa pala siya. Sorry. Pero eto na, Yun nga, sayang. Sayang. Meron ka na sanang plus 50. Yun na eh. TF na sana ni Vil. Wala pa. Pag na-clutch sana yun, lahat ng tao sa studio magpapakapi ako. Sayang! Napangiti na sila, pero... wala eh. Pero hindi nyo alam kung anong brand. Baka malay nyo, 3-in-1 lang yun. Uy, masarap yun. Masarap din yun. Huwag kang hihindi. Basta libre, masarap. Sumama mo na rin ng biscuit. Mali ata yung napuntahan nila. Tsaka tamang... Cards. VCT pa ba to? Pero mukhang lamay na ata. Shoutouts nga pala sa pinakamagandang highlights lahat, si Miss May. Yan. Tingin ka naman, baby girl. Yan. Kung may patay dito, may patay na patay din dito. Ayan, samahan mo nga ako sa sementeryo kasi pupuntahan natin yung puso kong patay na patay sa'yo. Harr! Ay no, 2-0. Kaya gusto ko naka-live ng LAN eh. Bakit? Wala lang. Para nakikita mo lahat ng tao pwede mong asarin. Alam mo yun? Oy, si Renz nga pala, hello sa'yo. Wala ka naman tulong dito. Joke lang. Joke lang. Ito nga pala ang tunay na bangbang. Tandaan mo. Derek! Bumabelo na pero si Blurred napadashin na sa loob ng site. So far, they're just clearing out corners dito. Pati na rin yung mga utilities na nakaabang sa kanila. And APH, naplanta nga nila yung spike. And I think Abaddon Abyss, they would rather go for that 5-man retake instead. 5-man retake, nasa isip lang ngayon. Pero ang tanong kung kakayanin ito ba nila. Pero they have the economy already. Pero Diyos ko po, literal si Rabab na pilaya, nahulog na talaga. Pero that is exhausted, will fall down as well. Slatom and Asta na ditira. Kung ito 3v1. Oh my God, Slatom! Hindi niya alam kung sa tingin kasi nga naka-flash siya. Sobrang sayang ginawa ni Rababs eh, no? Gusto sana niyang magpa-superhero from heaven, pumunta siya sa hell, napilay siya, namatay pa. Ang masakit doon, para kay... sino ba yung huling natira? But the last remaining player mula sa Abaddon Abyss, si Slatom, alam niya na kung saan exactly manggagaling yung lahat ng players eh. Babarilin na lang niya. Literal babarilin na lang niya. Isang hell, isang on-site, at isang nasa may A-short or sa may sewers. Kaso nga lang, alam din ng APH laruin to. So, well, lahat ng teams alam talaga kung paano laruin to. OG to eh. Ito yung first 4 maps eh. May iba pa rin nawa 1v3 ah. Oo. Pag ikaw yung naglaro, kaya mo yun, di ba? Matik! Ako yung tatlo. Tatlong 3-roll yun. Pero, Blurred, oh no. Nagpa-practice lang. Nagpapalakas lang sila. Nagpapalakas ng tuhod si Slatom eh. Sino ang una magiging impatient mga kaibigan? Blurred versus Slatom. May turret kasi. Matatag siya. Madedeli siya eh. Pero at least they have the patience. Pero si Micro meron ba? Si Micro wala siyang pakialam sa mga nararamdaman nyo kasi galit na ako, magpupush ako. Pwede naman double swing to pero ang problema si Rababs nagbabatali talaga pero nga frenzy ang gamit niya. Pero eto na kayong push nila. Pero wala siyang idea na meron palang tao. So may kanan, which is meron naman talaga yun. Natuto na si Derek sa pagkakamali niya kanina. Pero ito, paranoia nag-connect perfectly. And si Blurred naman, spray down lang para sa kanya to get that double kill. And for V-Black, the only man remaining for Abaddon Abyss, with the frenzy on his hand, baka makakuha pa siya ng exit frags. Pero ito na nga, Yanagi shuts him away. Pero alam na rin talaga ni V-Black yun eh. Medyo mahirap na rin talaga mag-spray na medyo malayo kasi nga frenzy ang gamit niya. Pwede sana kung naka-sheriff siya pero siguro 1 to 2 kills lang ang magagawa niya. Pero ang importante ang APH. They have nakalampag ng papag already. They have the rattle of the pallet. So if ever makakapasok sila sa loob ng isang site, pwede nilang i-push to. At the same time, para sa APH at least, if you think about it, itong mga rounds na nakikita natin dito. Time out, 4th round? Wow. Nag-check na sila ng corners. So kung kanina nalagpasan ultimo si Derek, pati Dingding, binabaril na. Para lang ma-make sure. Dingding, sobra-sobra na yun. Shoutouts nga pala kay Ding. Tsaka kay Dong.
Magkapatid yun eh. Oh, si Ding. Tsaka si Dong. Ding tsaka si Dong. Ding ang bato. Ano yung kay Dong? Dong! Yung sinampay. Pwede. Pwede. Ama timeout. Aba, timeout. Yun nga, medyo bago to sa mga Pinoy. What? May timeout Kasi ganun pala. timeout sila sa 4th round. Pwede pero, pala mag-timeout sa VCTPH? Oo, syempre. Kaya nga meron T sa VCT. Timeout pa. It stands for timeout. Oo, yun yung timeout. Pero yun na nga, di ba? At least, if ever lang talaga na makapita si Derek dito, na pwede naman siya talagang, meron, yun yung maganda, meron silang flank detection, which is si Derek nga meron, and if ever talaga na makapita siya ng isa, at least mag-give niya a corpse na talaga yung mga players para malaman niya kung nasa ba talaga sila. Pero Blurt gonna push it already here and see. Ang problema, wala siyang turret kahit isa, walang tao dyan, so talaga makukuha na talaga niya. Pero ang problema, merong tao sa may garahe nga, V-Black will catch one, pero Exotic, mukhang sila pa ata ang ma-off-lang ni Aba dito. Gotta respect that smoke, ladies and gents. Si Blurred nga ang unang magiging biktima ng smoke na to. And with that, a very quiet map what we're looking at right now. Lalo na, wala na silang duelist on the roster of APH. Kailangan nilang makagawa ng play. They're still gonna be able to do it. But obviously, wala na yung firing capability, yung bilis capability na kayang i-provide ni Blur dito. Nagamit na rin o na-pop na yung mga swarm grenades natin. And that gives the cue for Kevsi to plant the spike. Parang gagawin to. Yanagi will catch up with a 4v3 right now. Pero Yanagi and Kevsi, sila lang matitira ngayon, pero he knows exactly kung nasa yung mga kalaban nila. Rababs will get 2. Pero yung nga ng Kevsi mag-isa, mga kaibigan, alam nila kung nasan siya. Pero Rababs, uubusin nila lahat ng makita niya. Rababs, the clean-up crew is here. At buti na lang, na-convert yung timeout nila onto a win. Ito exactly yung kailangan nila. And good thing, maaga nga rin silang nag-timeout dito. Losing 4 rounds consecutively. And maybe even more in the future if you didn't go timeout can take a toll pagdating sa mental ng mga teams natin dito. But such a good flash, or rather, such a good angle that the Sova was holding from Hell. Si Kevsi yun. But in the end, man disadvantage talaga ang APH for that round as well. 4-1 is the score, and Abaddon Abyss so far for this round as well. They're looking good with their utilities. Pero ito na magpupush na ata sila. This is gonna be pagbangon ng Ati ng Abaddon Abyss. They have the utilities, they have the lockdown, they have the Hunter's Fury. Pero yung nga lang Ati si V-Black, nakapatay na lang isa. Alam niya na napakadaming yung players nga dito lang sa may grass. But at least, Derek will actually take one down. Namatay na yung main duelist ng mga players dito ng Abaddon Abyss. But they need to repossession, they need to change the... probably yung site na pwede nilang i-push, pero tamang cross lang ang gagawin nila dito sa C. So, if ever makita sila ng impormasyon na ganyan yung sitwasyon sa C, pwede sila makapagpalit agad ng site dito if ever. Sisimula nila muna with that owl drone will actually spot one, pero wala silang idea kung meron pa bang isa, pero mukhang yun na nga. They're gonna go in here and see already sasabayan ng mga tao sa may garage. Pero ang problema nila, napakadaming utilities dyan, may chup-chup na, may kongkas ka, may smoke pa. Paranoia, it actually connects. Pero walang pumasok sa side ng APH. Nag-flash sila dito. Lumabas si Kevsi. Kaso nga lang, Sladon to react to that push. Instead, naka-double kill siya. And isa-isang bumabagsak yung mga players dito ng APH sa kamay ng Abaddon Abyss. Masuspatan pa nga si Derek with that Sova drone. And with the spike being dropped like this, he has to be really, really crazy to pull this off right now. But it seems like there still might be a chance. Nakuha niyo yung spike. But 15 seconds to actually go around them. Baka makita niya pa si Rababs dito. And he actually does. He created that space. He might be able to plant the spike. And maybe this is still a chance and opportunity for them. Oo, tatama ba mga kaibigan? Hindi ka pwede magkamali. Pero yun nga, Diyos ko po, hindi ka pa natamaan dito ng Hunter's Fury. Wala siyang idea kung nasan ba. Pero yun nga si Derek, pwede pa siya mag-dual second. Pero mukhang hindi na kasing alam nila kung nasan ka. And ace denied already by Slatom. Best ito Slatom playing, nakita natin yan kanina pa, napakataas ng clutch potential pag si Slatom man naglalaro talaga.
Sim. Yan na lang ang sasabihin ko. Dahil nga rin crisp ang aim ng taong to. He's also really good at handling corners as well. So you have to be really careful about this. Especially itong take nila sa C-side didn't look as promising as the other takes na ginagawa nila sa ibang mga site as well. Pero swerte na nga sila, nakapag-plant sila ng spike at nakuha nila yung spike dun eh. Swerte ka. Ang kapapatalo. Kaya naman, 4-2 ang score. APH, sila pa rin nakakalamang pero nakakapag-adjust na finally ang Abaddon. Oh, tamang adjustment lang din talaga which is yung nakikita natin ngayon pero exotic may operator na. Nakakita ng isa at alam nila na may operator na nga si kaibigang exotic ngayon. They still have that neural theft. They still have that Hunter's Fury to deny the lockdown of Rababs. Exotic, trying to repossession. Blurred, pag lumabas ka dyan, may kalalagyan ka. Pero sana wag na kayo mag-try pick ngayon knowing na may operator kayong kalaban nyo. Yun na nga eh. May Blade Storm pa yan kung sakasakali man na kailangan niya o ma-force siyang magpalit ng kanyang mga barel. Pero mukhang may nagpaparamdam sa double doors and Derek was actually able to lure out V-Black here. And with that, magagamit niya rin yung neural theft niya. Already a double kill using up the utilities and information na kaya nilang mag-gather for APH's side. There's a retake na gagawin ngayon na Abaddon na best. Medyo mahirap to kasi nga tatlo lang sila. Pero yun nga lang nilabas na exotic yung shorty niya. Pero ito na yung kasunod ngayon. Dirt is super low. Slato man doon lang sa loob will catch you down. Pero Slato with a recon ball. At ano ko meron ba siya makukuha ngayon. Pero mukhang isa-save lang ata na yung operator. Pero if ever makapatay siya ng isa, winnable pa. Kasi nga si Rababs nasa baba na. Rababs will push it. Pero yun nga lang na-deny siya. Pero Slato, lalabanan mo ba? O hindi? Oh no, hindi niya alam na meron tao nagpupush sa kanila which is si Derek Ton. Oh no! Slatom napapiligiran ka na namin pero Slatom will catch one. Kongkas pa siya, nahihilo siya! And Yanagi will get that! Wala kang operator next round, kapatid. Wala siyang choice eh. Masastuck siya literal dun eh. At the end of the day, papatayin at papatayin pa rin siya ng APH dito knowing they had that operator. But the starter o yung naging spark plug yung round na to was the 2 pick-offs that Derek actually had sa mid natin kanina. And because of that, because na-force out niya yung dalawang players from Garage na mag-peek o mag-swing towards him and he managed to get the kill in the neural diff, ang laking advantage ng nakuha ng APH on that round just because of Derek. Yes, that is true. Pero dito naman ngayon sa side ng Abaddon na best, inaatid din talaga nila Babs yung perfect timing ng lockdown niya. Pero yun nga lang problema, si Kevzi talaga inaatid din talaga ng pag-lockdown niya. Pero yun na nga, for the they're already inside C. So this is the rotation, 4-man rotation, 4-man retake na gagawin ngayon ng mga players ng Abaddon na best. This is the problem nila. Wala silang smoke, wala silang full map control. Kailangan nila mag-rely dito kay Exotic na makapitas siya siguro ng dalawa o isa. Pero yun na nga, nakapatay nila siya. Wala na talagang control dito yung side ng APH ngayon. Pero makukuha ba nila to o hindi? 4v4 onto this game right now. Blurred will catch one. Asta! Na, Diyos ko po. Exotic dun sa panahong kailangan niya na tumama yung mga shots niya, hindi pa. Ko pinakita na rin natin kung paano ba manurbo yung mga players ng APH dito. Mas mabilis pa sa fast. Buwabelo lang sila eh. Para yun. Hindi maagang magka-arthritis. Mahirap na, di ba? So, kumain siya ng balot. Okay nang mainam na agapan na bago pa lumawala, sabi dito ng APH. Pero 6-2 is the score. Not too much of a gap. I would say 4 rounds lang yan at kayang-kayang mahabol agad-agad. So, hindi natin pwedeng ibigay ng basta-basta and APH as much rounds as they can get, especially on the attack. Kailangan nila makuha ito kasi attack-sided to eh. Tatlo yung sides mo pwedeng piliin. At least for the defense, hiwa-hiwalay sila. And mukhang Yanagi, hindi siya prepared na meron nang naka-push up and that's gonna be V-Black. Hindi pa naman tapos marami pa pwede mangyari. Pwede maging 6-6, 7-5, 8-4, 9-3, 2-10. Yun lang din talaga yung scores na pwede nilang mangyari dito. But for the side of Rabab, kailangan nagandahan dapat yung hold yan, knowing na napakadaming yung utilities dito ngayon sa back. Pero this is the Storm Grenade already. Pero yun na nga, meron pang alarm bot na isa. Rabab, just what? Ha? Paano siya nakaalis doon? Paano niya nakuha yung dalawang kills na yun? Natunaw! Wala namang smoke doon. Meron ba smoke? Wala, no? Natunaw sila sa utility. I think yung nagtatry sila mag-plant ng spike sa default.
nandun kasi yung kanilang mga marka. At naiwan din yung spike sa default eh. So, namarkahan eh. Parang feeling ko doon galing yun. Pero 6-3 ang score natin dito sa ating mapa. At syempre, kailangan nila mag-iingat sa mga ganun ha. Yung mga traps, nadala sila sa traps eh. Ayun o. Natunaw sila. Na-chup-chup nga sila. May gravity well. Yun naman pala. Kasi hindi na natin nakita yung talagang eksakto nangyayari kasi nga nakatingin tayo sa kay Rababs. Pero at least, di ba? Wala silang nagawa doon, men. Nade, alarm bot, gravity well. Baka mabu. Sinutsut parang mainit na bulalo. Eto, may alarm bot din pagdating sa mid. Si Blurred, si Yanagi. Ang bumabelo dito, starting off with the recon obviously. At itong alarm bot mukhang bumelo na rin. Napapatalo na lang si Blurred eh. Wala siyang magawa kasi sakit-sakit. Napakasakit nga, isipin mo, blurred ka na pero nasasaktan ka pa. But these are actually the players of Abaddon just trying to strengthen up their ability to do a big defense nga papunta nga dito sa B. Pero importante talaga, nakuha naman talaga nila to at napakabilis na na sagot agad. Isipin mo pagka bato nung lockdown, wala pang 1 second, nowhere to run! Derek, granular theft. He knows exactly kung nasa ba yung kalaban niya. Kitang-kita nila yung dalawang tick pa to yung kalapag ng papag, mga kaibigan, exotic pag isa. Pero sabi ni Blurred, kahit di mo ko kita, alam ko kung nasan ka. Wow. Kakagamit lang ng neural depth kanina. Ang bilis ni Derek kumuha kasi at the same time, siya rin yung nakakakuha ng kills dito. 12-7 para sa kanyang KDA, 12-7-4 to be exact. And if you think about it, this is the second neural depth we've seen in the past just 3 rounds or 4, if I'm not mistaken. Na hindi natin napapansin usually, especially sa ating mga Sentinels. Pero this time, na-capitalize na naman yung value nung info na kayang ibigay nung Cypher na yan. And for Abaddon Abyss, they're having a hard time yet again para makabuelo dito. Kasi nga, Haven is a map kung saan kailangan magaling kang mag-retake or else this defense is just gonna keep on crumbling. Yeah. May shoutout nga pala sa suit ni Bill at saka sa bike ni Bill. Kring-kring din sa'yo. Hop! Bago nga nangyari, ito na si Blurred, mga kaibigan na nga isa pa. 4v5 out of this game right now. Kevzi will catch everyone na nakikita niya. Parang mas gusto ko yung ginagawa nila kaninang 5-man retake. Oo. Paano sila namamatay lahat sa smoke? Ito yung problema nila sa game number 1. They're trying to make a play na sila-sila lang. Ang hilig nila magstay sa loob ng smoke eh. Tapos itong APH, pinapaulan nila lagi ng bala yung smoke eh. Oo. So, lagi na lang pagpapasok sila, masyado na silang low. Kung ano yung sakit nila sa game number 1, bumalik naman pagdating ng game number 3. Game 3. Diba? Okay na, na-fix na lang game number 2 eh. Pero kung ibabalik niya ulit yun, they're really trying to catch these players off guard. Pero, syempre, mas better if nandun kayo sa safer side, which is antayin nyo lang din yung mga ibang players, yung ibang mga ka-teammate, yung ibang kakampi nyo, tapos sabay-sabay kayong pumasok. At least yun, sama-sama kayo kahit anong mangyari. Hindi yung sarili nila yung iniisip. Walang iwanan. Ito, sama-sama sila at least. Nahuli naman ni Slatom with a Hunter's Fury. Itong si Yanagi. At makikita natin when it comes to the rotation to itself, no? Halos lahat ng players nasa city. I wanted to maybe take control of Garage and that's exactly what they are doing right now. But Exotic to punish one more. Slatom on the other end. Isa-isa atang nagka-crumble dito ang APH. Baka ito na yung rounds na hinahanap nila kanina pa. Uy! Akala ko hindi na, pero at least 8-4 yung scoreline ngayon. Well, at least sa last round, nagawa nila ng paraan, di ba? Tignan mo, 4 sila magkakasama. Si Slatom nakaisa pa with the Hunter's Fury, ending it with a win. I mean, muntik na maubos kayo dun sa may silong. Pero at least nakabawi kayo kahit Pero paano. pansinin mo kung paano yung retake nila dito. Sabay-sabay sila, tapos 5-man. Oo. It really works out better for them when they do 5-man rotations or 5-man retakes. Lalo na ang dami mong utilities na pwedeng gamitin from all the players kung tutuusin dito. May follow-up. Oo, may follow-up eh. Tsaka, ano ba naman yung mga players mo dyan? May breach ka. Kayang makapag-flash. Meron kang Astra na kayang makapag-set ng stun o kaya ng smoke. May turret ka, meron kang traps. Kompleto ka actually. Yeah. Actually, yung mga questionable plays nga papunta nga sa A, di ba? Yung si Rababs pumasok dun sa may cyber cage, dun sa may likod.
pero wala pa dun yung mga kalaban niya. Pero yun nga, nangyari na dapat nangyari. Move on tayo. Second half it is. Dito sa game natin ngayon, gano'n pa kasolid, depensa nga ni APH, pero at least si Derek, ito na nga. They have the confidence already. Kailangan nila maging ahead sa Abaddon Abyss, which is pinapakita nila ngayon. Micro will fall down. Derek as well. Isa-isa silang nagka-crumble. Mainit si Derek ngayon, pero mukhang gumising na mas mainit si Exotic dahil dito sa third map. Papansin natin, no? Talagang nag-i-improve na along the way itong mga games na nakikita natin si Exotic. But the spike is now planted. And of course, it's time for APH to retake. It's still a 4v3. Low on HP na nga dito si Blurred. At isa na lang natitira. That's actually Kevsi being tagged by the Shock Dart as well. At dahil nga dyan, literal, ubos ang buhay niya dito. 27 HP remaining, and he goes down. Masyadong dikit ang laban ng Abaddon the Best, of course, ng APH. Pinapakita lang talaga nila kung gaano pa talaga kainit itong playoffs natin ngayon, itong bracket talaga na kailangan nating i-conquer, of course. Knowing that this is their first match dito sa playoffs natin, parang once na nanalo ka dito, you have that momentum already towards your second game, towards your second match nga. So, sa lahat ng pinaka-importanting games, ito yung pinaka-importante talaga yung first game natin. Kasi ito ang magpapagsabi kung meron ka pa bang isang tsansa o itutuloy mo lang talaga. Kasi nga, pag natalo ka dito, lower bracket ka na, meron ka pang isang chance. Pero mabuti kung itutuloy-tuloy mo na sa taas yun. Mas mabuti ng safe yung position nyo kaysa naman yung naghahabol kayo. Pero mukhang si side is gonna be the take para sa side ng Abaddon Abyss. And for APH, this is gonna be a full-on stack on A and B. And sabi nila dito, kung magsisi sila, doon na lang tayo mag-retake. Kung hindi, mag-stack lang muna tayo dito with the trades na kayang ibigay. But unfortunately, mali ang hula. Exit frags. Yun ang nasa isip nila dito, mga kaibigan. Nagbabantay din talaga sila. Let's see if ever mauubos ba nila yung mga utility. Pero maganda to, di ba? Ang ganda ng mga position dito ng exit frags if ever. Kung may city, okay. Kung may garage, may tao. Pero mukhang wala ata tao doon sa may silong, kumbaga. Pero let's see if ever talaga makakita sila ng swing already. Pero yun nga, nabunggo pa ata si kaibigan ngayon. Plus that fault lines nga na binabot nila. Pero all the way from city, ito na ata sila. Dire-diretso na, pero wala silang choice para mamatay lahat sila sabay-sabay. Pero ito yung pinakamaganda. Walang perang nakuha ang Abaddon kahit isa. Plus 300 lang dun sa round na yun. Yun na yun. Charge to experience daw. Kanina kasi, nag-stack nga sila sa A and B. So, it was a risk. Ang kaso nga lang, napag-desisyon na ng Abaddon Abyss na C-site pala ang iti-take nila dito. So, wala nang magawang rotation ng APH. Despite na kaya naman actually nila na mag-push sa loob ng site. Pero, walang naglo-lurk na mapipitas mo eh. Lahat naka-stay talaga sa site na ready mag-trade off. Kasi nga, post-plant na yun, matagal na. Last year pa. Last year pa. Tagal na rin, man. Welcome nga pala sa watch party ng VCTPH. At least, ito, sure na talaga na last game. Oo, last game na to. Kahit ano mangyari. Oo. Pero if ever manalo dito ang APH, they have better guns. Pero kahit yan yung baril ng Abaddon Abyss, kayang-kaya pa rin yan, men. Spectre yan. Sila yung papasok, sila yung magpupush. Good dog for the side of Exotic and Slatom. Kayang-kaya pa yan, men. So kahit naka-AR na nga itong APH, kahit ano mangyari, puso pa rin. Utility play ang nasa isip ngayon ng Abaddon Abyss, which is nga iumpisahan nila with that owl drone, pero they know it already na baka nasa around the area lang si kaibigang Cypher ngayon. Pero ang problema, that is the recon bot will tag one as well. Pero tamang cyber creation nila para siyempre mapigil sa talaga pupunta yung mga players ng Abaddon Abyss. Pero Micro will tag one. Pero Micro will get Morgan everyone! Tinuhog pa yung dalawa! What a play from Micro indeed. 6-9 is the score. Nice, by the way. Pero ang pinaka motivated play dito sa side ng APH was really to hold down the fort and attack in front lines. Once na nagsettle yung smoke na binigay dito ni Micro, literal pre-fire kung pre-fire. And because of the tags na binigay ng Sova, yung recon niya rin dito, binigyan ng magandang opportunity si Micro to know at least how many players o ilan ba yung i-expect niya na magsiswing. Kahit na dalawa ang expected players na dito, syempre,
Di nila ina-expect na matutuhog yung dalawa riyan. Oh, yun nga eh. Kasi yung zoning nga nila, na pareho sila yung nasa isip. So sobrang pareho sila na nasa isip, pareho sila nang gagawin. Doon na GG. Doon na sila na GG kasi nga sobrang lapit ng zoning nila. Pero ito na si Exotic na nga, isa pa. Putting ito a 5v4 right now, Exotic getting tagged. And this is gonna be the 4-man retake na gagawin ngayon ng APH. Best, sobrang tindi rin ng attacking capability ng Abaddon dito. Knowing na talagang medyo attacker-sided itong mapa na to. Dito sila babawi ngayon. Slatum with a 2K. 5v2. Ito ang official buy route nitong dalawang teams na to. So if ever manalo ang Abaddon Abyss dito, kabahan ng APH. Alam nila kung saan makapwesto dito si Exotic eh. Pati na rin yung nasa garage. Kaya naman fino-force out sana nila. Maybe shoot some bullets kung sakali man tumama. Pero low on HP kung tutuusin yung dalawang players dito ng Abaddon Abyss. I'm not quite sure if alam to ni Kevsi at ni Micro because I think they're deciding to save right now already. Let's see. Pero I think they're gonna save. Wala silang pere. Oh, save na lang din talaga. So, next round, Micro Kevsi, kayo ang mag-a-anchor ng mga site. Pero sayang, no, kung tutusin kaya. Hindi kasi nila alam eh. Dahil nga natag, tsaka natag din nila sa loob ng smoke. Obviously, hindi mo malalaman kung ilan din yung damage o kung tumama ba. Lalo na naka-phantom si Kevsi. Never mind, di rin naman talaga malalaman. 7-9 at APH. Kung kanina, sabi ko nga, 6-2. Hindi pa ganun kalaki yung lamang niyan. Ngayon, 2 rounds lang literal ang kailangan habulin ng Abaddon Started Abyss. tayo sa 8-4, no? 8-4 tayo in favor of APH. Tsaka parang mas malakas dito. Sa Haven, mas malakas sila sa atas. Oh, yun Attacker-sided. Attacker-sided. Well, grabe. Gutom na gutom yung mga players dito ng Abaddon Abyss. Parang ako! Nagutom ako. Sa true. Legit yung gutom ko, guys. Walang stereo man, legit talaga yung gutom ko. Pero para mas gutom, pero medyo gutom din ata yung mga players natin. Pero ito na kay Cybercage, mga kaibigan. Pero meron natag na isa, pero alam ko kung nasan ka, sabi ni Exotic. Are they gonna push in? Probably not. Blurred with the Sheriff. One tap to the head lang ang kailangan niya para makapit ang kill pa, pero may push ata. Yun na nga si V-Black with a kill. Spectre lang ang gamit niya. Makakapit pa ba na isa? Pero yun na nga, umasim si V-Black. Pinorse nila eh. Gusto nilang i-push. Ang kaso nga lang, biglang dumating yung rest back. Oo, I mean, out na, di ba? Dumating yung ka-trade best eh. Sabi niya, dalawa yung smoke push ko kaya. Oo, di ba? Out na. Kepsi, fall down. 8-9. Lumalaban ng Abaddon Abyss. Uy. Mukhang maganda ang prediction-wise oh, grabe ang mga predictionist ng ating mga... Lumalaban ang prediction ko. Oo. Nakita yung barrel niya. Kaya dapat mag-ingat-ingat kayo sa pagsiset ng mga smoke. Akala nyo hindi kayo kita, pero kita pala ang pero alam mo, Bes, kahit hindi siya kita, kung ako i-prefer ko yun. Wow. Kwento ko yun eh. Siyempre, malakas ka. Oo, malakas ako dun, di ba? Ba't ako magkakwento na mahina ako? Kung ako yun, binate ko na lang yung kakampi ko eh. Oo! Tsaka ako magpiprefire. Radiant ka, di ba? Oo. Lakas mo eh. Kwento ko yun eh. Radiant ano ka eh? Radiant 5. Oh, 5. Oh. Hindi nyo alam yun, no? 5 stars. Radiant 5 stars. Kasi kayo nakakaabot dun. Ano ba kayo? Pero ito, an initial Aldrone towards A long, baka sakaling makita. It might be Skepsi as well. At magsasagutan lang yung dalawang Sova dito actually. Knowing na meron nang nagpo-push on A main. Mukhang ginamit na nila dito yung langit-ngit ng papag pero walang nakuha at all ha. Ito na nga talaga ang kalampagan nga sa A. Pero yun nga lang tamang mamba convert kasi may aftershock pa dyan. Pero Slatum already is here. Pero yun nga, asan ba yung Hunter's Fury mga kaibigan? Mukhang nawala ata pero mukhang ginagamit na ata niya. Yun na nga, Slatum will plant the spike already. 45 seconds in, they have enough time though. Pero Blurred will catch one. Grabe yun ha, I mean, muntik na siya. Delikado yung ginawa ni Bird. Totoo lang, buti na lang talaga, na sa ulo. Mas mabilis pumitik. Nagka-PT ka na nga, pero tamang chuchuk na din talaga syempre aftershock para madelay pa yung push even further. Pero dami na-detect! Tatlo yung na-detect or siguro 4, pero feeling ko 3 nga. Alam nila kung nasa yung mga kalaban nila, pero may alarm bot si Kinas, pero buti na talaga nawala na yun. Pero yun nga! Grabe naman talaga si Blurred! Kay Blurred lang tayo nakatingin ngayon, nakatatlo pa! If you think about it, siya rin naman yung gumawa ng round na yun. Ang daming players dito mula sa Abaddon Abyss ang dumaan sa crosshairs ni Blurred dito na stun na, hindi sila na stun but na-flash na sila, pinaulanan sila ng utilities ng Abaddon Abyss. But sinagasaan ni Blurred, man.
Wala eh. Sinagasaan ni Blurred eh. Pero ang unsung hero talaga dito is actually Kevsi. Tatlong players, nalaman mo agad kung saan nakapwesto. Sira yung post plant mo. Oh, yeah. At saka maganda rin yun. Kasi nga, yung recon bolt na ginawa niya, dun sa mataas talaga. Sa may roof. Gandang info nun. Yeah. Made the retake completely possible. Yun yung nagbigay ng space kay Blurred na maka-triple kill. Kaya salamat, Kebs. Sabi na nice one. Nice one, baby. Nice one. Sabi. Eto. Masaya sabi. I got the spike. Oh, mura lang dun eh. Kaya masaya. Naka-eco kayo lagi. Naka-eco. Eco round araw-araw. Sana nga, kasi wala kasi kaming coffee grinder ni May. Masarap din yung kape dun. Lab, masarap daw yung kape. Dadalhin ka hanggang next year. Gising ka ng 5 araw? Oo, dilat ka talaga. Mas matindi pa sa... sa isa. Sa ubas. Sa Salamat, Jesus, at biyernes ulit. Pero yun na nga. 4v5. Sa biyernes Ano ba day ngayon? Tuesday na pala ngayon! Diyos ko! Kahapon Monday lang! Malamang. Magulat ka kung Wednesday kahapon. Pero, eto na naman tayo. Ang pinagkaiba nito, si Blurred, wala na. 5v4 situation right now. Out sila. Out sila. 4-man save. 4-man save. 4-man save, Iris. Hindi na Sabi niya, bahala kayo dyan. Hindi na nila i-contest to. Sige, kahit 4 kami kasi mahirap pumasok dyan, men. Ang daming smoke. May Hunter's Fury pa. Sa inyo na yan. Sige, 9-10 tayo. Bawi tayo maya-maya. Di sila nakahanap ng pick-off eh. Grabe. Di sila... Isipin mo, no? Si Blurred lang nawala, biglang tapos na yung round. Oo nga eh. Binigay na lang nila na ganun. Pero safe play kung safe play nga naman kasi talaga. Grabe. Gutom na talaga yung mga players. Parang ako lang. Yung mukha ni Phil katabi ko, umiiyak na. Gagutom na daw siya. Oo, man. Ano kayang ulam, no? Yung mga panelists natin, anong ulam natin dyan? Sarap ba? Soray, kung naririnig mo ako, pumunta ka dito, anong kinain mo? Parang gusto ko ng ubas. Huwag kang mag-alala. Gusto ko ng tubig. Ang dami kong gusto, men. Pero mas gusto ko si May. Yan! Omsim. Omsimation. Nakuha mo. Nag-time out pa. Take your time. Maaga pa. Oo, maaga pa. Huwag kayong mag-alala. Guys, yung mga nasa chat pala, hello sa inyo. What's up sa inyo? Share nyo yung live stream namin. Baka manalo pa kayo ng VIL points. Oh, mamimigay tayo ng VIL points today. May Legit. 790 and 1650. Malapit na matapos yung series. Ibig sabihin, i-announce daw. After ng araw eh. So, wala nang araw ngayon? Wala na. Gabi. Gabi na eh. Tapos na yung announcement. Oo, tapos. Hindi pa guys. Ha-announce pa mamaya. Pero, ay, no. alam mo pag nag-giveaway tayo, walang maniniwala eh. Oh, legit ha? Legit mamimigay ng VP ha. Check nyo yung VALORANT Esports Philippines na page. Nandun yung mechanics. Oo. Eto na. Si Jet daw, sabi ng mga observer natin kasi panoorin nyo na. Shoutout nga pala sa inyo. Hop, Blurred mga kaibigan. Pero hindi siya yung nakita natin pero wala naman siyang ginawa doon. Exotic will catch one. Derek with another one right now. Sa isa ata pasok ng ano dito, ng Abaddon Abyss. Yun nga eh. Walang kasama sa Exotic mag-clear. VALORANT Got Talent ang ginagawa nila. Isa-isa silang pumapasok. Isa silang may entry. Isipin mo, solo mode lang siya doon ha. Nasa loob na siya ng sewers, lumabas na siya ng A-site, pero lahat ng kakampi niya nasa A-main pa rin. Walang lumalabas at all. Maybe he was trying to lurk around the site itself. Play safe lang sila, man. I mean, wala eh. If ever matalo dito ang APH, pagtuloy-tuloy, men, wala mawawala na pera ang APH. 2 rounds na talo. GG, men. Pero, ito na nga. Blurred. Oh! Diyos ko po! Nakadalawa pa! We're an off draft. Converted ko 2K. Tago muna, tago. Tago muna dito sa loob ng Ecoms, mga kaibigan. Pero yun na nga, magpapakita na siya. Pero wala na sila! Wala nang flash to flash! Wala nang kanon! Hasta mag-isa. 9-11. Kinabahan sila sa Blade Storm. Oo. Natakot sila pumasok. Men, updraft lang ang kailangan niya para makakuha siya ng kills doon. And if ever matalo dito ang Abaddon Abyss,
wala silang pera next round. Oh, no. Yun yung kinakabahan sila. Paano yung kababes? Oh, no. Yun. No way. No way. Ganun yun. Ito yun, no, yung exactly the moment Grabe. pumasok si Exotic. Kinakabahan na pati si RG Garcia, mga kaibigan. 9 to 11. Bladestorm na naman. Pero this time around, na kay Exotic. Yung nasa kamay ni Exotic, yung mga blades na yan. Recon coming in, even a flash! But direct shots down this Bladestorm completely. Si Big Black naman makakasagot. Nagparanoia sila dito, nag-connect. Ang kaso nga lang, si Micro naghahanap pa rin kung sino pwede niya mapatay. Waiting. Oh, wala silang idea kay sa galawan ni Micro, mga kaibigan. Nakakita na isa, muntik na tumama! Yun lang, nag-whip siya, binigay niya yung info. Aldron. Best operator kay Bird, mahirap to. 50-50 to. Pupulot yan, pupulot. Ito yung problema. May Hunter's Fury si Slatom ngayon. Meron silang pang post plant. Pero nasa side siya, Oh, so yun na nga. still. Pwede pa to. Uy! Anyone's game. Blurred. Slatom. Oh no. Dito sa may lungs. Nakakita na isa! Pinadash! Pero yun nga lang, pumulot ng Phantom, mga kaibigan. 1v1 with a great one. Hindi sila pwede magkamali. Rabab's word is blurred. Pero yun nga lang, ang kailangan lang na is marinig yung plant. Pero yun nga lang, oh, Diyos ko po! Muntik na mo ako si Rizal malikuran! Pero ito na. Tinangki! May oras ba siya? Half. Tapos na Rababs! Still getting that win! Di makahinga lahat eh. Grabe! Need a drop. Last na. Muntik na. Muntik na, man. Actually, kahit sino pwede manalo dun sa round 10. Yeah. Pero wala eh. Meron siya pang post plant eh. Number 1, ngayon, meron kang Rolling Thunder. Meron kang Hunter's Fury. Ang lakas ng post plant mo. I doubt nga kasi nagagamitin nila yung Hunter's Fury that time. Dahil nga nasa loob ng site si Slatom. Oo, namatay din siya. Masyadong open eh. Siya rin yung unang namatay doon. Pero ito, operator sa kamay ni Blurred. Ganun pala yung itsura ng Elder Flame Dragon. Operator pag naka-ultra settings ka. Ganun ba? Ganda. Naka-low lang kasi kami ni Vil, guys. Oh, eh. same. 1080 pa. Sayang FPS. Oh, grabe naman talaga, mga kaibigan. Sa sobrang galit ni kaibigan Blurred, mga kaibigan, pinasok na ni Blurred yung operator niya dun sa may platform. Oh. Waiting game. Patience is key. Maaga pa. Sabi dito ng Abaddon Abyss. Slowly but surely daw, lalo na double digits na yung mga score natin dito. Nasira na rin yung Cybercam and with the swing from Derek. Just a little bit of an angle. Mas sasagot agad dito. Good trade mula kay Micro. Kaya naman nilabas na rin nila ang Rolling Thunder. Nagsagutan lang sila. And onto A site and A main exactly is gonna be Abaddon Abyss. Mukhang labanan ng utility at labanan talaga ng duel pagdating sa round na to. Mukhang balikan din para sa kanila dahil nagkalabasan na ng utilities. Nagkalabasan na talaga pero 38 seconds in, mga kaibigan. Sa talaga pupunta dito yung mga players dito ng Abaddon Abyss. If ever magsisi sila, napakagandang decision to kasi walang tao dyan kahit isa. You still have, ang problema nila, wala na silang Rolling Thunder. Pero importante, it's just sama-sama sila dito sa C. 4-man retake ang nasa isip ngayon ng APH. If ever hindi nag-work to, walang pera ang APH next round. Same goes with Abaddon Abyss as well. Pero importante na pala nila yung spike plus 300 na all. Risky para sa parehas na team to. At this is a make or break for them. Sinong bababa sa lower, sinong aakyat naman o magtutuloy-tuloy sa upper bracket natin. Pero walang nagpapakita talaga para sa side ng Abaddon Abyss. The stun settles in, pero Yanagi to go down. Slatom also to get a kill here. Pero isa-isang bumabagsak ang mga players dito ng APH. May operator siya, pero hindi. Pumasok yung isa. Oh no, wala na siyang ano ngayon. May smoke pa siya, pero ang problema, kukunin pa yung operator niya. Oh no! Operator na, naging vandal pa. Pwede na, kaysa ba to? Oo. Okay na yung may baril ka pang naligtas, lalo na. Walang pera ang APH walang ngayon. Yun na nga eh, walang arep. Pero ang kagandahan naman nito, nasa 11-point line pa lang sila. Oo. So pwede pa silang mag-go for overtime. Kung mag-go man for overtime. Yun nga, play for overtime yan ang nasa isip ngayon ng mga players ng APH. Kasi nga mas malaki ang chance ng Abaddon Abyss na manalo dito. At biglang umiti si Mr. RG. Wow. Grabe, may nagbebenta ng neon kits, bes. Magkano? Walaan mo. 1.5. Hindi. Walaan mo. 5K. Hindi. 10K? 7K. Wow!
Wow! Bakit napakamahal mo? Lab, may pang-grocery na tayo. May signature. Ni Banil. Ni mga tropa nating streamers. Tibay Andiyan pa si Banil. Wala. Pag andiyan si Banil. Tsaka na kayo mag 7K. Oo, di ba? Nakausapin Wala namin. yan. Mababa lang ang presyo na kasi wala yung kay Banil. Yun yung tunay na ni yun eh. Oo, men. Pag may Banil yan, 70. Abangan nyo na lang next week may 15K na dyan. Sabi ni Phil galing. Gusto nyo ba? Gusto nyo ba sige. may pirma ni Oo! Gusto mo, pirma pa lang lahat ng caster eh. Tibay nga eh. Grabe naman to, sila yung Hindi nakikita yung pangalan, pero syempre, guys, ingat-ingat kayo sa mga ganyan. 11-11 is the score. Abaddon, kakatapos lang ng timeout. Grabe naman ang mahal. Pati si Bill nagalit. Grabe naman. Libre lang yan, ha? Libre lang to, guys. Tapos, wala eh. Oo. May pirma daw kasi ni na tropa. Baka may pawis ni Super MJ yan. Oo nga eh. Baka pag may pawis na ni Tens, bibiling ko. Oo. Yan. Pero, yung upuan ko nga, di ba? Yun yung upuan dati ni Kian Sanity. Totoo yun. Pag binenta ni Bill yun, mas mahal yun. Mas mahal yun. Oo, kasama pa din ng pabis-pabis niya. May konting... Omsim, kahit pa DNA test nyo pa. Oo. Para lang may proof of legitimacy. Tinanong ko nga sa Amoy Kian Sanity, di ba? Oo. Omsim. Oo, men. Lakas eh. Pero, grabe yun. Okay, anyway, kung nakikinig ka man ngayon, grabe yun. Oo, kung nanonood ka. Tigil mo na yan. Pero ito na sila, dire-diretso na talaga. Pero yung mga ibang players yung kitang-kita na exotic kung nasan ka. Pushing ito ang 5v4, may pumapalakpak na. Exotic on the other hand, that's KFC naman with Hunter's Fury. Asta to get a double kill. 3v1 situation ngayon, si KFC na lang natitira. Pero yung shock dart nag-connect. Ito men, puso lang, kaya pa. Puso pa talaga to. Oo, hindi pa tapos tong laban na to. Sabi nga ni Manny, para sa'yo ang laban na to. Pero crossfire sa Valorant yun ang ginagawa nila. Kaliwat kanan, sino munang una mong titignan? Kaliwa muna. Kaliwa muna. Yun, nakakita ng isa pero yung kaliwa naman! Pero muntik na! Exotic with a 3K! Ladies and gentlemen, Abaddon the Abyss! Match? Is it a match point already? Oh my God! One more round. Literal! One last chance for APH and para naman sa Abaddon Abyss, one last round to make a change. Wala eh, natunaw sila sa... Sino yung pinredict mo? Abaddon. Lakas ka eh. Siyempre, storya ko yun eh. Babae ako eh. For today. So, lagi akong tama. Matik na yun. Grabe naman. Hindi makaget over. Hindi makaget over si Phil, guys. Mamaya, sisend ko sa'yo. Pero ito. Round number... Tapos binili ko. Ikaw yung bumili. Binenta mo ng mas mahal. Oo, bibenta mo. Dinagdagan mo yung pirma. Oo, best papirma nga nito sa glass. Papirma kay Vanil. Oo. Nagmahal lalo eh, no? Ano yan, best Siyempre, buy low, sell high. Buy low, sell high. Galawang mata pobre ang galawan ni Phil. 12-11 na tayo dito, literal. Make or break, overtime ba o tapos na? Dalawa yung traps eh, no? Makikita natin dito, pero yun nga. Ewan ko na lang kung makatawid ka dyan, ha? Dalawa yung traps eh. Kimi a corpse. Well, pero sa totoo lang, I mean, ang isang tao ba pwede mag-trip yung dalawang beses? yung kasunod niya, diba? Tingnan Tingnan natin. Today we learn. Oo, diba? Mati-trip war ba ng dalawang? Hindi, isa lang eh. Feeling ko isa lang. Hindi ko rin alam, actually. Diba? Diba yun yung mga Mythbusters eh, diba? Exciting times. Derek as the Mythbuster. Sana gawin nila. Eh, yung comment section, baka nangyari na sa kanila yun. Nati-trip war ba yung dalawa? Hindi kunyari, na-tripwire ka na. Tapos meron Mati-tripwire ka ba ulit? Dalawang beses ma-tripwire sa buhay mo. Magagawa mo ba yun? Yun na yun, men. Try ko nga mamaya sa customer. Oo nga, try nga natin yun. Pero Micro, baka mag-swing. 14 seconds remaining para makapag-plant ng spike. At Slatom is already working his way. Pero si V-Black. Oh no. Winnable pa to mga kaibigan. Meron silang neural theft dito Medyo mahirap to. Pero ang problema nila na plant nga sa B, planted for C-Link. Nabura si Will. Derek wala nang meron silang neural theft pero 3-3, 2v3. KFC and Micro natitira ngayon. Oh my God! Slatom nag-iisa! 2v1 mga kaibigan! Kaya pa ba?
Oh no! Na kanino ang Ay! sumpa? Diyos Bakit ko! na kay Phil yung sumpa, guys? Ngingiti na sana pero kumamot ulo pa si RG ngayon. Overtime na naman! Kamot ulo lahat, literal! Overtime. Kanina pumapalakpak pa eh. Pumapalakpak na! Tumatawag na siya ng kalapati! Pinapaikot yung kalapati, kaso wala pa din eh. Men, walang nangyari! Ang tagal. Hindi napansin ni Yanagi na nandun si Sladom sa window. Katabi niya lang. Wala siyang ginagawa na literal nandun lang siya. Magpa-flash siya sa window. Yung katabi niya, akala niya ata kakampi. Oo. Ito guys, so tumatawag kami kasi ine-enjoy namin ngayon. Ambot lang. Ay, Bisaya na pala yun. Grabe naman talaga si Danny Breach. Ganda ng tattoo ni Breach ah. Papatato kaya ako ng ganyan sa noon. Wala sigurong uuwian. Direct, pakita mo ka si Jaya. Si Jaya. Si Jaya. Si Jaya. Ayan. Hindi ikaw ang siyang lahat. Wala pa si Jaya. Ay, wala pa ba? Sorry. Switch mo, RG. Yan! Omsi. Ay, nako. Ito na. First. Sinong kamukha ni Yanagi? Ni Breach, if ever. Si Brimstone. Pwede. Guys, nung nagsimula ako mag-Valorant, nung unang taon ko sa VCT, siguro mga ilang 2 months din, bago ko na-realize yung difference agad-agad kay Breach saka kay Brimstone. May sombrero yung sombrero, isa. oo. Pero malilito ka sa una eh, di ba? Parang nakakita talaga. Magkahawig. Si Jet nga, pinapa-rest, di ba? Oh. Shoutout nga pala sa'yo, Finest. Kung nasan ka man, gabayan mo kami. Yan. Wag mo kaming dadalawin, pero... Shoutout nga pala sa'yo. Ito na naman. Ito na ang first overtime natin for Abaddon and APH. Buhay na buhay pa sila. Pero si Vil. Nagugutom na. Malaki pa naman ang appetite ni Vil. Oo, men. Tama ka dyan. Si Kuya Mang Inasal na lang yung mahihiya. Oo. Pag nasa Mang Inasal nga ako, tinanong ko, Kuya, nakapagsaing na ba kayo? Kuya, pwede pakilagay nung yung lagayan nila mismo. Lagay mo na sa lamesa, Kuya. Pero buti na lang, nabubusag ako lagi kasi may Grab delivery. 9 pesos lang para makapag-only. For your first month. Oo. Pag second month na yan, hindi na 9 pesos yan. 12. Kasi first month lang, di ba? Oo. Kasi tama naman. Yun na guys, ginagawa nilang one tap to the head. Grabe, no? Literal. Lumipat yung utak ni Micro eh. Lumipat yung bungo niya, pero mukhang lilipad ata dito yung APH. Ano nangyari? Parang, nalilikuran lang silang tatlo. Biglang nawala yung momentum nila. Yung screen. Sobrang titinong laban na to, nawala na yung screen protector ng cellphone ni Taylor ngayon. Nilalaro ko na nga lang eh. 13 seconds na lang. Oh my God! No choice. Exotic man, I mean, matindi. Nagka-blade storm siya eh. Isipin mo, overtime to ha. Yun nga eh. One na lang lang naka-blade storm eh. Ito literal na nalikuran ng mga players. Magsimula tayo exotic, wala silang smoke. Nag-reposition sila V-Black and friends. Walang nakatingin sa heaven. Walang nakatingin sa heaven kasi lahat sila gustong patayin yung nasa sewers. Wala na silang pakialam sa harapan nila. G na G sila eh, no? Hindi na nila chinek yung nasa kanan. Oo, kasi lahat sila nasa sewers nga. Time out tuloy. Time out muna tayo kay Jaya. Time out muna tayo. Kasi parang laking mishap nung round na yun. Parang disoriented lahat ng players ng APH. Di nila alam kung anong gagawin nila para makadefend nung site. Medyo magulo, pero eto nga, kaya nga sila nag-time out. Nagsimula tayo sa 8-4 Etong Aban na to, king to eh. Alam mo kung anong king? Comeback? King of comebacks. Or pwede comeback kings. Tuloy mo lang! Grabe yung comeback na pinapakita ng Tandaan mo Abaddon tong na this. araw na to, one day, isang araw, masasabi mo rin yan. May sinabi ba ako? Wala pa! Pero sana wag na tayong dumating doon. Huwag na tayong dumating sa araw na yon. Kasi syempre, pag sinasabi ko yung word na yon, nagpa-flashback yung buong karir ko, 10 taon nasa isip ko. Tama ba to o hindi?
Ay nako. Pero ito, dito magpa-flashback na tuluyan kay Blurred. Operator ang hawak niya. Ito Tapos, Buti syempre, na lang kasi siya. nasa attackers din sila. Oo, tama. So, kailangan pick off talaga to malala. Ito, if ever hindi ito nakuha ni Blurred, buhay yung kalaban niya. Pero kung tutuusin, kaya niya namang pumush ng may operator. Tignan Hindi nga natin. lang front and front din. Oh, pero kailangan may kasama siya. Yun. Flash or si Sova, mamili siya. Taas Basta din may trade. May trade. Taas din ng camera nung Cypher, no? Nakita mo yung camera niya? Oo, ang taas. Hindi mo rin mapapansin kung hindi mo papansinin talaga na alam mong may Cypher. If ever, magandang pang trade. Kung napatay mo yung camera, at least may trade. Yung kalaban naman yung pinatay Masyadong mo. vertical eh. Sobrang taas na nun eh. Pero itong Sova drone natin, tataguan lang ng players ng APH. Mainit to, men. At nagparamdam, binaril yung op, di ba? O nag-switch lang siya ng... Hindi ko nakita kung sinaycle niya lang yung op o binaril niya. Pero grabe, no? Red. Pero, defending ang APH ngayon. Yun lang yun. Pero ito na nga sila dinedensya yung talaga mapasok na yun. Kenzie is just right there trying to do some pot shots. Pre-fires lang for him to get at least damage dito ngayon sa side na ngayon na Abaddon the best. But V-Black is super low. 37 HP na dito sa kanya. Pero meron ba nagfa-flank? Wala. 5v5 head-on collision ang gusto ng APH ngayon. Micro will catch one. Wala na silang smoke ngayon, bes. Timing na naman sila dito kay V-Black. Pero Abaddon, sila naman yung lamang pagdating sa match point natin. And Kepsi to get on a kill here. Pero nag-swing out lang si Slatong ng ganun-ganun. Nabulag lang siya na-trigger na siyang nag-swing. Pinrush na yung A. Tuloy-tuloy. Instead of D. Men, tinan mo yung bawas sila. Oh. Literal na wala. Bawas naman daw kahit armor lang. Yan ang sabi ng APH. Pero ano yun? Pero totoo yun eh. No? Nung pagka-flash. Lumabas siya ng literal wide swing. Tapos literal na pinutot lang yung left click. Nag-spray. Yun ang tunay na spray and pray. Oo, bahala na. If ever may napatay. Dasal ka talaga habang may smoke, habang bulag. Sapa. Nice. Isang overtime na naman ang makikita natin dito sa VCTPH. Mukhang safe to say, wala kay Ray Ray talaga. Today, para sa araw na to. Umupo siya dito. Saan ba umupo si Ray Ray kanina? Dito rin, di ba? Oh. Nalipat sa akin. Doon na nga. So bukas, magpapalit tayo ng upuan if ever. Ay, nako. Op, outground. Op. Nakita ba? Oh no! Mainit to. Mukhang alam ata. Oh, yun ang what? Namatay sa... Walang kalaban-laban. In aftershock lang, men. In aftershock lang, walang rest back eh. Wala na silang pang-check ngayon ng information kung nasa ba yung mga kalaban nila. Kasi nga nagdo-drone. Oo nga. So, pero ayun. hindi pa nasabihan? Hindi siya na-inform. Late dumating yung text. Oh, pero aftershock. Ay, sorry. Pero yun nga, Exotic, getting the verticality, high ground advantage lang. Okay. May magpapakita ba? Micro, uy, galawang sneaky ah. Lalabas si Micro next round, next game pa eh. Oh, best timing to. Labanan ng timing to kung sino magiging impatient if ever. Oh, yun na nga. Kalma lang. Uy! Kalma lang, pero si Blurt di niya nakita na merong nag-stun. At harap-harapan na nga Abaddon right now. Getting the skills left and right. So far on the defense, they look pristine. They look really good. Yeah. Ito yung pinag-uusapan natin. They move as a unit. Ito yung pinapakita ng Abaddon ng bis ngayon. They're really moving as a unit talaga. Tsaka kung tutuusin, defense talaga yung lakas ng isang Abaddon Abyss. Nakita rin naman natin yan on game number 1. Pero, like you mentioned a while ago, labanan na nga ng timing to para sa teams natin eh. Dahil, kumbaga, patience is key na. Alam na nila kung ano yung play ng isa't isa kahit na 3 sides pa yung nakikita natin dito. But, if I am actually to look, nakastack yung players on C and A side. At talagang B is the only side clear here para sa ating lahat. Biggest shoutouts kay Yunsa. Yun. Sa tabi-tabi. Ganda ng jacket. Bagay sa akin. Mas may nakalagay na the boss. Oh! Dash in! Exotic! Nakasurvive si Asta. Magiging trade-off dito. It's still a 5v4 situation but Exotic is 4 HP remaining for him. Mahirap to. At least makakuha siyang info eh.
Maganda yung position niya, pero yun nga lang sisigawan na sila. Pero this actually the players from Abaddon Abyss at Rabaus will take 2. Puting ito 2v5. Magkakaroon ba tayo dito ng ultimate class ng Abyss? No. Mukhang eto na ata yun. Hindi pa naman tapos to kasi 2v4 pa naman. Pero Sonic super low on HP. Pero paano nila gagawin ito? Moving yung 2v4. Moving na. Andiyo pa yung spike. Blurred, hindi ka pwedeng magkamali. Oh my God, Blurred! To hop out and Slattom to take on the kill. Tapos na ang laban because Abaddon Abyss will take this series away from Action PH. What a play! The Comeback Kings, mga kaibigan. Reverse sweep ang nangyari dito sa game na to. Game number 1, pinakita ng Abaddon Abyss na talagang sila ang babawi. Pero game number 2 and game number 2 and game number 3, it's just the players ng ABA. Nakabawi sila. Kahit dumating tayo sa point na mag-overtime tayo, sisirain natin ang momentum ng mga players ngayon ng Action PH. Tsaka nakita mo yung mga itsura nila. Sobrang saya nila actually na manalo sa matchup na to. Kasi if you think about it, again, Abaddon Abyss is a new team in VCTPH. And Action PH players has been there for a long time. Simula ang unang season, literal nandun na sila. Pero this match, this series, Abaddon Abyss just showed na kailangan din silang katakutan dito sa playoffs. The ultimate lesson ng VCT, ladies and gentlemen, yung mga teams na galing nga sa ating open qualifiers, napakadami nilang kinalaban doon for them to be here sa playoffs. Isipin mo ilang matches yung nilaro nila doon sa group stage, 7, di ba? 7 games, andun sila sa 6th place, barely na malaglag nga, pero they're still here. And them winning their first match dito sa ating playoffs will set a big statement para sa lahat ng makakalaban nila. It really seemed like pagdating nung nag-attackers na yung APH dito, na nagkakaroon na sila ng mishap eh. Lalo na yung round na nakita natin dun sa overtime, kung saan pumapasok lang din sila. But if you think about it, ganun din naman yung nagiging sitwasyon sa Abaddon Abyss eh. Kasi kung tutuusin, napakahaba nga nung match natin. Nakatatlong games ka na, at tapos may second overtime ka pa. So may expect mo talaga na may magkakamali at may magkakamali. Kasi may mapapagod at may mapapagod. Yeah. And ito in terms of composure, kitang-kita natin yung composure nga ng mga players ng Abaddon Abyss. Kasi they're down to 8-4. Umpisa pa lang ng second half. At kung ano lang nangyari dun sa game number 2, kung ano nangyari sa game number 2, is yun lang din yung nangyari dun sa game number 3. Diba? Just the continuation kung ano nangyari sa game number 1. Na comeback kings nga talaga. Ito sila, puro comeback yung ginawa nila. Pero ito muna tayo dahil si Slattom delivering us the win actually with Grab Unlimited here. Kung naalala mo yung recon niya na literal Tatlo, binigyan ng opportunity na makakreate talaga ng magandang round itong mga teammates niya. And he's been so far, I would say, personal opinion lang to Slattom for me is the best player on the team. Yeah, we're gonna see that talagang of Abaddon Abyss. Yeah. Pero syempre, makikita natin yan kung sa mga susunod pang games pa kasi napakahaba pa naman nung nung playoffs natin. We still have up until Sunday para sa Grand Final. So tingnan natin kung yung mga favorite teams nyo mapupunta ba sa Grand Finals ng VCT Playoffs. Once again, you're watching VCTPH mga kaibigan. Nakita natin yung game number 1 and game number 2. Akala natin yung game number 2, akala natin mag-2-0 pero hindi eh. Andyan yung Comeback Kings. Tama yung prediction ko. Yung Abaddon Abyss. Yan yung ipapangalan ko sa team na yan kasi yun yung ginawa nila all towards game number 1 to game number 3. Pero yun nga, ladies and gentlemen, pupunta muna tayo sa ating panel ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood. Kami nga pala ang The Mods. See you ulit. Believers, let's go! Alright. Wait. Pwede pala mag-Tagalog ulit. Okay, so sa mga hindi nanood ng English broadcast, nandun kami, ayan, sakto pa eh. Kapag ito pala yung nangyari, pwede pala akong tumakbo eh. Anyways, nanggaling kasi ako sa English panel, or sa English broadcast. Wow, grabe, ang galing. Anyways, we're coming back out of that reverse sweep, I would say, from Abaddon Abyss
What an absolutely gorgeous run para sa kanila, especially on that Haven map. I mean, I said at the very beginning, any believers, and I bet there's going to be a lot of believers now because they had a, I wouldn't say decisive win, but they had a win against one of what is basically a top team, top 3 team in VCT in my opinion. And I think that they did it in a way that really proved that they can handle themselves in these stressful situations. Yeah, that's the thing, right? When we look at the track record of Abaddon Abyss in the regular season, they basically lost to every single team in the top 6 right now. Yeah. And this just means that they're growing so fast that they're able to take it to the 3rd game, to take it to several overtimes, and then finally dealing the final blow and winning their first match here over at the playoffs. It's such a big deal, considering the fact that this team is a lot of like young talent in Abaddon Abyss. They're breaking themselves down and building themselves up once again. My man, these guys are egoists. Shoutouts to the people who know. Anyways. Okay. Okay. Okay then. All right. You don't know? I don't know. Nice, nice. Very good. All right, to people who watch Blue Lock, all right? I've been referencing it because it is really applicable to a lot of the teams. Sorry, ba't ako nag-English ng todo-todo? Applicable siya sa mga teams na meron tayo dito. But I have to say, it wasn't easy para sa Abaddon Abyss. Like I was mentioning kanina with Raf nung nagkakaspa kami sa English broadcast, it looked like they had to grind each and every round. And it kind of showed then, too. Some of the rounds weren't as clean as I was kind of expecting. Tapos bigla na lang bumawi dito. They played something different on each and every round that caught Action PH off guard. Do you actually think that it's more of them improving, or did you expect a bit more from APH? I also kind of expected a bit more from APH then kasi there was a point where I felt like Blurred just nawalan siya ng I think clarity or cleanliness niya on how he approached yung attack sa sites. And I feel like ang contribution kung bakit ganun yung nangyari is because Action PH is a team that requires to win the first game. While they didn't get the most comfortable match like they always do when they get Icebox. It's always like a steamroll. It's always a score gap. Kaya pag dinagay mo sila sa uncomfortable position na ganun, hindi sila nakapag-build ng tamang momentum, so they couldn't bring it to the next few games, next few maps and rounds. So I feel like yun yung start in a macro perspective kung saan nagsimula, kung bakit nandito si Abaddon ngayon sa result nila. Yeah, I mean, the first game really sets the tone for the rest of the series. And like you mentioned, yes, starting out with a bang is always good, but they did win the map. But at an overtime cost, it shows, I think, what the enemy team is really made of, more than just your game plan. It might even scare you a bit. Let's look at the MVP ng ating entire series. Who is it? Oh, I was about to say maybe it's going to be Exotic, but he had some trifles in some of those matches. Then I believe I mentioned how he had like 0 kills in 9 rounds nung sa Ascent. But this time, Abaddon Abyss, they're looking at their initiator, Slatham. What an absolutely phenomenal demon this guy has been. Multi-kills, great setups altogether. And again, I think he's one of the players alongside CV Black on Pearl that really had so much impact in that entire game. Yeah, I like how you said impact kasi feeling ko the reason why Slatham had such a huge impact is because every single time na kunwari siya yung last 2 players that are left standing, he always manages to clutch for the team. He always manages to get the kills for his squad. I mean, talking about him a bit more with that 75% kill assist, he's always involved in a lot of these major fights. And since he always lands the frags, when you look at the map like Haven, where he's a top fragger for their team, it also shows that he's willing and he's able to win a lot of these fights on his own. Yeah, and because of that then, ang laking bagay talaga eh. Kasi I was mentioning with you guys din kanina that Abaddon Abyss, they love their mid-rounds adjustments. Right. And it just got better and better. You know, aside sa sinabi nga na may weaknesses or may cracks in the armor dito ang Action PH, it felt like Abaddon Abyss had that great mid-round adjustment that got just way better as the games proceeded. Yeah, I feel like sila yung team na nakakatakot din once kunwari, they're in a score deficit. They're a scary team na pag bumawi sila, babawi talaga sila. Ito na, we have our interview. Sino ba pinili natin dito, Boss Direk, para sa ating Anyways, we prepared it. I know you guys have burning questions. Yeah. You know, si V know. Black. Hello. Hello, Lods. Ayun. Anyways, first and foremost, brother, congratulations sa win nyo. It was hard-fought. Grabe ang performance. So,
I'm gonna pass it to our panel muna. Just, answers some of our burning questions dun sa series na yun and yung everything's happening right now. Siguro for me, yung una kong question, the series was just so tight. So, kamusta yung communication nyo as you guys, especially when overtime, nung dumating na yung mga overtimes? For the past few weeks kasi, we practice the endurance kasi laging naririnig namin sa panel na Abaddon will win first map, but then game 2, game 3, wala na, talo na kasi dahil sa endurance. So what we did was we scrimmed a lot of parang tinasaan namin yung more teams para ma-ready for the yung endurance ma-increase ba. Wow, yeah, ang galing. Sobrang kita yung huge improvement yung jump nyo as a team and it's so nice to watch. Just saying, I like the commitment. V-Black's the name, the background as well, everything. You have the whole package. So, congrats to you again. Like Asar, I said, I want to know, out of the 3 maps, you guys practiced the endurance, but did you expect to win those specific maps that you won, or did you think like on Pearl or something that it would be a little different? Nung early rounds, parang shaky pa kasi I was adjusting pa to how do I counter their playstyle. And then ayun, sa late rounds we managed to read how they play and did some counters. Okay, that's perfect. That's perfect. Nakita nga naman natin na you were able to do that so well and amazing din. Always playing nearby as an Astra. Ang laki ng confidence mo dun, brother. Last question na lang para sa akin. Natawa ka pa bigla. anyways. Also lang, before I ask my question, nakikinig sila sa panel So, gumagana pa lang panel natin. Okay. Okay. Last question, bago namin pakawalan. What do you feel, going still in the upper bracket? I asked this kanina din sa other team. Now sa'yo naman, what do you feel going up against Naos Esports? Siguro di na tulad nung regular season na kabado kasi we faced them already and we're confident na kahit underdog kami, we're still gonna fight. Perfect. We will not back down without fighting. So nice. I love the confidence. Always maganda ang sagot pag ganyan talaga kasi alam mo na handa na kayo para dun sa laban. Anyways, man, I'll let you, enjoy the victory. Congrats sa inyo again and good luck sa next series nyo. Thank you so much, man. Again, thank congrats. you. I love you. Bye-bye. Thank you. Guys. Bye-bye. Nice. That was absolutely wholesome, guys. Ang ganda ng sagot niya. Na first and foremost, yung endurance nga nila, they really double down on that kasi they notice nga na nahihirapan sila to finish off this series pag hindi sila nag-explode. Oh, that's true. Kasi kung titingnan natin yung record nila, yun nga, they always win the first game pero they're running out of steam kumbaga pagdating na sa ibang map. So, it's such a huge improvement. It's very, very clear kung saan yung direction na nila ngayon as a team. Yeah, I'm actually most impressed by the fact that they're taking this adaptation so early because we always mention they're a young team and most young teams in my experience don't take feedback that well. So when they're listening to the panel or they hear that, what can we do to improve, and then they fix it with this endurance training, it's really paid off for them, especially opening playoffs like this. Yeah. Nasampal tayo na onte kasi hindi ka, tayo dalawa. Kasi nag-Action PH kami. Anyways, we have the updated standings now for today, guys. So after, honestly, the word for it is grueling. Na 2 series natin, we now have, again, look at this, SR Nacague facing Naos Esports, still in the upper bracket, and of course, as we just finished yung interview natin, Abaddon Abyss against Oasis. Did you guys think na ganito yung magiging labanan natin for the upper brackets, tuloy-tuloy, or something else? I am honestly surprised, even though I believed in Abaddon, that APH didn't manage to at least work it out for them to get in the upper bracket and maybe play against Oasis Gaming. On the other side, though, I think NCG versus Naos is something that I would have guessed. Yeah, for me then, parang there is a possible, I guess, upcoming revenge story that's happening. Kasi kung titingnan between Abaddon Abyss and APH, kasi regular season, panalo si APH 2-0. Now Abaddon, kind of like even the score out. So if ever, Oasis beats Abaddon again, we might potentially see that rematch. But that's like in the future. Later pa yun. Yeah, absolutely. Again, dahil nga sa double elimination bracket, this does
give chance to, for that comeback nga. I love double eliminations kasi nga, meron tayong itawag na mga lower bracket runs. Oh, yeah. It could be a possibility dito, guys. Anyways, we're now looking dito sa ating matches for tomorrow. What do we have lined up for you guys? Syempre, na handang-handa na. And syempre, tutuloy pa rin natin ang excitement. We have more upper bracket action dito with Naos Esports versus SR Nacague. And second series naman, Oasis Gaming and Abaddon. Sinabi na Rafto, no breaks. Tuloy-tuloy lang every day. There is a match. Sorry, wala And of course, there is a match. This is true. This is true. Thank you guys sa pagsunod sa akin doon. But of course, ang susunod natin doon is thanking the people and the organizations that made this possible. This event is made possible by Riot Games together with Mineski Philippines. We'd also like to say thank you to our official sponsor, Grab Unlimited. Celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every day. Subscribe to Grab Unlimited now for only 9 pesos on your first month QR code on the site. And of course, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. So thank you very much. I think that's enough for us. So with that, guys, we're gonna, close off this day. Ayaw nga pala, sorry. Buti pinaalala sa akin ni Boss Direk kasi siyempre, namin tanggalin yung efforts ng mga nanonood sa atin ngayon. Meron pala tayong giveaway, guys. Nakalimutan ko sabihin, pasensya na po. We're giving away 790 or 1650 Valorant points. Wow. Araw-araw yan. Sabi nga sa ni Taylor, kung gusto nyo, guys, pwede kayo araw-araw manalo din. Stack up. Prepare for Oni 2.0 maybe. And of course, the mechanics are there. Easy screenshot lang naman. Again, all you have to do is like, follow Valorant Esports Philippines, and grab Food PH. Share the live stream with the hashtags, #VCTPH and VCT VALORANT Challengers PH, #GrabUnlimited, and comment on the live stream which team you are rooting for. Winners will be announced every end of playoffs broadcast day. So meron na ba tayong i-announce ngayon, Boss Direk? Kasi March 7 ngayon, di ba? Tama ba ako? Yes, that is correct. Salamat. Okay. Tama. Meron ba? May lalabas ba dito? Magic. Imagine. Magic. Are we just gonna announce it na lang sa post or something like that? In any case, double check na natin muna kay Boss Direk. Nag-iintay ako ng kanyang magandang boses. But, okay. So I think i-announce na lang ata via post. Again, guys, we still have, or we are gonna have, just exciting, explosive fire matches para tomorrow. For tomorrow. Para sa tomorrow. Kasi dami For kong... the bukas. You know what? I came from the English broadcast, kaya ganito ang pagsasalita ko. Yun na, guys, we're gonna wrap it up. Thank you so much, guys, for tuning in para sa day 1 ng ating playoffs dito sa VCTPH 2023 Split 1. Ako nga pa si Asrek, kasama ko si Fluffy at si Riku. We'll see you guys tomorrow for more VCT action.